I remember the first time I snorkeled, being underwater and watching a lot of animals, sea animals. That was a magical experience for me, and since that time I've always asked my parents to take me to the beach, take me where I can see sea life. This day, I go to the beach almost 7 days a week. I love surfing, I love free diving, I love watching the sunsets. If I don't protect this place, maybe the future generations will not live what I lived and see what I see. Sí, era el otro lado. Ahí, ¿no? No, ponle. Le vamos a decir. Lo que dijiste ayer me gustó mucho, lo de la baja, lo de las soluciones, que no te fuiste, que usar bolsas, no, o sea, que ya te vas a que tú te pongas creativo, ¿no? Sí, eso me gustó mucho. Ok. Entonces... Va, chido. Bienvenidos a la Universidad Autónoma de Baja California. Yo les voy a presentar a nuestros invitados el día de hoy, a Osmar, a Abraham y a Orlando. Yo recuerdo desde muy chico que siempre que iba a la escuela y me daban una plática de medio ambiente, y que era lo primero que pasaba, todos con la cara larga. Nos van a hablar de lo mismo, nos van a hablar de que hay que reciclar, de que hay que sembrar arbolitos, de que no hay que patear los perros, cosas de ese tipo, ¿no? Un sinfín. Pero no, el día de hoy venimos a compartirles algo que trae la intención de cambiar su concepto de cuidado del medio ambiente. Nuestra playa local, no es la más bonita, no es la más calientita, no es la más limpia, pero yo siempre me encanta recordarle a todas las personas que conozco que es mi playa favorita en el mundo. ¿Por qué? Porque aquí es donde inició este proyecto. En el año 2012, en junio para ser exactos, iba caminando por la playa y de la nada me doy cuenta de que estaba una señora jugando con sus niños, llega una ola, regresa la ola y a la señora se le quedó la bolsa en la pierna. ¿Qué creen que hizo? Simplemente sacudió la pierna y la bolsa se fue directamente hacia el océano. Dije, oye, ¿cómo es posible? ¿Qué ejemplo le está poniendo a sus niños? Así que voy por esa misma bolsa y empiezo a limpiar la playa por más de 2 horas. The very first night after I cleaned the beach, I started to type on Google like marine litter, pollution, plastics on the beach, and I started to find out a lot of images of beaches all across the world. And that's how I started to learn about the issue. I made a Facebook page. I came back to the beach, started taking pictures, recording videos, sharing photographs and everything, and that's how Kilometer Uno started. I didn't know anything about conservation or anything more later about climate change. I just wanted to do something. ¿Qué onda, profe? ¿Cómo está? No, pues qué gusto verlo de nuevo. Ya hacía falta. Véngase para abajo para que nos ayude. Nos ayude a bajarlos. ¿Listo? ¿Para arriba? Con cuidado, chicos, con cuidado. Fíjense bien dónde pisan. Vale. Ok, chicos, pues primero que nada les queremos agradecer la verdad por estar aquí con nosotros. Sabemos que un sábado por la mañana muchos podrían estar dormidos, podrían estar viendo alguna serie, la novela o no sé, desayunando en algún lugar. La verdad, créanme que para nosotros es súper valioso contar con su asistencia, que nos estén dedicando estas horas de su tiempo. In 2012, specifically here in Mexico, nobody was showing the impacts of plastic pollution, specifically to kids and to young people. And I told myself, if there's an organization focused on that problem, I'm gonna create it. With no experience and with no budget, with no supporting organizations. There was a time that I really questioned if I was capable of achieving this. Lo que vamos a hacer es entregar un costal por cada 2 personas y un guante por persona. And I met Abraham, I met Osmar. They gave me the push and they came out to the boat and look at us now.
Pueden limpiar para allá o para acá y nos vemos aquí a las 12:30. Se van a dar cuenta que va a haber espacios donde hay mucha basura grande y vamos a llenar costales así. Pero va a haber espacios donde nos podemos quedar media hora, una hora sentados recogiendo pequeños pedazos de foam y va a parecer que no estamos haciendo mucho. No se preocupen, es muy importante que todas estas basuras pequeñas las recojamos, ¿ok? ¡Vamos! I think Abraham is the most charismatic person here on the team. I think he's the best public speaker I know, and I still laugh every time he makes a joke. The success that we had as an organization connected with young people, it's thanks to him. I like to describe Osmar as a connector. He's the excellent definition of a networker. He's a disruptive person that doesn't accept a no as an answer. Ahí está. Lo ponemos ahí como bote de basura. Only cleaning the beach was not going to solve the problem. We need to show why we're doing this. What is happening in the ocean? What is climate change? What is plastic pollution? How can we really contribute to solving this issue? ¿Qué es lo que está pasando? Están aumentando las temperaturas, se está acidificando el océano y lugares tan vivos, tan increíbles como los corales, que son ciudades, son lugares donde los peces tienen su rol, las tortugas tienen su rol, las morenas tienen su rol, y si hay muchos tiburones también quiere decir que hay demasiada vida, se están convirtiendo en ¿qué? En cementerios. I'm worried that the environmental leaders, the world leaders, the private sector, the government, the academic sector will not make the right decisions, will not work together because, you know, the climate crisis is happening. No esperes a que alguien más dé el primer paso. Puede que nunca lo haga. If we really wanted to achieve change, we realized that we needed to work with the government. We really needed to change policy. Mónica, que muchas gracias por el tiempo que nos estás dando de estar aquí contigo. Este año tuvimos la fortuna de estar en comunicación con una organización de Guadalajara que viene ya impulsando una iniciativa a nivel nacional. Ya hay estados que tienen y cuentan con una legislación en esta parte de educación ambiental en cambio climático. ¿Tú cómo ves el escenario aquí en Baja California como para que se pudieran llegar a meter estas iniciativas? Es decir, ¿sabes qué? Sistema educativo, primarias, secundarias, que sea obligatorio, que lleven materias, como dijo Osmar, no precisamente que se añadan a ciencias naturales, sino, no, o sea, llevan materia de cambio climático. Yo creo que hay apertura tanto en la comisión como en todo el Congreso. Yo creo que si seguimos siendo perseverantes y conscientes y comprometidos con los temas y haciendo equipo y tocando las puertas correctas, yo creo que nada es imposible. When I started, and the very first months, I started to hear comments, you know, from people, even from my dearest friends, you know, like used to call me El Ecoloco. But also I'm at university, some of my teachers that told me that I will never achieve anything doing this. Yo creo que podríamos levantarlo uno más de enfrente. Tenía ni siquiera el más mínimo conocimiento del gran impacto que tiene el limpiar este ecosistema, y me gustaría bastante seguir haciendo este tipo de cosas también. It's about the community we make
and the difference we make every day, every time we go to school to talk, every time we came to a beach to clean. Nuestro papel es ya el actuar, no algo solo de hablar, sino también de actuar. Puede que sea una ambición muy grande, pero si no se empieza desde algo pequeño, yo digo, ¿cuándo vamos a empezar? Es tu responsabilidad porque vives en este planeta y es tuyo. Since day one, our biggest challenge has always been that prior generations didn't believe that we could really inspire and create change. For them, sometimes age is a synonym for experience or for capacity, but they don't realize that we as young people can connect with young people, inspire younger generations and also prior generations. Just take that first step. Just start. In the process, you're gonna learn how to do it. You're gonna meet your team. And like in my case, they may become your biggest friends. Pagmamahalan. Love makes the world go round. Higit sa material na bagay na makakuha natin bilang regalo, walang kasing sarap ang magbahagi ng pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan at kapwa ngayong Pasko. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? Masayang kwentuhan kasama ang inyong paboritong sports personalities. Discover the lighter, more personal side of sports. Dito sa Sports Chat. Siyempre, saan pa kundi sa paboritong programang pampalakasan ng bayan, PTV Sports. Pagkamalikhain. Hindi hadlang ang maliit na budget para mag-enjoy ngayong Kapaskuhan. Kailangan lang maging malikhain at maparaan. Hindi kailangang gumastos ng sobra. Dahil sabi nga nila, it's the thought that counts, diba? Sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Is Schoolmates tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Panagpipinarabor. Awanan ti umasping iti panangisagot ni Jesucristo ti bukod na abiyag tapno may salakan tayo. Agbalin tayo kuma ana parabor iti pada tayo tao ken pagtalinaden tayo. Ti kay papanan ti panagpipinarabor tunggal Paskwa ken ti agnanayon. Para ken ka anya ti kay papanan ti Paskwa. When I was 3, my mom taught me how to read. I could immediately pick up on words. In my head, I can see exactly where the words should go. It's like rearranging a puzzle. I just can see the whole picture, but I just see it with words. I never wrote poetry like love poems or about nature, always about race for some reason. It was always about this struggle of being Black, and it was about wanting freedom. The bulk of my work was just looking at the world around me and saying, I have something to say about this.
The Ohio River is a dividing line between Indiana and Kentucky. So Indiana was a free state, Kentucky was a slave state. Louisville is a very divided city. It has a lot of challenges, yeah. And most of them, to me, are centered around racism. When people are done being racist, I'll never talk about racism again. Until that, we're gonna talk about it every day, period. I'm witnessing the mastermind at work. Gotcha. Hannah Drake. Thank you, Hannah. We the people, in order to form a more perfect union. But as I look around this nation, I have to ask myself, what are we doing? How many more times must I continue to sing the same song? Somebody tell me, how is it that we continue to get this wrong? How is it that after 400 years, we are still trying to whitewash history? How is it? Hi, Mr. Hamilton. How are you? I'm good. How about you, sweetheart? I am well. I was speaking at U of L, so I'm sorry I'm late. My shoes off? Yeah, take your shoes off. Okay. Let's see. That's what we're going to do. We're going to get some warm water. Yeah. Ready? I'm ready. My mom, when she was a little girl, she used to pick cotton in Tennessee. So I asked, what was your grandmother's name? She said, I don't know her name. That's like the end of me tracing my family anywhere. Kentucky lynched 169 people that they know of. 8 of them are listed as unknown. And for some reason, that word stayed with me, which is why I think my life's work in discovering these names are important to me. I think it was a path I was always on. The Unknown Project is on the Ohio River, and it's on a platform. And in this platform are footprints. And I wanted people to be able to sit and just look across the Ohio River and see how close freedom really was. So on the backs of these benches are the names of people that were enslaved. We want to mark where we believe, or history believes, the narrowest part of the river that enslaved people would have crossed. For Black people in America, it always seems like it's just right there in front of you. And if I can just get to this thing, then I will be free. There is nowhere you can go that slavery has not touched in America. It's the story of America. It built America. Black people in America want to be free. Yeah. We're not free when you can come in my home and kill me. That's not freedom. Overnight, cries of justice for Breonna Taylor only growing louder. These intense scenes unfolding across the country just days after a grand jury ruled not to charge the Louisville police officers involved in her death. Every day was like a war zone. You could not have kept me from downtown. Not when a Black 26-year-old woman is murdered in her home by the police. I have to use what I know to do, which was to speak and to use my voice and to use poetry. That is why I'm in these spaces. It is for everyone that came before me, that sipped water at the colored-only fountain, that marched into integrated schools and knew they would be just one of 9. It is for my mother,
that stood in the space of a cotton field picking cotton for 80 cents a day. It is for everyone that will come after me, for them to know that they have a right to be in these spaces, to have a seat at the table, in these spaces to have a voice, in these spaces to have influence, in these spaces. You see, that is why I stand in these spaces even when it makes me uncomfortable. And now some of you sit looking at me, and now you feel uncomfortable. But today you have heard me. And then remember the first night, second night of the protest when we went out? We went out the third night. No, we went out the second night. Lord Jesus, it all seems like it's not real. Here we are. Look, that's May 29th. Look, black t-shirt. Black t-shirt, justice for Breonna. We was ready, wasn't we? And this is when all hell broke loose. Oh yeah. This was right before we got tear gas. I was in the grass. This armored truck, and we were telling these people, get up, don't sit in front of this truck. And this looks like you have on a no. This was when we thought we were gonna reconcile things 2 days after being tear gas. Lord, keep me near the cross. That was such a crazy time. The cross. It doesn't seem real. It doesn't. And I wish it wasn't. Yeah. And it keeps on, Trayvon, yeah. I wish it wasn't either, I do. Oh, my friend did this video. This is formation. It is simply confirmation and the very reason we're celebrating. This is the manifestation of a bloodline that birthed a nation. We ain't offspring with a foundation of creation. When you sip from Mother Earth, you're drinking our libation. This is lyrical liberation. You want to be mad at something? Be mad at the blood on the hands of this nation. That's crazy. Oh, look at him. Pick him up, Bree. I knew that it was you. Hi, babe. Oh, thank you. My daughter is named Breonna, and she's 26 years old. Same age as Breonna Taylor when she was killed. I don't want that to happen to my daughter, and I don't want my daughter to live in a space where at times you can just feel the racism. I want my daughter to have an opportunity to live free. That's why I do many of the things that I do. But yeah, they want the same footprints to come out of the water. Do you kind of know, I can envision 8 to 10 feet? I mean, 2, 4, 6, 8, 10, 12, whatever. How long it takes to get to a certain point. Okay. All right, yeah, we're gonna have to revisit the foundry on that issue. Okay. Thank you. Just kind of, wiggle it around like you're trying to get it loosened up, see? And then try to just lift your foot up and pull it. Yeah, there you go. There, that's it. Go ahead. Easy now, you want. It'll split, but that's okay because it's thin right in there anyway, okay? That doesn't matter. So now just try to lift your foot out and wiggle your toes. Keep wiggling your toes and look at that. Oh, shit. That's perfect. Perfect. Yeah, look. I can see my toes. Look at your skin. You see that? Yes. So, next step is just to pour some plaster into that and get a reproduction of it. And then voila, that's it. That is something else. Here, it takes time. I got time. Whenever you call me, I'm going to run over and get it. I love you. Love you too, baby. Take care. Be blessed. You too. No one knew Breonna Taylor. And then, like I said, the camera shifted to Louisville, and everyone wanted to, who was that girl? She had a name. What was her name? Her name was just Barry. Same thing with the Unknown Project. These people are no longer unknown. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sets of feet to go from here to that edge. Yeah, I think. Let me do it again. That's perfect. These are my daughter's footprints. She's the unknown.
They're my daughters. Yeah. Am I your descendant? I stare at my face and wonder if I look like you. When I quiet myself, I can hear you. Your voice carries on the wind. It sounds like echoes floating in the distant breeze. I try to put faces to shadows. I search for you in cotton fields and scattered bones, unmarked graves and watery tombs that attempt to erase you from history, but you were here. You existed. I found your name. It was almost hidden, but in finding you, I found me. My name is Serena Sisombat. I'm the managing director of Sinu Coffee player based in Laos and operating since 1994. When Mr. Sinuk, the founder, created the company, his aim was to contribute to the development of the country. So he wanted to develop an activity which would contribute to creating jobs in the community and also highlight a key resource from Laos, which was the coffee. So the main focus at the beginning was really agriculture, developing plantations and exporting green beans. Then we quickly saw that there was an untapped potential for Lao coffee. So he decided to diversify activities and moving into roasting activities and also retail, meaning that he started to open coffee shops both in Paksay and progressively in Vientiane capital as well. By developing these roasting and retail activities, the brand Sinuk Coffee came up, and this was one of the first coffee brands in Laos. Developing this first coffee brand in Laos was a key milestone for the company. It really established our ambition to highlight the fact that Laos could make product and export it eventually to the world. And at the same time, I would say, still continuing our mission to creating jobs and highlighting this key resource of Laos that we were mentioning before, which is the Lao coffee. As I joined the company 6 years ago, I immediately understood that being part of ASEAN was a key point for us and that we should leverage on this. So right from the beginning, I immediately took the opportunity to show our company capability on every platform that was offered to us. For example, in 2017, when we had the opportunity to compete into the ASEAN stage for the ASEAN Business Awards, I immediately stepped into this. So we applied as a Lao company for 2 awards that were the ASEAN Women Entrepreneur Award, and the second one was SME Excellence. I fortunately, got the ASEAN Women Business Entrepreneur Award. So I was so proud, and I really wanted to highlight the achievement of the company. And our Women Entrepreneur of the Year is... From the Lao People's Democratic Republic, Serena Sisombat Hervey of Sinuk Coffee. This award recognizes the outstanding women in business who have demonstrated significant success through leadership, market positioning, and company performance. How I got this award is that I was showing how the company had been doing over the past few years, and so also showing the plans for our business
to shine on the ASEAN market over the next year. And that was a significant milestone for us, I would say. So since then, our company still keeps some activities in ASEAN. We're trying to develop partnerships, keep in contact with the coffee industry in the region as well. And that's quite important to leverage on this network, because it's also how we elevate our knowledge and gain access to some knowledge that is useful for us to also expand our activities. The Malaysia contingent consists of 29 members, led by Mr. Muhammad Damin bin Muhammad Ani. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita akan tapis untuk ujian psikometrik. I started this program because it was encouraged by my aunt, as she was an ex-PY as well. As she said, it was an amazing program for me to try out, and I tried it myself, and it was an amazing program. Other reason was because that it was another initiative for me to study overseas. And I would say it was the perfect program for any youth to participate and study overseas. That was a lot. One of it is leadership skills, public speaking skills, and my love for Malaysia have gone so much stronger and bigger. Impak Okay. Boleh dikatakan one of the best experience in my 22 years of life. Sebab dia kuatkan jati diri, kepimpinan, and dia memang push you out of your comfort zone. I want to be included. I want them to understand why. But how often we take the initiative to understand other people, to take the initiative to learn the situation. There was so much thing that I experienced for the first time, and I can personally say that these experiences can only be gained through the program itself. Tasha salah seorang daripada peserta yang pegang jawatan sebagai Ketua Jawatan Kuasa Penajaan. Oh, okey. So, bila diberikan tanggungjawab untuk cari penaja untuk kontingen-kontingen Malaysia yang akan keluar sana paparkan imej negara Malaysia, rasa tanggungjawab tu berat sangat kan? Tapi lepas dah beberapa hari di-train dan alhamdulillah capai objektif. I strongly encourage the Malaysian youth to join because it's definitely once in a lifetime experience. For you to check out the updates for this program, you can check out
Mepi_Sayap on Instagram. I'm a proud Malaysian. Narito na ang PTV Balita ngayon. Hindi lang isa, kundi 3 gintong medalya ang iuuwi ng Pinay weightlifter na si Heidelin Diaz sa 2022 World Weightlifting Championship sa Bogota, Colombia. Dinomina ng unbeatable Olympic champion ang women's 55 kg division sa naturang kompetisyon. 93 kg sa snatch habang 114 kg sa clean and jerk na may total lift na 207 kg. Dahil dito, tinagulan ding world champion si Diaz na matagal nang nagbigay ng karangalan sa Pilipinas. Samantala, bumaba ng 72% ang bilang ng mga naitatalang krimen sa bansa mula nitong Hulyo hanggang Setyembre. Kumpara ito sa naitala noong 2016 sa kaparehong buwan. Ayon kay DILG Secretary Benhur Avalos, nakapagdala ang PNP ng mababang kaso ng pagpatay, pagnanakaw at carnapping sa mga nabanggit na buwan. Nangako naman ang DILG na paiigtingin pa ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa bansa para sa kaligtasan ng publiko. Magkukunita ang noong Nobyembre, bumaba din ang naitalang krimen kumpara sa nakalipas na 3 taon. Nasa 50 milyong Pilipino ang hindi pa nagpapa-booster shot laban sa COVID-19. Dahil dito, patuloy ang paghihikayat ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na magpa-booster shot upang maprotektahan laban sa pagkalat ng virus. Nitong ika-6 ng Disyembre, mahigit 1,030 panibagong kaso ng COVID-19 ang naitala ng DOH. Paalala ng opisyal, bumaba ang immunity ng first at second dose, kaya't mainam na makatanggap ng booster shot bilang dagdag proteksyon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Ngayong Sabado sa Pilipinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offer. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Pinas. Panag titinarabor. Awan iti umasping iti panagsagot ni Hesu Kristo iti bukod nga abiyag tapno may salakan tayo. Agbalin tayo kumaan na parabor karagiti pada tayo at tao. Ken pagtalinaden ti panagpipinarabor tunggal Paskwa. Ken iti agnanayon. Para ken ka, anya ti kay papanan ti Paskwa. Kabi-kabilang mga parangal ang nakamit ng mga programa at personalidad ng PTV. Ginawaran ng social media citation ang schoolmates sa 10th PMAP Makatao Awards for Media Excellence. At sa nagdaang 4th Philippine Faces of Success, pinarangalan bilang Most Outstanding TV Morning Show ang Rise and Shine Pilipinas. Habang Hall of Fame honoree naman ang PTV News Anchor Joey Gilas. Ang mga pagkilalang ito ay alay namin para sa bayan.
Disaster Watch. Pag-iingat habang lumilindol. Kapag nasa loob ng gusali, manatili sa kinalalagyan. Huwag piliting lumabas. Magtago sa ilalim ng matibay na gamit. Lumayo sa mga salamin at bintana. Kapag nasa labas, umiwas sa mga poste, puno at mga bagay na maaaring bumaksak. Kung nasa sasakyan, huminto at tumabi sa isang ligtas na lugar. At kapag nasa tabing dagat, lumikas agad sa mataas na lugar. Huwag malito, dapat laging listo. Diskateng pangkabuhayan pa ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki Workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay, PTV. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang umaga Pilipinas, at ipag-usapan ang ilan sa mga napapanong isyu sa ating bayan kasama mga kinatawan ng pamahalaan na handa pong magbigay linaw sa tanong ng bayan. Kaya't manatiling nakatutok. Ako po ang inyong likod, Aljo Bendijo, at ito ang public briefing, #LagingHandaPH. Ipinisinta ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang bagong Philippine banknote na may lagda ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. at gayon din ang bagong coin series na may BSP logo. Inilarawan ni Pangulo Marcos ang bagong polymer banknote bilang smarter, cleaner at stronger na siyang tugon sa public health and safety concerns dahil po sa pandemya. Consistent din ito sa pulisiya ng administrasyon na itaguyod ang sustainability sa pamamagitan ng paggamit ng environment-friendly production. Nanawagan din ng Presidente sa BSP at iba pang concerned agencies para paigtingin ang kanilang aksyon laban sa counterfeiting at iba pang illegal na aktibidad. Kasabay nito, tiniyak ni Pangulong Marcos Jr. na ang pera ng gobyerno ay gagastusin sa mga programa at proyekto para sa kapakanan ng mga Pilipino. May we be inspired by the regal design of the 1,000 piso na bill, highlighting the vigor and tenacity of our very own Philippine eagle. Be assured that it is the policy of this administration to ensure that every peso and every centavo that the government spends in its programs and projects will be to the benefit of all Filipinos. I call on you and others concerned to further intensify our efforts against counterfeiting and other illegal activities. Let us continue to ensure price stability, enrich banking reforms, and sharpen strategies to guarantee that public interest remains at the heart of this government's priorities. At samantala, para naman alamin ang estado ng unemployment at inflation na nararanasan sa bansa, makakasama natin ang Pangulo ng Employers Confederation of the Philippines at Philippine Exporters Confederation Incorporated
President Sergio Ortiz Luis Jr. Sir, magandang umaga. Magandang umaga sa iyo, Adjo, at sa ating mga tagapanood. Opo, sir. Bumaba ang bilang ng mga Pilipino walang trabaho nitong buwan ng Oktubre. Ano ang nakikita ninyong factors na nakatulong po rito? Well, unang-una, tuloy-tuloy yung ating pagbubukas ng ekonomiya. Maraming kumpanya na hindi nakasarado na nagbubukas na. At yung programa natin sa Build, siyempre. At marami rin tayong programa rin sa mga tourism industries, mga hotels, mga resorts, restaurants, mga nagbubukas. So maraming na-employ. At tuloy-tuloy naman ang trabaho natin doon sa manufacturing at saka sa construction. Alam mo, isang taon, nagkaroon kami ng agreement with DOLE, DTI, NEDA, ang ECO, PCI, PhilExport, yung mga contractors na mga manufacturers, nag-pledge kami ng creation of 1 million job last year. Medyo na antala lang, hindi na-meet noong December dahil noong Agosto, nagkaroon tayo ng heightened alert. Pero nung Marso, ngayong taon na to, na-meet yung 1 million. At noong Mayo, during the Labor Day, may mga iba sumama, nagpirmahan uli kami ng MOU to create another 1 million jobs this year. Hindi ko lang nasundan ilan na yung nagagawa this year. Okay, sa tingin nyo ba malaking bahagi rito ang pagbubukas ng ekonomiya sa bansa at ang mga ipinatutupad na economic policies ng pamahalaan? Definitely. Kung hindi doon sa pagbubukas sa ekonomiya, maraming, alam mo naman, lalo na yung mga micro-industries natin, kalahati niya nagsara during the pandemic. 65% of employment comes from them. Ngayon nakikita natin, unti-unti na sila nagbubukas at marami ng tao na mga naka-standby ang tinatawag nila. Opo. Ano ang inyong marerecommend na aksyon para mabigyan ng solusyon ng unemployment sa bansa? Well, tama naman ang ginagawa ng gobyerno ngayon. The name of the game is getting investments and creating jobs. So yung pagbiyahe-biyahe ng Pangulo sa iba-ibang bansa, talaga nakaka-attract na investment yan. No? Lahat ng mga pledges na hindi naman nakakatotoo yung iba. Pero marami rin talagang natutuloy at marami rin nagkikreate ng jobs. At saka yung ating mga tiwala ng mga international investors natin, tumataas. Opo. Batay sa report ng PSA, bumaba rin ang underemployment rate sa bansa noong Oktubre. Para po sa inyo, ano mga programa na nakatulong para mabawasan itong tinatawag na job mismatch? Well, yun nga, yung job creation na ginagawa ng private sector sa ng gobyerno, yung 1 million jobs, yun ang name of the game there is addressing the mismatch. Kung ano yung nahanap ng mga industriya, nahanap ng mga employers, yun ang hinahanap natin ng kamats. So, yun ang importante. Plus, alam mo, marami yung natin sa infrastruktura, sa agriculture, at yung pag-pre-up ng ibang regulasyon sa mining, malaki na itutulong yan sa creation of employment. Sinabi po ng Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. na on track pa rin ang ekonomiya ng Pilipinas sa kabila po ng out of control na inflation. Ano po ang inyong masasabi dito? Well, I wouldn't say out of control yung inflation. No? Medyo mataas lang. Pero yan naman manageable pa yan. No? At talaga naman on track tayo dahil tuloy-tuloy naman ang paglago ng ating ekonomiya. Nakikita mo naman na yung ating mga GDP, tuloy-tuloy ang paglaki.
yung export natin, tuloy-tuloy paglaki, maybe not in the level that you would like to, pero slowly but surely, umaangat sila. Opo, ano ang main drivers ng mataas na inflation sa bansa sa tingin ninyo? Main drivers ng inflation? Medyo nawala yung... Ano po yung nakikita ninyong ito pong pangunahing dahilan, opo, main drivers, opo, ng mataas na inflation sa bansa ngayon? Well, actually, among others, yung mga hindi natin kontrolado, no? Na factor like yung conflict sa Ukraine, talagang maraming sanction binibigyan sa mga suppliers sa ating iba, na-disrupt yung mga supply chain natin, at yung mga imports ng mga commodities na dati-dati freely available, medyo nihiligpitan natin. So, ang pinakamalaking driver talaga yung cost of fuel at saka ibang materialis nating inaangkat. Yun ang malaking driver nitong inflation. Sa kabila naman na mataas na inflation ay tumataas din ang halaga ng piso, opo, laban sa dolyar. Sa tingin nyo ba ay magtutuloy-tuloy na ito? Nakita naman natin, inabot ng 59 exchange rate. Ngayon nasa level ng 55, 56. Ang tingin ng mga ekonomista riyan, stay yan dyan sa level na yan at hindi nagagalaw. In the medium term, hindi nagagalaw masyado yan. Ano ang ipinapaabot na suporta sa mga empleyado? Opo. Okay naman sa mga unemployed natin mga kababayan na nag-approach na po sa inyo para humingi ng tulong? Well, actually, isang pinag-uusapan yung sweldo, no? Na sinasabi naman namin, yung mga malalaki, alam problema ron. Bibigay pa na higit sa hinihingi nila yan. Pati yung mga benepisyo, yung bonuses, meron nga nagbibigay ng 14, 15, 16-month pay. So, ang problema natin talaga, yung mga micro na 90% nating industry, yung micro, 8% yung mga small. Yun ang mga may problema. Kahit na anong gawin mo, wala na magagawa yung mga employer doon dahil hindi naman sila sigano. Pero makikita mo, yung mga malalaking kumpanya, hindi problema yun. Opo, mensahe na lang po para sa ating po mga kababayan at mga nanonood ngayon, sir. Go ahead. Huwag kayong mapaniniwala sa mga news na mga tuloy-tuloy ating paglago. At importante, sama-sama tayo, tulong-tulong tayo at para ang ating ekonomiya ay lalo pang lumulo. Merry Christmas to everyone. Merry Christmas din. Maraming salamat, Ginoong Sergio Ortiz Luis Jr., ang Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines at the Philippine Exporters Confederation Incorporated. Batalay din na isasali ng Kamara ang GSIS at ang SSS sa mga institusyong pagkukunan ng kapital para po yan sa isinusulong na Maharlika Investment Fund. Ay kay House Appropriations Committee Chair o Vice Chair Stella Kimbo, isa sa mga principal author ng panukala, bilang kapalit, dibidendo na ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang gagamitin para rito. Kasama pa rin ang pondo mula sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. At sinabi pa ng mambabatas, nagmula ang kanilang pasya matapos mga ibang pulong sa economic managers ng administrasyon at bilang tugon na rin sa panawagan ng ating mga kababayan. Hingilaban sa issue sa BSP, may pagtitiyak si Congresswoman Kimbo. Isang naging concern is baka lumiit ang reserves niya. So of course, ang reserves ay kailangan yon para depensahan ang ating piso. Pero nung na-reassure siya na hindi naman natin kukunin ang reserves, but rather kukunin natin yung profits. Patuloy na tumataas po ang mga naitatalang kaso ng hand, foot, and mouth disease dito po sa National Capital Region. At para bigyan tayo ng dagdag impormasyon tungkol dito,
Makakapanayam natin si Dr. Ron Jean Solante, infectious disease expert. Doc, magandang araw. Good morning po. Good morning, Aljo. Good morning to our viewers also. Opo. Ano po ang kasalukuyang datos ng mga itong HFM o hand, foot, and mouth disease patients sa bansa? Ano po ang mga pag-aaral na inyo pong isinasagawa, Doktor? Well, unang-una, Aljo, no? Medyo kalat na itong hand, foot, and mouth disease, no? Actually, nag-start yung outbreak na ito last October sa San Pascual, Batangas, no? At affected dito are 105 cases. At kadalasan dito ay mga bata, age 1 to 16 years old. And then last November 2022, ito naman doon sa Albay na nakitaan na around 540 cases. And kadalasan pa rin ay between 1 years old to 10 years old. And then meron ding kaso noong November pa rin sa Region 1. Dito naman mas marami ito, 145 cases. Ito ay affecting 4 to 9 years old. At ngayon, yung nai-report ng Department of Health dito sa National Capital Region from October to December, naitala na rin, no? Around 155 cases. And majority are those less than 11 years old. So, ibig sabihin, medyo kalat na itong hand, foot, and mouth disease. At hindi natin masabi na kung anytime baka mag-declare tayo ng outbreak dito, especially kung maraming regions ang apektado nito. Paano ba ito nakukuha o napapasa? Ano po ang sintomas ng sakit na ito? Ang hand, foot, and mouth disease ay isang infection caused by virus, no? Dalawang klaseng virus yan, no? Yung Coxsackie A6 and enterovirus A71. Ito mga virus na to ay tumitira doon sa bituka ng infected person. So ibig sabihin, naidodumi nila to. So paano na to nakuha ng mga bata is pag humahawak sila ng mga bagay na contaminated doon sa mga dumi ng mga infected individual, tapos hindi sila naghuhugas ng kamay, pwede nilang makain or paghawak nila ng pagkain, pag-inom ng tubig, no? Pwede nilang malunok itong virus na to. Pangalawa, pwede rin silang yung mga respiratory secretions ng mga infected. Pwede nilang mahawakan yan at hahawakan nila yung bibig nila, hawakan nila yung mata nila, pwedeng papasok ang virus doon. At yung pangatlo, yung hahawakan mo yung mga skin lesions, no? Yung mga mismo, kung ano itong mga rashes na nakikita dito sa bibig, dito sa talampakan, at mismo na sa katawan, no? Now, which is very characteristic of a hand, foot, and mouth disease na pag hinahawakan mo yan, pwedeng makontaminado mo yung katawan mo, no? At kadalasan dito, mag-umpisa ng lagnat, panghihina sa katawan, at yung iba nagiging komplikado dahil pwedeng mayroong komplikasyon dito sa brain, no? Brain infection, tawag natin yan is encephalitis or meningitis. May tanong po si Red Mendoza ng Manila Times, kapag nagkaroon ba ng HFMD ang bata, magiging immune na rin ba siya laban dito? Walang immunity ang infection, no? Especially with HFMD. Pwede lang siyang maging immune for the next few months, no? Pero after na mag-develop siya ng antibody, yung antibody kasi niyan, pag nagka-infection ka, hindi rin lifelong. So, ibig sabihin, after exposure, pwede pa rin siyang ma-expose. Upon re-exposure again to an individual having the HFMD, pwede pa rin siyang ma-reinfect. Kaya napaka-importante dito yung prevention na mga bata. Mag-ingat, no? So, yung mga mother na bago kakain ng mga bata, dapat maghugas ng kamay, hindi basta-basta hahawakan ang paa, ang bibig or mata para hindi na magiging kontaminado. Paano ba ito maiwasan? Ito bang hand, foot, and mouth disease ay magagamot by over-the-counter medication? Yung hand, foot, and mouth disease ay walang walang bakuna tayo dito, no? So, ibig sabihin, ang pinaka-importanting preventive method dito is talagang maghugas ng kamay ang mga bata. Tuturuan talaga natin ang mga bata paano maghugas ng kamay. For those less than 5 years old, dapat ang nanay responsible na bago sila kakain, bago nila hawakan yung mga mata nila, pag naglalaro sa labas, dapat importante mahugasan yung mga kamay nila, no?
At walang gamot ito dahil this is a viral infection. So halimbawa, pag meron kang mga ganitong sintomas, ang pwedeng may bigay nito, pag halimbawa may lagnat, paracetamol. Tapos pag merong nagsusuka, kailangan lang i-monitor, pa-admit natin sa hospital, especially meron ng signs na nagiging severe ang kalagayan, para maswerohan siya, para hindi ma-dehydrate. Because in some children, ang isang manifestation nito ay yung pagtatai rin, no? At napaka-importante dito na magpakonsulta talaga ng doktor para ma-monitor yung mga bata para hindi pupunta doon sa mga complications. So, the treatment here is supportive at wala po tayong mga over-the-counter drugs na pwedeng ibibigay maliban lang doon yung tinatawag natin na paracetamol kung maglalagnat yung mga bata. Apo, sa kabila po ng pagtaas ng kaso ng HFMD sa NCR, sinabi po ng DOH na hindi pa kailangan magdeklara ng outbreak. Opo, ano ba ang basehan bago madeklarang may outbreak na sa naturang sakit? Okay, so at this point, yung 155 cases are hindi pa masasabi nating need to declare outbreak. Isang component na may deklara yung outbreak kung talagang laganap na yung infection na hindi lang sa National Capital Region, kung hindi sa ibang kalapit na region sa National Capital Region. Pangalawa, kung mataas na yung mga kaso, no, it's more than 100% of the cases na nakikita documented, ikumpara mo sa mga last year na cases ng hand-foot-mouth disease. Pangatlo, ang importante dito na yung mga hospital hindi rin napupuno sa mga hand-foot-mouth disease na mga kaso. Isa din yan sa mga basihan kung kailan tayo mag-declare ng outbreak. Opo, sa ibang usapin, iniutos ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalakas ng kampanya laban sa ibang health concerns gaya ng TB o tuberculosis. Ano po ang inyong masasabi dito, Doktor? Napaka-importante na itong message ng ating Pangulong Presidente, no, ni Ferdinand Marcos Jr. dahil nakikita natin yung concern niya na ang infectious diseases ay isa sa mga infections or isa sa mga kondisyon na talagang ang Pilipinas ay always vulnerable. Kagaya ng tuberculosis. Alam mo, Aljo, ang Philippines is still one of the top 10 countries, no, contributing 80% of cases sa TB globally. At ngayon nakikita na rin natin na ang Pilipinas ay isa sa mga bansa, top 5 countries contributing also multi-drug resistant tuberculosis. At alam natin ang tuberculosis ay matagal na sa Pilipinas at hanggang ngayon, although marami na tayong mga programa sa tuberculosis on the government side, especially yung directly observed treatment natin, ang mga accessible na yung treatment support ng mga pasyenteng TB. But because of poverty, because of the very poor condition ng ating mga kababayan minsan, mataas pa rin ang hawaan ng tuberculosis because for me, I think it's a disease of poverty, no? So hanggang hindi natin matugunan ang poverty, hindi natin matugunan ang mga kailangan nating ipaliwanag sa mga pasyente na mga tao na kailangan muna nilang mag-isolate at tapusin ang treatment para hindi lalaganap ang pagtaas ng drug-resistant TB. Napaka-importante nitong mga ganitong information para hindi tataas ang tuberculosis. May tanong pa si Red Mendoza ng Manila Times. Sa tingin niyo ba ay tama ang paiwatig ng WHO na 90% ng buong mundo ay immune na laban sa COVID-19 kahit nahawaan ng ang ilang mga tao dito? Well, ang ibig sabihin ng WHO na 90%, it pertains to the 90% of the global population na nakatanggap na ng bakuna, no? So, ang ibig sabihin yan, meron ka ng certain form of immunity na nag-develop tayo ng antibody against the COVID-19 virus, no? So, ano ba ang implikasyon ng 90%? So, which means that there's a form of immunity at kung magka-infection man tayo because of new variants, ito na yung mga tinatawag natin ng mga pwedeng cause ng breakthrough infection at hopefully itong mga new variants will not cause more severe infection because majority are vaccinated. So sa ganyang point, I think it's still important na patuloy pa rin natin na mangampanya tayo na i-emphasize napaka-importante ang bakunahan pa rin para tuloy-tuloy ang tinatawag natin na wall of immunity sa population. May follow-up question pa si Red Mendoza. Sinabi ng DOH na magtutuloy-tuloy daw ang bakunahan kahit ma-reach na natin ang target population
dahil sabi ng siyensya at ng ebidensya na kailangan pang ipagpatuloy ang bakunahan sa COVID. Tingin nyo ba, Doc, ang bakunahan sa COVID ay magiging permanenteng fixture ng ating public health measures? Maging taon-taon na ba ang bakunahan laban sa COVID? Yes, Aljo, no? Nakikita na natin ngayon na ang pagbakuna natin ngayon ay hindi tumatagal ang protection, no? Meron tayong tinatawag na waning protection after 6 to 8 months. So ang ibig sabihin yan, bumababa ang protection natin pag nabakunahan ka na after 8 months. So in the event na hanggang next year, halimbawa January, February, mataas pa rin ng kaso or hindi naman mataas, basta meron pa rin kaso ang COVID-19, there's still a possibility na pwedeng tataas ang mga kaso, no, ng bahagya. And nakikita natin na pwede pa rin magbabakuna tayo at isa sa mga possible options yan pagka makikita na once a year or twice a year na ang vaccination natin ng COVID para lang to maintain that protection na hindi tayo mag-develop ng severe COVID. Paalala na lang, Doktor, sa ating mga kababayan. Opo, go ahead po. Okay, so salamat. No? So ngayong Kapaskuhan, gusto man nating ipagdiriwang ang Pasko, no? Pero huwag natin kalimutan ang mga pagsunod sa mga health protocol, no? Laban sa mga different infections kagaya ng COVID-19. Ngayon meron tayong hand, foot, mouth and disease, including dengue infection. Doubly ingat lang at hopefully enjoy your Christmas and Merry Christmas to everyone. Okay, Merry Christmas din. Maraming salamat, Dr. Ron Chinchulante, infectious disease expert. Naitala ang magnitude 5.3 na lindol kahapon sa Camarines Norte na naramdaman din dito po sa Metro Manila. At para kumustahin natin ang sitwasyon sa lalawigan, makakausap natin ang tagapagsalita ng Office of Civil Defense, National Disaster Risk Reduction and Management Council, ASEC Rafi Alejandro. ASEC, magandang araw. Yes, good morning. Magandang umaga. ASEC, this is Aljo Bendijo. Ano po ang kasalukuyang sitwasyon sa Cam Norte o Camarines Norte at Karatig Lalawigan? Kumusta po ang ating mga kababayan matapos po ang lindol kahapon? Opo, Aljo, ito nga, no, nakakuha tayo ng mga minor updates, mga reports, no, na nangyari doon sa Camarines Norte. So far, very minor yung mga nangyari doon, although marami pong mga reported na nagkaroon ng crack. May mga barangays na nagkaroon ng konting panic yung mga tao, no, yung mga nasa training sa Mercedes. Sa Vincent, merong nagkaroon ng mga pasyente na nagpapanik doon sa mga maliliit na hospital. But so far, ang nakuha natin mga reports po ay mga cracks lang po sa ilang mga buildings, mga minor cracks sa Labo, sa Kapalonga, sa Mercedes, sa Paracales, Santa Ana, at sa Vincent, no? All minor cracks ang nai-report nila. But nag-a-assess pa rin yung ibang mga facilities natin, yung mga LGUs. But so far, okay naman po. Very minor lang po ang effect ng lindol. Kasi offshore naman po siya, although naramdaman nga hanggang Manila, no? But wala po tayong ibang mga major damage reported or fatalities po. Kumusta ang naging emergency response sa lalawigan para sa katatapos lamang na lindol? Okay naman po. Ang PDRIM po doon, yung ating Disaster Management Office ng Camarines Norte, ay nakapag-activate kaagad ng kanilang mga emergency response team para umusot at tingnan, no, yung mga facilities, yung mga tao na naka-experience ng lindol. But yun nga, wala po tayong nakuhang mga damaging report, no? Wala rin pong mga disruption sa power, sa tubig, sa communication line doon sa Cam Norte. So, okay naman po ang mga reports na natatanggap natin. Okay. Ano po ang nakikita ninyong dapat tutukan sa disaster preparedness? Kahandaan po natin sa mga ganitong uri po ng disaster. Opo. Responde sa mga ganitong uri ng kalamidad. Ano po ang mga isinasagawang programa at plano para po mapaunlad pa ito, para po ma-improve pa ang mga paghahanda natin? Ito nga, no, kailangan po regular natin ginagawa yung pagsali sa ating earthquake drill.
Tapos yung ating mga emergency response drill, dapat i-exercise po yan at i-review ng mga officials, no? Yung mga evacuation center, yung mga safe zones, safe areas, kailangan na ready po yan. And of course, yung importante po sa atin, yung go bag, no? Na dapat meron tayo, yung mga bata sa eskwelahan, meron tayong mga go bag na may lamang mga basic na tubig, konting pagkain, flashlight at mga ibang first aid kit, no? Kasi you have to, kung talagang malakas yung lindol, you have to survive on your own kahit mga 1 to 2 days, makasurvive ka. Yan po ang ating gustong i-inculcate sa mga tao, no? Lalo na sa lindol. And then of course, yung pag-regular updating ng ating mga kagamitan, ang ating mga protocols ay dapat po regular na gagawin yan ng mga ahensyang concern po. Napabalita na mayroong isasagawang building inspection sa Manila City Government matapos ang lindol kahapon. Mayroon bang kaparehong hakbang na isasagawa ang inyong ahensya para po masiguro ang kaligtasan ng ating pong mga kababayan dito po sa mga natural disasters tulad ng lindol? Opo, yan naman ay nasa ating standard operating procedure na po yan, na every time na malakas na lindol ay dapat magkaroon po ng assessment sa lahat ng mga facilities, hindi lang po sa government facilities, kundi private po, no? So yan po ay kasama na sa ating SOP at we are making sure na nasusunod yan. Based naman sa mga inputs o reports na nakuha natin yesterday, mga assessment, quick assessment ng mga facilities ay nagawa po ng mga both public and private facilities. At yun nga, very minor po ang nakuha natin. And of course, for Metro Manila, kailangan po regular yan kasi tayo po ay naghahanda doon sa sinasabi nating big one na hindi natin alam kung kailan, no? Kaya kailangan na regular tayong nag-inspect, nag-prepare at nagsumasali sa mga earthquake drills dito sa Metro Manila po. Okay, mensahe na lang po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga nanonood sa mga oras na ito. Opo, ito lang po ang mensahe namin sa NDRIMC, no, sa Office of Civil Defense. Gusto lang namin na lahat sana tayo ay makisali or mag-cooperate dito sa ating mga preparedness activities, hindi lang para sa lindol, kundi para sa mga bagyo na darating pa, no? And other weather disturbances. Please cooperate with your local authorities. Maghanda po tayo, mag-prepare at makinig po ng mga abiso para po ito sa ating kaligtasan. So yan lang po mga kababayan natin, reminders lang po, makinig, mag-prepare at maghanda po tayo para po sa kaligtasan natin. Maraming salamat, ASEC Rafi Alejandro ng Office of Civil Defense. Hinimok naman ni Senador Bongo ang mga Pinoy na huwag bawala ng pag-asa sa mga pagsubok na dala ng pandemya dahil makakabangon at pabangon na muli ang ekonomiya. Ang paalala po ng Senador ay kasabay ng kanyang pamamahagi ng ayuda sa mga taga San Felipe, Zambales. Sa pagsisimula ng 3 araw na pinalakas na bakunahan kontra COVID-19 nitong Lunes, hinimok ni Senador Bongo ang mga taga-Zambales na suportahan ito sa pamamagitan ng pagpapabooster kapag kwalipikado na. Sa ngayon kasi anya ay bakuna ang nananatiling solusyon para tuloy-tuloy na bumuti ang pamumuhay. Kaya sunggaban ito habang libre pang ipinamimigay ng gobyerno. Isang paraan niya ito para maipadama sa pamilya ang pagmamahal ang pagpapabakuna dahil mas ligtas at may laban sila kontra sa malalang epekto ng virus. Huwag anyang mawala ng pag-asa sa kabila ng mga pinagdaanan dahil sa pandemya dahil hindi naman pababayaan ng pamahalaan ang mga Pilipino. Kasabay ng panawagan niya ay ang pamamahagi ng tulong sa mga pinakamahirap na populasyon ng San Felipe, Zambales. Kabilang dito ang mga face mask at pagkain para sa higit 700 residente na inilaan sa kanila at nabigyan pa ng mga gadget at bola. Pinansyal na tulong naman ang inabot ng DSWD sa kanila, pagtitiyak ng senador na kahanda siyang tumulong kanino man sa abot ng kanyang makakaya. Isang grupo na may estudyante sa isang pampublikong paaralan sa elementarya sa Lamot na Ifugao ang bumuo ng aktibidad na naglalayong maipreserba at may taguyod ang pamanang kultura sa probinsya.
Ang detalye sa ulat ni Ala Sungduan ng PTV Cordillera. Maging ang mga student leaders ng Supreme Pupil Government ng Lamot Central School ay tumutulong na rin sa pagtaguyod at pagpreserba sa kultura ng Ifugao. Alinsunod ito sa School of Living Traditions program ng probinsya na may layong maipasa ang kaalaman sa kultura sa mga kabataan. Kamakailan lamang ay kanilang inorganisa ang 3 araw na training tungkol sa Ifugao Gong Beats at Dances, katuwang ang Provincial Planning and Development Office, Heritage and Tourism Office at Indigenous People Mandatory Representative sa Lamot. Sila at ang 20 volunteer learners ay sumailalim sa training sa pamamagitan ng School of Living Traditions ng Lamot Central School. 6 na culture bearers ang namuno sa pagtuturo sa mga bata sa pagtugtog ng gangsa at pag-indak sa katutubong sayaw ng probinsya. We will do our best to help preserve our culture. Ang mga estudyante ay tagumpay namang nagtapos sa training noong Sabado. And we hope that our culture will be preserved starting from these children of Lamot Central School. Samantala, hiniling naman nila ang suporta para sa kinakailangan nilang 3 gangsa na gagamitin ng mga bata para sa programa. Ala Sungduan para sa Bayan. Mga lumad o indigenous people community sa Davao City binabigyan po ng maagang pamasko. Ang report mula kay Julius Pacot ng PTV Davao. December 1, 2022 nang sinimulan ang distribusyon ng mga pamasko sa mga lumad o Indigenous Peoples Communities sa Davao City na matatagpuan sa Marilog, Paquibato at Baguio Districts. Noong huling linggo pa ng November 2022 inihatid ang mga pamasko sa nasabing mga lugar. Ayon sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO, nasa 30,983 na mga pamilyang IP ang target na mabigyan ng mga grocery packs ngayong taon. Bahagi ito ng Pasko Fiesta activities ng City Government of Davao kung saan isinagawa ang nasabing aktibidad upang hindi na pumunta sa downtown area ang mga IP upang humingi ng pamasko. As of December 3, 2022, nasa 7,018 na mga pamilya ang nabigyan at nasa 75,345 na mga food packs ang naipamigay. Sa kabila ng insurgency-free status ng lungsod, sinisiguro pa rin ng security sector na meron pa rin mga personahe na magbabantay sa pagtransport sa nasabing mga food packs sa mga remote area. Inaasang matatapos ang pamimigay ng pamasko sa IP community ngayong December 20, 2022. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para. At yan po mga balita at talakayang tampok namin ngayong araw. Ang public briefing ay hatid po sa inyo ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at kaisa ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas o KBP. Bayan, ito na, 17 days na lang. Pasko na! Muli po ako yung Director Daljo Bendijo. Hanggang bukas, dito lang sa public briefing #LagingHandaPA. Kaya natin to. Ang Sputnik V ay na-develop sa pagtutulungan ng Gamaleya National Research Center of Epidemiology and Microbiology at ng Russian Direct Investment Fund sa Moscow, Russia. Yung temperature na handling, storage, nando siya sa -15 to -25 degrees or -20 degrees centigrade. So freezing condition siya. Kaya medyo special ang handling niya. Medyo manageable pa siya. So pero still, kinailangang ma-orient ang mga mag-handle nito, magta-transport. Kasi, pwedeng mawala ang potency ng isang bakuna pag nawala sa dapat na storage condition niya. So, freezing condition. Kagaya ng AstraZeneca, ang Sputnik V ay base sa isang non-replicating adenovirus. Ngunit imbes na chimpanzee vector, human vector ang gamit nito. So yung viral vector na ginagamit ng Gamaleya or ng Sputnik 5 ng Russia ay adenovirus vector. Yung
ginagamit ng Gamaleya ay dalawang adenovirus vectors, AD26 at saka AD5. Dalawang dose yun na nung re-review namin, ang proposal nila ay 21 days apart. Yung first dose at saka yung second dose. Effective siya. Nung re-review ng vaccine expert panel at saka nung ibang expert panels na binuo ng gobyerno natin, mataas ang probability na magkaroon tayo ng protection using the Gamaleya vaccine. Paano tayo mapoprotektahan ng Sputnik V? Yung antibodies na na-produce against the spike should attach or bind and neutralize or inhibit the virus. Meron ding binding antibodies, nagbabind lang, pwedeng nag-neutralize, pwedeng hindi. Pero in both cases, mataas yung kanilang antibody titer na tinatawag. So maraming antibodies ang napoproduce and that means yun na ang nagiging basis ng efficacy niya. Ayon sa vaccine expert panel, mataas ang efficacy rate ng Sputnik V. Dun sa second interim data, ang nakita natin nasa around 23,000. 22,714 to be exact. Mas marami na yun, mas marami na yung sample size. Nasa 91% ang efficacy niya. Ang overall value, you can peg it at around 91.6 ang efficacy. Mataas ang efficacy rate niya, nasa 90s din against severe disease. Okay, so sabihin nun, pag na-vaccinate ka ng Gamaleya vaccine, ng Sputnik 5, ang probability mo na maging severe yung disease, yung symptoms, tapos ma-hospitalize ka, mababa. Kasi ang efficacy rate ng virus ay nasa above 90%. Sa mga elderly. So mga above 60, ang efficacy rate niya nasa 91.8%. So mataas yung efficacy rate niya. So masyadong don't be worried about efficacy too much because really what needs to happen is you need to get vaccinated and the best vaccine is the vaccine that's available for you to take. Tanong ng iba, hanggang kailan nga ba magiging epektibo ang bakunang itinurok sa kanila laban sa COVID-19, kagaya ng Sputnik V? Itutuloy pa ang pag-monitor sa kanila, ang pagkuha ng dugo sa mga nabakunahan after 12 months until siguro ay mga 2 years. Hindi natin alam kung after 12 months o tapos na yung 9 months, makita natin na ay ang dami lang walang antibody or mababa ang level ng antibody. Pagko-consider tayo mag-recommend third dose. Pero hindi lang third dose na yun din ang ibibigay na bakuna, kundi baka yung updated version na may kasama ng variants doon sa formulation ng bakuna. Patuloy din ang pag-aaral ng mga siyentipiko kung paano mababakunahan ang younger group. At bukod doon, inaaral din na nila yung pagbibigay ng bakuna sa younger population. Kasi gusto natin makapture lahat. May aral na sa 6 months to 11 years ng children. Marami pang vaccine brands ang inaasahang darating sa bansa. Malaking tulong kung tayo ay makikiisa sa malawakang vaccination drive upang makamit ang population protection. Yun yung laman ng vaccines na yun na makakatulong para hindi lang maging healthy tayo pero mas stimulate natin yung economy pabalik dun sa normal na lahat ng tao ay malusog na nakikinabang. Yun ang key message na dapat maisapuso ng mga kababayan natin para makuha nila yung available vaccine dun sa kanilang mga LGUs at saka sa kanilang mga bayan. Ang Pfizer-BioNTech vaccines ay unang dumating sa ating bansa noong Mayo. Ito ay na-roll out sa iba't ibang bahagi ng bansa. Kasabay ng ibang mga bakuna, marami ang nagkaroon ng pag-asang mabuhay ng matiwasay laban sa COVID-19. Ngayon, ating kilalanin ang mga bakuna mula sa isa sa mga kinikilalang pinakamahusay na pharmaceutical company sa buong mundo, ang Pfizer-BioNTech vaccines. Ang Pfizer vaccines
ay isa sa mga bakuna na gumagamit ng genetic material ng COVID-19 virus, gamit ang mRNA. Meron kasing isang grupo ng mga bakuna na medyo bago yung technology na ginagamit. Ang tawag dito yung mRNA platform or messenger RNA platform. Ang ginagawa dito sa bakunang to is instead na yung buong mikrobyo o yung parts ng virus ang inilalaban sa vaccine, dito kinuha yung instruction manual or yung genetic code ng virus. Yun ang nilaman dun sa bakuna para pagkaturok dun sa katawan natin, yung machinery ng katawan natin ang gagawa mismo nung target at saka nung panlaban. Ang Pfizer ay isa rin sa mga bakuna na may mataas na efficacy rate. So kung ihanay mo siya kung pinaka-highest efficacy, so far ito yung nakikita natin na pinakamataas na efficacy in the prevention of symptomatic COVID. Maliban dyan, yung prevention din of severe COVID, which is around 85 to 100% tong Pfizer. Sa larangan ng bakuna, as much as possible, the first rule is if we need to get the second vaccine sa takdang schedule. But in some instances, na kung halimbawa, hindi tayo makapunta doon sa schedule na yan dahil sa mga other reasons na mas importante, pwede naman nating ibigay siya anytime after the third week kung kailan ka pwede. But ang importante dito is as much as possible, ang palagi nating sinasabi na the nearest date kung saan yung third week, dapat magpabakuna. Huwag nating hintayin na mas matagal at i-delay ang second dose malayo doon sa schedule niya na third week from the first dose. Alam niyo ba na ang bakunang ito ay maaari na ring i-administer sa mga teenagers na may 12 hanggang 15 taong gulang? Ang Pfizer vaccine originally, allowed talaga siya from age 16 onwards. Recently, nagkaroon ng authorization galing sa US FDA na between 12 to 15 years old ay pinapayagan na rin nilang tumanggap. So, meron na rin tayong local emergency use authorization that also allows the younger age group, yung 12 to 15, na makatanggap na rin ng ganitong bakuna dito sa Pilipinas kung sila ay nandoon sa grupong nakaprioritize. Ang bakunang ito ay tsak na ligtas din para sa mga senior citizens. Yes, kasi doon sa phase 3 clinical trial, ang pinaka-oldest na nabakunahan sa Pfizer vaccine was 92 years old. So, ibig sabihin, doon sa pagsusuri sa phase 3 interim data, maganda ang efficacy niya sa 65 years old and above. Na-maintain niya yung efficacy of more than 90% vaccine efficacy even at 65 years old and above. Gaya ng ibang mga bakuna, ang Pfizer vaccines ay mayroon ding mga side effects na pwedeng maranasan ng mga makakatanggap nito. Ngunit dapat, huwag matakot dahil ito ay normal lamang na maranasan pagkatapos na mabakunahan. Sa iba't ibang platform or uri ng COVID vaccine, itong mRNA vaccine ang pinakamataas ang reactogenicity. Ano ba yung reactogenicity? Yung pag ibibigay mo na yung bakuna, after that, maranasan mo yung meron kang maramdaman after giving the vaccine. Ang pinaka-most common na kikitaan natin, yung panakit ng braso kung saan tinuturok yung bakuna. Tapos minsan meron ding mamaga, minsan yung mahirapan kang gumalaw ng arms mo dahil doon sa maga. And then, sa mga tinatawag natin na systemic adverse event, ang pinaka-most common is yung pagod, ang katawan mo, mabigat. And then minsan merong naramdaman nga parang akala mo may lagnat dahil parang mainit ang loob ng katawan mo. So far, ito yung mga nakita ang mga common na mga local adverse event. And these adverse events are tolerable and self-limited. And the recommendation here is really pakiramdaman lang natin yung mga reaction natin. Kung kaya naman, we can function normally. Kung hindi, pwede mag-paracetamol. And in most cases, ipagpapahinga lang natin yan, kinabukasan okay na tayo. Now, kung tumagal naman or medyo mas tumindi yung nararamdaman natin, unang-una dapat ipagbigay alam natin dun sa ating vaccination center. Meron pong mga numero yung ating mga vaccination card para ma-report natin itong mga nararamdaman natin. Pangalawa, tandaan natin, hindi lahat na nangyayari after mabakunahan ay kasalanan ng bakuna.
No? So dapat pa rin, no, kung tumagal yung nararamdaman natin o mas naging iba na yung napapansin, magpapatingin pa rin tayo. Kasi maaring napasabay lang, iba naman pala yung sakit na ating nagsisimulan ng maramdaman. Mayroong mga kumakalat na balita na ang mga bakunang ito ay hindi epektibo laban sa ibang mga COVID-19 variants. Dapat ba tayong matakot o mag-alinlangan dito? So doon sa UK, nakitaan na yung efficacy niya against the UK variant is around 80%. Doon sa tinatawag natin na Indian variant, data rin to sa UK, 88% siya effective against the Indian variant. Now, alam naman natin na yung Brazilian variant, medyo magkahawig lang ito ng characteristics sa UK variant. No? So, paningin sa mga scientists na gumagawa na itong Pfizer vaccine, na since maganda naman yung efficacy niya sa UK variant, more or less it's also stable against the Brazilian variant. No? So, ito na yung tatlong variant na nakitaan na medyo maganda ang efficacy ng Pfizer vaccine. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin ang pag-roll out ng mga bakuna, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Ipinamamahagi ito sa iba't ibang bansa, lalo pa sa mga lugar kung saan may matataas na kaso ng COVID-19. Ang Pfizer vaccines at iba pang mga bakuna laban sa COVID-19 ay patuloy na nagbibigay sa atin ng pag-asang makabalik sa bagong normal na pamumuhay na ating inaasam. Tandaan, kahit na ang Pfizer vaccines ay may mataas na efficacy rate, lahat pa rin ng mga bakunang binigyan ng Emergency Use Authorization o EUA ng ating gobyerno ay nakakatulong sa atin na malabanan ang sakit na COVID-19. Kaya kung mayroon tayong pagkakataon na magpabakuna, huwag nang sayangin pa dahil ito ay tulong natin sa ating sarili, sa ating pamilya at sa ating bansa. We will rise as one. Kailangan natin ng kooperasyon ng lahat. Kung meron kayong haka-haka na bakuna ay isang hindi safe at hindi effective, sasabihin ko sa inyo na itong mga bakuna na to dumadaan sa masusing proseso para lang ma-approve at na-prueba naman natin na they are safe and effective. At ito yung pinaka-importanteng susi na para masugpo natin ang pandemic. Siguro tandaan natin na napakabagsik talaga ng sakit na COVID. Ang dami na nating nabalita ang nahawaan at nadisgrasya, no? Hindi pinalad na mag-recover o kung nag-recover man ay matagal at medyo nagkaroon ng maraming komplikasyon. So nandito na tayo ngayon sa punto na meron na tayong pwedeng idagdag dun sa mga ginagawa natin dati na minimum public health standards. Pwede na tayong makinabang dun sa benefit, no, ng protection na nakukuha natin sa bakuna. So kay Pfizer vaccine pa ito o kung anumang bakuna na maisasama sa ating programa, dahil nasuri ito ng maayos, masasabi nating meron tayong magandang proof na ito ay safe and efficacious, samantalahin natin yung pagkakataon na mabigyan tayo ng karagdagang proteksyon. Sa dami ng virus mutations ngayon, nagkakaroon na ng diskriminasyon sa mga bansa kung saan nanggaling ang virus. Whenever these variants are detected all over in other countries, it ends in stigmatizing that country or those people from that country. And then the other people in those places start looking at them with suspicion, like, okay, you're bringing this to our country, right? So that's what we want to minimize because it's not the people, it's the virus, right? Saan nga ba galing ang pangalan ng virus mutations? At sa the beginning, ang ating mga audience familiar sa pangolin kasi naririnig ninyo kami nagsasabi ng B.1.1.7. So it's really based on a global phylogenetic tree. But what is the meaning of pangolin? So pangolin po is called the phylogenetic assignment of named global outbreak lineages. So this is really an application that was developed by the UK SARS-CoV-2 or Coronavirus Genomics Consortium. So they developed this lineage para matulungan yung global community. First, malalaman natin yung interrelatedness at kung paano nag-i-evolve ang virus. Kamakailan inilabas ng World Health Organization
ang new naming system para sa COVID-19 virus mutations. We have the pangolin system at saka meron din next strain, may decade, na yung haba ng mga pangalan nila at saka siguro mga scientists lang ang makaalala. So nag-isip talaga yung ating WHO ng isang system na madali sila maintindihan na ang qualification should be non-stigmatizing and easy to remember. We had a very large committee of experts joining WHO. Many of these people are scientists. They are not WHO people. They are global experts. We could find what is the consensus we can arrive so that we do not stigmatize people and countries. And after much discussion, they decided that it's best that we use the Greek alphabet to identify these variants of concern or variants of interest. Isa-isahin natin ang Greek letters na naka-assign sa bawat variant of concern o ang mga virus strains na mas nakakahawa. Nagiging sanhi ng severe disease at maaring may epekto sa bakuna. So, if we look at the variants of concern, now we identify clearly 4 variants of concern. The alpha was what we knew as the B117 variant or the UK variant. The beta is the B1351 variant or what was known as the South African variant. The gamma or the P1 variant is the variant that was originating from Brazil, and then we have the latest, the Delta variant or the B16172 variant, which is linked to India. So these are the 4 variants of concern that WHO is asking countries to monitor very carefully because each of these variants of concern have unique characteristics linked to them. Samantala, narito naman ang mga Greek letters na napili para sa mga variant of interest o yung mga virus na mayroong kakaunting pagbabago mula sa mga naunang variants at hindi pa makukonsider na lubhang nakakahawa o may epekto sa bakuna. So, in line with that, we have what we call the Epsilon variant or the variant of interest, which is Epsilon, which is linked to the US, originally recorded from the US. We have the Zeta variant or the P2 variant, which is again linked to Brazil. We have the Eta variant or the B1525 variant, which has been recorded from multiple countries. We have the Theta variant or the P3 variant, which was the variant we detected from the Central Visayas in the Philippines originally. We have the Iota variant or the B1526 variant, which was also detected in the US. And we have the Kappa variant or the B16171 variant, which was also detected in India. And finally, we have the Lambda variant or the C37 variant, which was detected in Peru. Sa ngayon, naka-alerto ang buong mundo sa Delta variant dahil mas mabilis itong makahawa kumpara sa ibang variants. Pero yung Delta variant, kaya niya mag-infect ng 5 hanggang 8 tao. In addition to that, it appears to be more transmissible, probably 60% more transmissible kaysa sa UK or the Alpha variant, no? So sabi ng mga scientists, parang yung fitness na to infect, yung pagkapit sa cells, mas na-refine pa, no? Tapos pang-tatlo, parang ang kanyang symptomatology, yung mga symptoms na nakikita ng mga doktor natin, parang nag-iba. Nababahala rin ang mga siyentipiko dahil sa mataas na posibilidad na ma-ospital ang sinumang tamaan ng Delta variant. People are more likely to be hospitalized with the Delta variant. This comes from the Scottish study that was published in the Lancet Journal nitong June 14 lang. Sinasabi nila na may double daw ng risk of hospitalization compared to the Alpha variant. Grabe, may Alpha variant na, tapos the Alpha variant, itong Delta variant, double the risk of hospitalization. So these are the early signs of the Delta variant. And there's a possibility na baka yung mga bata ang kanyang mga na-infect at na-spread. Pero syempre, wala pa tayong consensus doon sa mga bata kasi yung iba suggests na most likely, yung iba naman hindi. But also because marami kasi sa mga bata, hindi pa sila na-vaccinate, di ba? Since hindi sila na-vaccinate pa, posible talagang sila ang ma-infect at sila ang makapag-spread. So this is also an area that is also concerning. Umaasa ang mga eksperto na tuluyan ng mawawala ang diskriminasyon sa mga bansang pinagmula ng virus dahil sa bagong naming system. And so we need to undo that a little, but hopefully in the future, because we now have these Greek lettering,
we can prevent future stigmatization of other locations and other countries, because certainly the Delta variant is not the last variant that is going to happen, right? There's going to be other variants that appear. Paalala ng mga eksperto, patuloy na i-monitor ang Delta variant at tiyaking makuha ang 2 doses ng bakuna para mas protektado. One vaccine dose is less effective. Pero pag 2, strongly protective. Kaya very important na matapos mo yung 2 doses. Very, very important for everyone not to be complacent. We should always practice the minimum health standards for our establishments, to have the proper engineering controls or measures in ventilation as well as in social distancing to ensure that everyone is safe, and also to keep our families, our neighbors, our colleagues, our friends in the community safe. So we are working together with the government to see how much we can delay a potential arrival and spreading of the Delta variant, because the way we see it, we have a very unique window that if we can hold out the Delta for long enough and vaccinate as many elderly and comorbid people, we will prevent people falling severely ill and dying during the next surge. So that's why we continue to say, use the vaccines you have now to protect those most vulnerable people, because when the surge happens, then you won't see a lot of deaths. Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Nakaamba ang pagtaas ng singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Ayon sa Energy Regulatory Commission, aabot sa 60 pesos hanggang 80 pesos ang posibleng madagdag sa monthly electric bill ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatts per hour. Posible kasi nila makaapekto ang paghinto ng South Premier Ilihan ng SMC Global sa pagsusupply ng kuryente sa Meralco na napilitang bumili sa wholesale electricity spot market. Nakikipagnegosasyon na ang Meralco sa iba pang power generation company upang matiyak ang kinakailangang 670 megawatts na supply ng kuryente. Samantala, hindi na itutuloy ng Department of Agriculture ang planong pagbebenta ng smuggled na puting sibuyas sa mga kadiwa store. Paliwanag ni Agriculture Deputy Spokesperson Rex Esto Perez, nabulok na kasi ang ilang nakumpiskang sibuyas, kaya hindi na nila ito ibebenta. Samantala, magsisimula na rin aniya ang anihan ng sibuyas ngayong Disyembre. Una nang tinutulan ng Grupong Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG ang planong ibenta sa Kadiwa Centers ang mga smuggled na sibuyas dahil posibleng maengganyo lang ang ilang negosyante na magbenta ng mga ipinuslit na agricultural products. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula sa PTV Davao. Magandang hapon, Julius Pacot. Daghang salamat, Naomi. Sikop ang ikonsiderang top 7 high-value target sa Davao City sa gikasang bypass operation sa mga otoridad pasado alas 11 kagabi diya sa Townhouse Village, Barangay Tendas A sa siyudad sa Davao. Naila ang suspect nga si Nasser Saro, 32 anyos, nga taga Isla Verde Boulevard ning siyudad. Nakuha ang unom ka mga naglahing sachet sa gituang shabu nga nagkantidad og kapin 1.6 million pesos. Pasla karon ang Samaa Police Station ang dinakpan nga nagatubang og kasong paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang nangandam na ang 39 ka mga simbahang Katoliko dinhi sa Davao City alang sa nagkaduol nga simbang gabi kon Misa di Gallo. Bisan og voluntary na lang ang pagsulwob og face mask sa nasod, panawagan sa simbahang Katolika nga dili gihapon magkumpiyansa sanglit ana gihapon ang makatakod ug makamatay nga COVID-19. Gawa sa ginabantayang pandemya, ginapangandaman usab sa mga simbahan karon ang pagtabang sa pagpatuman sa peace and order sulod sa siyam ka adlaw. Hinuon, una nang gibutyag sa Davao City Police Office kon DCPO nga maximum deployment na lang ipatuman karong Misa di Gallo. Panawagan sa kapulisan na dili na lang mugawas kung ang pagdala og samok na lamang ang tinguha o dili ang pagsimba. Anay mga detail order kung asa na mga simbahan ma-detail ang mga nagkaidiliyang mga personnel. So dili lang ang mga police stations ang mobantay diha sa mga simbahan, pati ang mga personnel diri sa headquarters, including the officers, will be deployed in the different churches in Davao City. So andam namin para sa December 16 ang start sa simbang gabi hangtod sa December 24.
ug mao kadto mga nagunang mga balita gikan dinhi sa PTV Davao. Ako si Julius Pakot. Balik kanimo Naomi. Daghang salamat, Julius Pakot. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan mamaya sa Ulat Bayan. 2 lalaki na sangkot sa pagbebenta ng marijuana arestado sa Davao City. GSIS at SSS hindi nakukunan ng pondo para sa Maharlika Investment Fund. At Heidelin Diaz nakasungkit ng 3 ginto sa IWF World Weightlifting Championship sa Colombia. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter account sa @PTVPH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Paghahanda. Tulad ng puspusang paghahanda natin sa pagdating ni Jesus na ating tagapagligtas, maging pagkakataon sana ang Pasko upang mapaghandaan ang anumang hamon na darating sa ating buhay nang may ibayong pagtitiwala at pananalig sa may kapal. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Register na sa etravel.gov.ph o iscan ang QR code. Sagutin ang online form para sa inyong personal profile, travel details at health declaration. At i-download ang QR code na ibibigay sa iyo. Ang e-travel registration ay libre at maaaring magrehistro sa loob ng 3 araw bago dumating sa Pilipinas. Maginhawang paglalakbay, mga minamahal naming biyahero. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Vaccination. Mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health.
Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! I really like watching cartoons and animations on TV and YouTube, but I never got a chance to make one of those. But when I was at the 4th grade, my teacher told me about this program called Scratch, where you can animate and make games. I was really fascinated on the possibilities that you can make animations and games. There's a lot of possibilities. But I feel like I need to learn more about Scratch. I really love watching cartoons, watching animations on TV and on YouTube, but I never got the chance to create one of those. But until one day when I was in the 4th grade, my teacher taught us how to use this program called Scratch. You can make animations and games on it. I was like amazed on the many possibilities to make games and animations. But I feel like I want to learn more about this application. So I started learning courses on this place called Scratchy. I learned a lot about Scratch on that place. And that's also the place where I knew about ASEAN Cyber Kids Camp. I knew this was once in a lifetime opportunity. I wanted to represent Indonesia. I want to show that Indonesia's young community are capable of making animations and games on Scratch with our creativity. I also want to represent Indonesia, that we can win this competition. That is why I joined. I met so many people on there. I learned all about their culture there. After winning 2nd place, I was really motivated on continuing to create animations and games on Scratch. So I started learning more and more, and in fact, until now, I still make animations. To all of you in Southeast Asia, stop wasting time playing games and watching animation. I encourage you to join this program. Do something that is useful, like learning how to code animations and play games. Imagination can be real if you make it real. Pag-asa. Ang mensahe ng Pasko ay pag-asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan.
pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Ngayong Sabado sa Pilipinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offered. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Pilipinas. Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso at himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumispeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring idulog ang mga pang-abuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign. Ang bawat isa ay may ambag para gawing vow-free ang Pilipinas. Ang matapang na news anchor at komentarista sasabak muli sa matinding isyung pambayan. Good morning, Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo po ay muling magsama-sama sa umagang ito. Mike Abel Live! Kitik na pagpabalita at pagtatalakay sa mga headlines mapapanood tuwing umaga. Simulcast on radio nationwide over Radyo Pilipinas. Mike Abel Live! Dito lang sa inyong People's Television. Pag-aalay ng panahon. Ang Pasko ay isang pagkakataon upang magsama-sama. Higit sa material na bagay, ang buong pusong pag-aalay ng oras at panahon sa mga mahal natin sa buhay ang isa sa pinakamagandang regalong may ihahandog mo. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Welcome. As you see, I'm helping out in this cake shop here. There's lots of delicious sweet cakes here. And I think I'll help myself to one. I'm cleaning. Excuse me, 2 bean cakes. All right, coming right up. Stumble. Yes. Can you divide these 2 cakes into 5? Do you say 5? Yes. Okay, I can handle that.
For 5. Hey, sir, can you limit the cakes to only 4 customers? You see, in that way, then everyone can have half a piece equally. We have 5 customers. It's too hard. How shall I cut these? For 5 people? It's possible if it's 1 jelly bean cake, then I can cut it into 5 parts. 1 for each customer, you see? But now, there are 2 jelly bean cakes. Well, I've no idea. Hurry, they're waiting outside. I can't do it so quickly. No? Okay, I'll do it. Just don't you worry, sir. I think I'll cut 1 into 5 parts first. Here we go. Divide equally into 5 parts. This'll be all right. There. There. Here. Okay. That's all right. There. That looks fine. That's okay. Now I've done it. And the remaining one I have here will be going into my stomach. Oh, I think I better cut the remaining one into 5 equal parts too. That will do. Right. I'll cut it into 5. Right about here. There. And there's 2. There. Now this. Right. And finally, cut here. Right. Oh, how'd you like it? Well now, look, here. This is a single portion, 1/5 and 1/5. Now this is for 1 person. It's now ready to go out. Thank you, Stomo. You did it very well. Thanks, that's nothing. Can I take one? No, the customer's waiting for this. Oh, I thought not. Never mind. Oh, no, I couldn't bear to watch Tsutomu helping out at the cake shop. Oh. Nice to be back, Professor. Oh, welcome back. But you know, Yeah? I couldn't bear to watch you in that shop. But I know you were watching me. Tsutomu? Yes? So what happened to those 2 jelly bean cakes anyway? Oh, that's nothing difficult. I had to divide 2 cakes into 5 portions. Firstly, I cut 1 into 5 equal portions. After that, I cut the remaining 1 into 5 too. So 1 gets 2, see? I see. So you divided 1 cake into 5 equal parts. That means 1 part is 1/5 of a cake. And the remaining one is also divided into 5 parts. And each part is also 1/5 of a cake. So you cut the cakes like this, and then you put 1 part from each cake on the plate. So there are 2 parts on the plate. So you added 1/5 to 1/5. 1/5 and 1/5 equals 2/5. Means there are 2 parts of 5 divided parts. In other words, this is an addition of fractions. What's more, it's an addition with the same common denominator. So that was quite easy, really. Everybody knows that. Yeah, sure. That was a piece of cake. Nothing's too difficult for me. Oh, do stop bragging, Stomu. Very well, then. How about this one now? Open sesame. This is a challenge from the world of mathematics. What is the sum of a half plus a third? Can you do that, my boy? Yes, of course. It's simple. Here we have 2 jelly bean cakes. Then we divide them equally into 2 parts, 1/2 and 1/2. All right? Now, the other is cut into 3 parts. So now each part becomes 1/3. All right? Now, as the question is 1/2 and 1/3, therefore, here, there's 1/2
and 1/3. Then we add them up and find out their sum. As you see, this bit here is a whole one. Now then, so how much is this part 1/2 and 1/3? Let's see. It's quite impossible to add 1/2 to 1/3. I don't know, Professor. Yes, I expected this. Yes, I'm afraid so, boy. Now, even if the denominators in a fraction are different, it's still quite possible to add those fractions together. Now, do you understand how that is? Oh. You can add up fractions even if the denominators are different. Oh, Professor, I'm sorry. There are so many cakes. I'd like to have a cup of tea first. Will you excuse me for a while? Oh, dear, oh, dear, oh, dear. How can he laugh like that? And what about you, my dear boys and girls? Do you understand now? Hi. I made an excuse saying I'd like some tea. But the truth is, I'd like to do a test. Now, the question is to add 1/2 to 1/3. Is that correct? So look, here we are. This container holds 1/2 a liter, and this one holds 1/3 of a liter. Here, I took these scales secretly from the professor. Now, take a look at this. This scale is called a fraction scale. It has a center point, see, which indicates where the half is. It can contract and expand, but the point doesn't change, no matter how much it moves. The point is there. Now, let's measure 1/2 first. Put this against it, and you'll see how the scale works. Look, see, here's the center point. It indicates exactly half. So then, this container holds exactly 1/2. Right, next let's look at the other one. Here is another fraction scale which indicates exactly 1/3. Let's put it against the container. See? It's exactly 1/3. So this is correct. It's 1/3. Now, as the question is 1/2 plus 1/3, so let us add the two together. Here we go. There we go. Okay, that's it. Right. So then, let me see. How much is in the container after we've added the two together? Now, if we look at it here, that's half, and the whole thing is about 3/4 in the container. Now, let's use this scale. The green on the scale indicates 1, 2, 3, 4, 4 equal divisions, so each part is 1/4. Let's put it here and see. But the 3/4 point is here. Oh, well, this looks like 5/6 maybe. Okay, then let's take a look at that. Using the fraction scale indicating 6 divisions. There it is. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Right, this is it. Let's see. Oh, it fits. It is 5/6. Look, we've done it. So, if that is right, therefore when we add 1/2 and 1/3 together, the answer is 5/6. Yes, that's right. I think we've solved it. Oh, I wonder what that boy can be up to. He can't be making a cup of tea at this hour, and why doesn't he fetch me one, too? Yes, coming, Professor. Don't worry, you'll get your cup of tea. Yes, but now I know. The answer to 1/2 plus 1/3 is 5/6. Is that correct? Stormo! Yes? That's very good. That's correct. Well done, but tell me. Yes? How did you calculate the equation when the two denominators were different? And also, can you tell me the relation between the denominators 2 and 3 in the equation and the denominator 6 in the answer? Now, come on, how do you explain that to me? Oh, no, can I somehow get out of this? To tell you the truth, I didn't quite know how I did it. It was a hunch. Oh, dear, that's no good. Now, you listen to me. Between the denominators 2, 3, and 6, there is a relationship like this. Now, you look. Now, take a look at these two squares. Now, the colored bit on the left is 1/2. And the one on the right is 1/3. 1/2, 1/3. When you add 1/3 to 1/2, the square is now divided into 6 parts.
you see? But there are 2 in the top left corner, so let's move one. And so, 5/6 is the result of our addition. Ah, that was very well done. But can you be a little bit more precise, sir? Well, Professor? All right. The left one is divided by half. But if we go on to divide it into 6, that makes 3/6, right? And here, the right one is divided by 1/3. If we go on to divide that into 6, it gives us 2/6. In other words, a half plus a third equals 3/6 plus 2/6. As a result, the answer is 5/6. So now, do you understand the relation between the denominators 2 and 3 and 6? Oh, now I understand. In the case of addition of fractions, it's important that we make the 2 denominators the same, right? So, in order to equalize each other's denominators, must find a common denominator. Correct. Yes. However, if the figures are different, such as 1/2 and 1/3 in this case now, then how do we find a common denominator? So what should we do? Well, that's no problem at all. Hey, let me give you an example. A half, 2/4, 3/6, 4/8. Now, all these fractions are the same. Do you mean when the denominator is multiplied or goes up in value, then so must the numerator? Now, in this case of 1/2 here, 4, 6, and then 8, they're all multiplications of the denominator 2, right? And in the case of 1/3 in the lower section here, you see 6, 9, and 12. They're all multiplications of 3, and therefore 2/6, and then 3/9, also 4/12. All these figures are equal to 1/3. Professor, is that what you wanted to say? That's right. Now, can you tell me what the common denominator is in a half and a third? Can you tell me that? The common denominator is, I think, number 6. It seems to be the common denominator for 2 and 3. It is. 6 is the common denominator for 2 and 3. When we're adding fractions and we've made the denominator the same, we say the denominator is a common denominator. Oh, now I think I know how that is done, yes. Well, I'm glad you finally came to understand that, Tsutomu. Hey, and how about you, boys and girls? 1/2 and 1/3 equals 5/6. Well, have you got that too? If you have, you're certainly cleverer than I am. Hey, by the way... Yes? Could you bring me some tea and jelly bean cake? Yes, of course, and you can have as much cake as you like. And that brings us to the end of our lesson today. Yes. So, boys and girls, take goodbye. care. Pagpapakumbaba, gaya ng ating Panginoong Jesus na isinilang sa sabsaban, gawin nating pagkakataon ang Pasko upang magpakumbaba, magpatawad, umunawa at ayusin ang sigalot sa kapwa para makapamuhay tayo ng masaya at payapa. Para sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Pagkamalikhain. Hindi hadlang ang maliit na budget para mag-enjoy ngayong Kapaskuhan. Kailangan lang maging malikhain at maparaan.
hindi kailangang gumastos ng sobra. Dahil sabi nga nila, it's the thought that counts, di ba? Sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Paggala. Sa makabagong panahon kung saan tutok ang marami sa social media, huwag sana nating kalimutan ang paggalang sa nakatatanda, lalo na tuwing Pasko. Ang simpleng pagmamano, pagyakap, at paghalik sa kanilang mga kamay ay malaking bagay na para sila ay mapasaya. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Is Schoolmates tuwing Webes ng gabi sa PTV. Pananalig at pananampalataya. Sa gitna ng masaya at magarbong selebrasyon, ang tunay na diwa ng Pasko ay nag-uugat sa ating taimtim na pananampalataya sa Diyos na ating Ama. Maliwanag ang mensahe ng Pasko, ang manalig at magtiwala dahil walang imposible sa ating Panginoon. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Vaccination, mahalagang impormasyon ukol sa second booster shot kontra COVID-19. Kasama ka ba sa itinuturing na immunocompromised? Pwede ka nang tumanggap ng second booster shot mo kontra COVID-19. Ang second booster shot ay pwedeng tanggapin at least 3 months o 3 buwan matapos ang first booster shot mo. Ito ay maaaring kaparehong brand ng iyong primary dose. O ibang brand base sa mga rekomendadong pagpipilian ng Department of Health. Gaya ng iba mong natanggap na bakuna para sa COVID-19, pwede kang makaranas ng side effects kapag tumanggap ng second booster shot. Bago magpa-booster, maiging kumonsulta muna sa inyong doktor para kayo ay magabayan. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool.
Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit konti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Managsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Health Watch, alertong pangkalusugan. Sa ilalim ng Republic Act 10152 o Mandatory Infants and Children Health Immunization Act of 2011, ang lahat ng bata mula 1 hanggang 5 taong gulang ay kinakailangan magpabakuna laban sa tuberculosis, diphtheria, tetanus, pertussis, polio, tigdas, beke, tigdas hangin, hepatitis B at influenza. Wala pong dahilan para mag-alala dahil libre, ligtas at mabisa ang lahat ng bakuna. Magtungo lamang sa inyong pinakamalapit na health center o pampublikong ospital. Huwag nang isugal ang kalusugan ng mga bata. Ipabakuna na sila ngayon na. Isang napapanahong paalala mula sa inyong PTV para sa bayan. Well, I hope this goes well. Shh. Shh. Hello, you boys and girls. I'm playing a game. Do you know what it is? Yes, you do. That's right. This is a game like dominoes, which is played with blocks. Yeah. What do you think? It's taken me a long time with this. Although it's not a world record, still, this is quite good. All right. I think I'll start. Here we go. Get ready. Just push it along. There it goes. Woo, look at that go. Oh, wow. Isn't this fun? Whoa. Ooh. Oh. Look at that. Wasn't that something? You know what? I'll build a larger one later on. With more complicated gimmicks. I could be in the Guinness Book of Records. That was great. All right. I think I'm gonna rebuild them again. Oh, this is really exciting. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, oh! What are you doing out there, playing again? There's something you have to do before you play. Have you forgotten that? No. Professor, look, why'd you shout so loud? Can't you see I'm trying to set a record here? My boy, I'm just trying to remind you that you have something to do. It's,
Well, you know. All right, I know. It's the question. But today's question is rather easy. You always say that, but you don't do them very well. Oh. Hey, now what about this equation? 2/3 divided by 2. 2/3 divided by... are you sure that's the question? Of course I am. I know what I'm talking about. Oh. That's the division of fractions. Oh, fractions are a way of dividing a whole into small parts, right? So 2/3 divided by 2, that means, let's see now. 1, 2, 3. First, we must think of them as a whole. There. So 2/3 means, wait a second. This one is 1/3, and this is also 1/3, and this is 1/3 as well. So 2/3 is, that's it. This makes 2/3 of the whole, right? Yeah. Then we have to divide 2/3 by 2, which means half of 2/3. 1, 2. Oh, look. Here's the answer. Yes. 1/3. That's it. Ah. So finally, 2/3 divided by 2, I've got it. The answer is 1/3. Look. See, I've done it. Ah. That really is amazing. Tsutomo's answer is correct, and it really is very good as well. But this is most unusual for him. Well, this is a turn-up for the books. Right. As Tsutomo said, as far as the question of fractions are concerned, the key is that the fraction is always part of a whole. Now, we have something here. If we think of 1 as a whole, 2/3 means 2 of the 3 equally divided parts. 2/3 divided by 2 means to divide those 2/3 into half. So, if we divide 2/3 into half, then we have 1 part left, which is 1/3 of the whole. Well, Tsutomo was doing very well. If he keeps on going like this, then he will easily answer the challenges from the world of mathematics. Ah, Tsutomo! Shh, lower your voice, Professor. Your voice is knocking over the blocks. Why are you shouting today? I'm terribly sorry, my boy. Well, yes? Shall we go on to the challenge straight away? Open sesame! This is a challenge from the world of mathematics. Calculate 2/3 divided by 3. Professor, I think this machine has been getting more difficult lately, don't you think so? I don't think so, my dear boy. Now, come along, stop grumbling and do your best. Now, come along. Yes, okay, Professor. Can you take these? There. Ouch! Oh, your nose is always in the way. Shall we start? Yes. My nose hurts. The question is 2/3 divided by 3. It's quite easy. Look. We have 3 blocks here. See? So, this is 1/3, 1/3, and 1/3. Do you follow? So, what we mean by 2/3 is 2 blocks. All right? So then, now we have to divide them into 3 parts. Correct? So, Professor? Answer me, Professor. Yeah. What's this? Hey, Professor! Well, who said it was easy? It wasn't me. I didn't say it was going to be easy. No, I did. Right, I'll try and think about it on my own. 2/3 divided by 3, that's the question, right? Got it. I remember I did it this way when adding fractions with different denominators. 1/3 plus 1/2. Now,
if I take two squares of the same size, then 1/3 is this much, and 1/2 is this much. And when 1/3 is added to a half... Now, if I do it this way, then this part here at the top is doubled, so I have to move it down to an empty space. The figure shows it's divided equally into 6 parts, and as a result, 1/3 plus 1/2 equals 1, 2, 3, 4, 5. 5 of the entire 6 parts, which means 5/6. All right. Let me use this method in division as well. Right, here we are. Let's begin. First, look at this, a square. It has been divided equally into 3 parts. So 2/3 is 1, 2, see? So you see, this is 2/3. Well, now, we have to divide this by 3, right? So, here, 1, 2, 3. This is the same size square that's been divided into 3. And look. Dun, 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 dun. There, that's it. And it's divided 1, 2, 3 again. It's 3 parts. And now, what about this? How many parts do you think there is in this square? Now, this is divided into 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parts altogether, of which the yellow part is 1 and 2 parts. And that's 2/9, right? I've done it. Right. Now look. So if the denominator 3 multiplies this, then the sum equals this here, the denominator. And the numerator remains the same. Oh. Now I've got more confidence, so now I'm going to try another one. Right. Here's the next. We have 1/3 divided by 4, right? So, this is in 3 parts. 1, 2, 3. 3 parts together. So this part here is 1/3, and this is further divided by 4. Look. 1, 2, 3, 4. There are 4 parts. So we move this up. Dun, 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 dun. See that? The 1/3 is divided. 1, 2, 3. It now has 4 parts. Right. Then, what is this? As a consideration of the whole, there are 3 vertically and 4 horizontally. So the whole has been divided into 12 parts, and 1 part is that. Right? So the answer is 1/12. Is that right? And look, if the denominator is multiplied by this number, then it is 3 times 4 equals 12. That is the denominator. There. The numerator remains here. Well, I'm getting more confident now. Should we try another? Next. Oh, this looks difficult. 3/4 divided by 2. This has been divided into 4. 1, 2, 3. This is 3/4, right? Then it's divided by 2. 1, 2. Dun, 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 dun. There. So, now, 3/4 is divided by 2. 1, 2. You understand? Here. So now this is half. The whole is 8 parts. This is half of 3/4, since it's been divided by 2. 1, 2, 3 parts. So the answer is 3/8. Oh, 4 2s are 8, and there, the same. Now then, I can go and give firm answers to the professor. I'm sure he'll like it. You've done very well indeed, Tsutomu. I think your way of thinking is excellent, really outstanding. Hey, when we divide fractions by a whole number, we can obtain the answer by multiplying the denominator by the whole number, and the numerator remains the same.
Professor, don't you think that I'm clever? Oh, here you are. I You've did done that. a very good job. Very, very good indeed. Yes. Hey, listen, as you're getting so good at this, do you think you can do this one very quickly? 15 over 30 divided by 5. Oh, but this is a big number. Just look at the numerator and the denominator. If I calculate this, that means 30 times 5, and 30 multiplied by 5 makes 150. It's 15 over 150. I wonder if that's really correct. If I could make squares again, perhaps I could prove it to you. Use squares? Yes. Oh, it's up to you. All right, Stomo, you go ahead. It's such a large number. Yes, it certainly is. It's really going to be quite a problem, isn't it? When we want to confirm 2/3 divided by 3 by calculation, it's best to use the following logic. That if both the denominator and the numerator are multiplied by the same number, the value remains unchanged. As a result, these two 3's cancel each other out. So if the denominator is multiplied by the number dividing the fraction, the answer is obtained. So, if you're aware of the fact that the fractions 1/10 and 10/100ths are the same thing, then the question 15/30ths divided by 5 that I have given to Tsutomu is not difficult at all. He won't have to make a square to confirm the answer either. He can find the answer just by calculation. I'm afraid, though, that he's still not aware of that fact yet. Hey, my dear boys and girls, I hope you've enjoyed today's lesson. So then, think about today's questions, because fractions can be fun to do. Hey, where's Tsutomu? He really is trying his best. He's having such a hard time of it. I hope he's going to realize this is a good way to study. Well then, take care. Bye-bye. Asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan. Pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Kabi-kabilang mga parangal ang nakamit ng mga programa at personalidad ng PTV. Ginawaran ng social media citation ang schoolmates sa 10th PMAP Makatao Awards for Media Excellence. At sa nagdaang 4th Philippine Faces of Success, pinarangalan bilang Most Outstanding TV Morning Show ang Rise and Shine Pilipinas. Habang Hall of Fame honoree naman ang PTV News anchor Joey Gilas. Ang mga pagkilalang ito ay alay namin para sa bayan. Ang pinakamaiinit na balita sa maghapon, ihahatid ng inyong pinagkakatiwalaang PTV News Team. Diane Querer, Audrey Goriseta, Maan Makapagal, Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga
sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Sa paglipanan ng maling balita, dito ka na sa Subok at Totoo. Kumpletong pagtatalakay sa mga usaping pambayan at mga programa ng pamahalaan. Dito nyo malalaman. Samahan ang veteranong mamamahayag na si Aljo Bendijo sa Public Briefing. #Laging Handa PH. Lunes hanggang Biyernes sa PTV. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami, may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numero mananalo sa lahat ng PCSO games. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw. Welcome po sa 5 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw ngayong Webes, December 8, 2022. Holiday man sa buong bansa, walang tigil ang PCSO sa pamimigay ng mga lotto pa-premyo. Kanina sa 2 p.m. draw, marami na po ang nanalo. At ngayon naman alas 5 ng hapon, wish namin sana kayo na po ang makatanggap ng maagang pamasko. Lalo na at 17 days na lang po at Pasko na. Kaya i-ready na po ang mga lucky numbers ninyo at tutok lang sa PTV Network at sa mga live streaming channels dahil live po natin bobolahin ang mga winning combinations. Sa pamimigay ng mga lotto pa premyo, sasamahan tayo muli ng mga kinatawan mula sa PCSO and the Commission on Audit. Narito rin ang Technical Operations Coordinators at Drawing Head ng PCSO Data Center. And to assist us, we have our PCSO Draw Team member, Simon Dean.
Okay, Pilipinas, maganda ng maglaro at manalo. Kaya tara na, let's play Lotto! Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng ating draw representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang ating draw representative ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Kapabuenas na papremyo sa ating 5 p.m. draw. 3 numbers ang may dala ng panalo. 4,500 pesos ang papremyo pag nagmatch. Ang 3 numbers ninyo sa mapipiling 3D Lotto winning combination in exact order. Playing via the Rambolito system play gives you the chance to win 750 pesos or 1,500 pesos. At nakapili na po ng mga winning numbers for the 3D Lotto draw. The first number, number 5. The second number, number 6. And the third number, it's a 0. Muli po ang ating 3D Lotto winning combination ngayong alas 5 ng hapon. 5, 6, and 0 in exact order. Pilipinas Instant Cash Prizes din ang hatid ng 2 numeros. Let's play 2D Lotto. Ho, ho, ho! Lotto players, 10 pesos lang ang kailangan para manalo ng 4,000 pesos. Yan ay kung mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Kung nanalo via the Rambolito system play, 2,000 pesos ang inyong take-home prize. At narito na po ang 2D Lotto winning numbers. The first number, number 8. And the second number, 21. Recapping the 2D Lotto winning combination for the 5 p.m. draw. 8 and 21 in exact order. Lucky combinations sa ginanap na 3 p.m. STL draw sa Visayas at Mindanao. Aalamin natin yan sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! STL players, usapang small town lottery na po tayo. Ihahatid na po namin ang inaabangang resulta ng mga STL draws sa may mga tickets for the 3 p.m. STL departmentalized draws for the Visayas, excluding Guimaras, Negros Occidental, and Bacolod City.
Narito po ang mga winning combinations. Sa STL Pares, 20 and 36 in exact order. STL Suertu, 2 and 5 in exact order. At sa STL Suertri, 4, 8, and 1 in exact order. Para naman sa 3 p.m. STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur. Narito po ang mga resulta sa STL Pares, 28 and 18 in exact order. STL Suertu, 7 and 1 in exact order. At sa STL Suertri, 8, 8, and 4 in exact order. Congratulations po sa ating mga STL winners! Pag-uusapan naman natin ang mga impormasyon na kailangan ninyong malaman sa segment na What You Should Know. This is to inform the public that Peryahan ng Bayan is not an authorized game by PCSO. Its operations were suspended by the Office of the President on July 26, 2019. Per its memorandum dated April 22, 2022, the DILG reiterated that the operations of Peryahan ng Bayan remain suspended until further notice from the Office of the President. Moreover, per DOJ Order Number 192, any person who continuously conducts illegal games under Peryahan ng Bayan during the period of its suspension will be prosecuted for violation of Section 8 of Republic Act 1169 and Republic Act 9287, otherwise known as an act providing for charity sweepstakes, horse races, and lotteries, and an act increasing the penalties for illegal numbers games, amending certain provisions of Presidential Decree Number 1602, respectively. Please report to the PCSO and concerned authorities if you have seen any activities of the Peryahan ng Bayan in your communities. Paalala po sa ating mga lotto agents and tellers, kung ang inyo pong ID ay nag-expire na mula January 2020 at valid lamang hanggang December 2022, mag-renew na po kayo ng inyong mga IDs dahil hanggang December 29, 2022 lamang pwedeng i-renew ang mga yan. Sakaling hindi makapag-renew on or before the deadline, kailangan po ninyong sumailalim muli sa training at magbayad ng kaukulang fees para dito. Kaya mag-renew na po kayo. Para naman sa mga naghahanap ng free medical and dental outpatient services, pumunta lamang po kayo sa aming tanggapan sa San Marcelino, Manila Satellite Office mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Lunes po yan hanggang Biyernes. First come, first serve po ang pinatutupad kaya mas maganda po kung aagahan ng pagpunta. Bukod po sa photocopy ng inyong valid ID, dalhin din po ang inyong mga vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Mahigpit din pong ipinatutupad ang health and safety protocol sa clinic para masiguro ang kaligtasan ng lahat. Iba pa naming paalala, panoorin po natin. Ipinagbibigay alam sa lahat ang pagbabago sa alituntunin sa paghingi ng tulong para sa gamot na pang-chemotherapy, post-kidney or liver transplantation, hemophilia at ibuitin injection sa ilalim ng PCSO Medical Access Program. Lahat ng kahilingan para sa nasabing mga gamot ay kailangan ng kalakip na official price quotation galing sa mga retailers, drugstores, pharmacies, ospital o dialysis centers na accredited ng PCSO. Para sa kumpletong listahan, bisitahin ang PCSO website. I-click ang e-services tab at i-click ang list of medicine providers accepting PCSO guarantee letters nationwide. Para sa karagdagang kaalaman, magpadala ng mensahe sa email address na pcsomain.charity@pcso.gov.ph para sa NCR. Maaari ring makipag-ugnayan sa Charity Assistance Department sa telepono bilang 8366-3329 o kaya sa pinakamalapit na branch office na matatagpuan sa directory ng PCSO website.
time na po tayo para sa 5 p.m. draw results. Unahin natin ang 2D Lotto winning numbers. We have 8 and 21 in exact order. At sa 3D Lotto, 5, 6, and 0 in exact order. Congratulations to all our lucky winners! Tandaan, may 1 year kayo to claim your prizes. At ang paraan kung paano mag-claim ng inyong panalo, panoorin po natin. Napakasaya ng manalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Hoy kapatid, gusto mo ba na yumaman? Takbo na sa malapit na lutuhan. Simple lang naman ang iyong kailangan. 20 na lang ulit ang ating puhunan. Ito ay laro na galing sa puso. Nakatulong ka pa sa kapatao. Balik loto sa mababang presyo. May pag-asa makamit ang pangarap mo. Lotto players, mas marami at malalaking papremyo ang naghihintay sa inyo mamaya sa 9 p.m. edition ng PCSO Lottery Draw. And for our games, we have the 2D Lotto, 3D Lotto, 6D Lotto, the Lotto 642 kung saan po ang estimated jackpot prize, 8.5 million pesos. At sa Super Lotto 649, 15.8 million pesos. Bukas sa ating Mega Lotto 645, 68 million pesos. At sa Uso Lotto 658, 368 million pesos. At sa araw ng Sabado sa ating Grand Lotto 655, ang jackpot na rin umabot o baka mas humigit pa sa 65 million pesos. Mga tickets po, wag na wag kakalimutan. Para po sa PCSO, ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabing, sa PCSO, buong Pilipinas, panalo! Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. How does your body move when you play? 11, 12, 13, 14. You swing your arms around. 5, 6, 7, 8. You jump up and down. You bend your arms. The human body moves in many different ways. If we look at the human arm through a special camera, we can see some rod-shaped objects inside. These are bones.
also have bones in our hands. Our bodies are supported by strong, hard bones. But are bones all we need to make our bodies move? Look where Hitomi has come to study how our bodies move. It's a university robot research laboratory. Professor Ko Hosoda is building robots that move the same way humans do. He builds and researches robots for different body parts, such as legs, arms, or hands. This is the human arm robot. Arm? Yes. I see. The robot arm. It moves just like a human arm. That's because it was built in exactly the same way as a human. If we can understand how these robots move, we will be able to understand how humans move too. Can I touch it? Sure. Here. Thank you. Oh, it's very soft, isn't it? Yes. Wow. Oh, this part is soft too. Oh, this part is hard. Yes, it is. I see. If we look closely at the robot arm, we find a hard rod in the center. It is surrounded by many soft tubes. Hard rods and soft tubes. We also saw hard rods in the human body, didn't we? Here is a model of a human skeleton. Okay. That's right, bones. The hard rods represent the bones of a human being. I see. The robot uses hard rods in place of human bones. So, what do the soft tubes represent? Professor Hosoda removes one of the tubes to show us how it moves. If you put air in the tube, Yes. Oh. If you put air in the tube, let's look at it one more time.
It contracted. When you put air in, the tube swells up and contracts. Let's look at how the arm moves using a simple model. Take a rod and then place another one on top. Now place one tube on each side of the rods. If we pump air into the tube on the right, the arm moves to the right. Let's look at it again. When the tube on the right contracts, the rod on the top gets pulled to the right. If we take turns filling the right and left tubes with air, we can move the arm to the right and left. The robot arm moves in the same way. Look closely at this tube. When the tube contracts, the arm is pulled and bends. The tube pulls the hard rod. What do we have in our bodies that moves the same way? Inside our arms are bones. These bones are surrounded by muscles. It's the muscles that do the same job as the tubes. Panagpipinarabor. Awanan ti umasping iti panangisagot ni Jesucristo ti bukod na abiyag tapno may salakan tayo. Agbalin tayo kuma ana parabor iti pada tayo tao ken pagtalinaden tayo. Ti kay papanan ti panagpipinarabor tunggal Paskwa ken ti agnanayon. Para king ka anya ti kay papanan ti Paskwa. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari.
Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Pagkamalikhain. Hindi hadlang ang maliit na budget para mag-enjoy ngayong Kapaskuhan. Kailangan lang maging malikhain at maparaan. Hindi kailangang gumastos ng sobra. Dahil sabi nga nila, it's the thought that counts, diba? Sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Pagsusumikap. Bukod sa ating pagsusumikap na makapagdaos ng isang masaya at masaganang Pasko, gawin din natin pagkakataon ito upang magnilay at magsumikap na maging mas mabuting tao. Sa tingin mo, anong mensahe ng Pasko? Ngayong Sabado sa Entre Pinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offer. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Entre Pinas. Ang pinakamaiinit na balita sa maghapon, ihahatid ng inyong pinagkakatiwalaang PTV News Team. Dayan Kerem, Audrey Goriseta, Maan Makapagal, Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Pagpapaubaya. Leave everything to God and He will show us the way. Ngayong Pasko, ipagpaubayan natin ang lahat ng ating mga alalahanin sa Diyos. Manalig, magdasal, at siguradong hindi niya tayo pababayaan. Para sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko?
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.การที่พี่อยากกลายเป็นทีมที่จะให้เราชนะการแข่งขันในครั้งนี้ทุกทีมต้องคีบเม็ดกาแฟจากจานหนึ่งไปหาอีกจานหนึ่งให้ได้หลายและไวที่สุดหรือว่าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันการแข่งขันได้เริ่มต้นในวันนี้โอ้ยเนาะเจ้าก็จะเป็นโพสเนาะก็เป็นจนเจ้าแหละที่ไม่ค่อยบุดีเองเจ้าก็ต้องตั้งใจทำให้มันดีหลายก็นี่เดี๋ยวพวกเจ้าทั้งสองหยุดเดี๋ยวนี้ย้อนลาวแหละให้ได้ทีมเฮาเสียหายโอ้นั่นเจ้าแหละเซาพอแล้ว แต่ก่อนแต่เจ้าเคยเป็นหมู่สนิทกันตอนใดที่น้อยซื้อกิฟผมนกก็จะซื้อคือกันกับน้อยเก่งอ่ะแต่ตอนใดที่นกซื้อกิฟผมน้อยก็จะซื้อคือกันกับนกตั้งแต่ข่อยจื้อได้ข่อยก็เห็นกับเจ้าไปน้ำกันจนมาฮอดปิดภาคเรียนเทอมแล้วนี่ก็เจ้าก็บ่ล้มกันอีกเลยด้วยเหตุผลบางอย่างที่พวกเขาบ่ฮู้ค่ะน้อยมันต้องเป็นคนยากหรอกเจ้าว่าบอกนกก็หัวดื้อนำพวกผู้หญิงก็เป็นเด็กสิแหละดาวใจเนี่ยอย่ามันเถอะมีสิ่งเดียวที่สำคัญก็คือพวกเขาเป็นตัวแทนของโรงเรียนที่จะไปแข่งตอบคำถามและพวกเขาต้องชนะให้ได้1 คนหัวหาย2 คนเมื่อตายสามัคคีคือพลังการแข่งขันก็คือกับชีวิตก็คือกับการแข่งขันเฮาต้องกล้าประเสริฐกับปัญหาโอ้ยสาวๆเอ้ยพวกเขาต้องว่าพร้อมกันเด้อถ้าเราบุ้มมากแท้ๆแบบนี้นะคือขอถอนตัวได้บ่ก็ดีเด้ทีมพวกเฮาบ่มีเจ้าก็คือสิบ่เป็นหยังบ่ได้กติกาของการแข่งขันมันต้องกลุ่มละ3 คนจังใดก็แล้วแต่เจ้าไปหาคนอื่นมาแทนแล้วก็ได้แต่ปีกายแล้วได้คะแนนสูงสุดแต่ซันค่อยขอเอาเองและเจ้าเป็นผู้ที่ได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ที่2ห้องจากเราทางเฮียนได้เลือกเฮา3 คนเป็นตัวแทนในการแข่งขันครั้งนี้พวกเจ้าบ่มีสิทธิ์เลือกพยาชนะการแข่งขันในครั้งนี้หลายมาพวกเขาซ้อมนั้นไปดีกว่าสามัคคีพลังพวกเจ้าทั้ง3ต้องตอบคำถามของข้อใดข้อจะถามคำถามของเจ้า5 ข้อเดี๋ยวไปอย่างเจ้าคือบ่ได้อยู่ในทีมกับพวกเขาก็ย้อนว่าต้องมีไผบางคนถามคำถามกับพวกเขาเด้พวกเขาต้องได้ซ้อมกันดีๆว่ะเปลี่ยนพวกเขาต่างคนต่างซ้อมกันอยู่เฮือนเอาคำนี้คือหัวใจรักสำคัญของการแข่งขันในครั้งนี้หัวมือกันแก้ไขปัญหาบ่แม่นแต่สิเก่งแต่ผู้เดียวโอ้ยเนาะดีๆเนี่ยจะเฮ็ดผิดกฎแบบนี้บ่ได้แด
ฮ็ดเวียกเป็นทีมต้องมีปัญหาและอุปสรรคหลายๆอย่างในชีวิตของพวกเขาต้องแก้ไขปัญหาไปทีละขั้นเพื่อก้าวไปถึงจุดหมายค่อยหวังว่าพวกเจ้าจะใช้สติปัญญาเพื่อแก้ไขปัญหาต่อหน้าต่อไปนี้มันคำถามทำอิดนกขามน้อยแต่ละคำถามทั้ง3ต้องตอบไม่ถูกทีละข้อคำถามทำอิดแมนจงบอกชื่อ3ประเทศที่แม่น้ำคลองไหลผ่านไทยเมียนมากัมพูเชีย ถูกต้องคำถามต่อไปแมนจงบอกชื่อ3สถานที่ที่เป็นมรดกโลกที่อยู่ในลาว วัดภูจำปาสักหลวงพ่อบางทงไหหินเจียงขวาง ถูกต้องอีกแล้วพวกเจ้าทั้ง3เก่งหลายคำถามต่อไปจงบอกชื่อนกที่บินบ่ได้ นกกระจอกเทศนกเพนกวิน ตัวหอบเบิดเวลาแค่วันนี้ คำถามมันก็ง่ายๆนึงนะแนวคำถามแต่ละคำถามมันมีหลากหลายแนวเนาะเดี๋ยวยากเดี๋ยวง่ายเจ้าว่าบ่ คือบ่ยอมหับว่าเจ้าบ่ฮู้คำตอบคอยก็บ่เซอร์ไพรส์ดอกเพราะเจ้าก็เป็นแบบนี้แหละ เดี๋ยวสาวขอโทษเด้อเจ้าว่าข่อยเป็นแบบใดก่อนข่อยกับบอสเซอร์ไพรส์คือกันที่เจ้ามักเว้าเรื่องเก่าๆที่เจ้าเคยเว้าเจ้าค่อยขอออกไปก่อนเด้อไปยายมาไว้เจ้าว่าบ่ผู้หญิงนี่เป็นแต่ย่านอีหลีเนาะบางเทื่อค่อยก็แอบคิดว่าค่อยมาร่วมเวียกนำกับเจ้าได้แนวใด จังใดพวกเขาก็ต้องลอง 안녕. 오늘은 학교에서 해볼까? 학교 보여줄게. 내가 사람의 말을 하는 짐승을 찾고 있는 건 알지? 사람의 말을 하는 짐승을 몇 명이나 봤냐고? 사실 나는 아직 많이 못 봤어. 아직도 찾고 있는 중. 너네도 주위를 잘 돌아봐. 사람의 말을 하는 짐승이 있을지도 모르잖아? 그럼 나한테 알려줘. 꼭! สบายดีทูนี่มันเสียงสัตว์ในตำนาน ปล่อยเดี๋ยวนี้บอค่อยบ่ปล่อย เจ้าแหละปล่อย ขอโทษเด้อค่อยจับก่อนแดะแม่นว่าค่อยพี่นาจับก่อน การแข่งขันก็คือกับชีวิตก็คือกับการแข่งขันค่อยจะถามคำถาม5ข้อกับพวกเจ้าทั้ง3คนแต่ละคนต้องตอบคำถามให้ได้ค่อยจะทดสอบทีมของพวกเจ้าคำถามข้อที่1จงบอก3คำสุภาษิตที่มีคำว่าขี้ในประโยคบอกมาคนละ1ประโยคติ๊กตอกติ๊กตอก กำขี้ดีกว่ากำต้นกินอยู่ในเฮือนขี่ทั้งหลังคา ติ๊กตอกติ๊กตอกปี๊ดตกหอบเบิดเวลาคำถามต่อไปจงเรียนลำดับเลข4เหล่านี้1 ส่วน 4 4 ส่วน 15 2 ส่วน 7 3 ส่วน 10ติ๊กตอกติ๊ก3 ส่วน 10 4 ส่วน 15 ผิด มันคือ2 ส่วน 7ด้วยนาง
ก็คือเจ้าหั่นแหละเจ้าก็ไม่ตอบถึงหมดทุกข้อคือกันเจ้าก็พลาดในคำถามสุภาษิตเด้จื่อบ่เจ้าจะเก่งคำนวณแต่เจ้าก็ยังพลาดเด้การไล่เลขเป็นการใช้ความคิดและความสามารถหลายกว่าสิ่งอื่น เฮ้ยเนาะแต่มันขี้ๆ ฮะอีหยังวะ บ่มีหยังบ่ลอย บ่เก่งแท้ตัวนี้ ๆจื่อได้บ่เทื่อก่อนเจ้ากะ เอาอีกละเสิร์ชเรื่องเก่าๆมาเว่าอีกละเบิดคำสิหาเรื่อง เรื่องของเจ้ามันบ่มีว่าหมดง่ายดอกเจ้าก็เคยเอาเรื่องเก่ามาเว้าคือกันเด้ทุกอย่างมันบ่ดีขึ้นเลย มันเกิดอย่างขึ้นกับข้าเจ้า บ่ฮู้เลยมันเป็นยังหันลุงซิมอนเนาะเห็นเจ้าเขาเบิ่งตลอด ว่าเท่านี้ความลับเบิ่งบ่ได้ โอเค เจ้าล้มสาวมันบอก บ่แม่น การแข่งขันก็คือกับชีวิตก็คือกับการแข่งขันเฮ้ยยามันชีวิตข่อยก็คือกับการแข่งขัน สบายดีอินโฮบางเทื่ออาจจะแม่นที่เขาเจ้าว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีความแตกต่างกัน แต่สำหรับข่อยยากหลายที่จะเข้าใจผู้หญิง 나가신께서 그렇게 약한 소리를 다 하네? มันบ่ง่ายเลย อยากให้เจ้ามาเบิ่งว่ามันเกิดหยังขึ้นในโรงเรียนของพวกเฮาอึนโฮเขาเจ้าสามารถชนะการแข่งขันในครั้งนี้ได้ถ้าเขาเจ้าร่วมมือกัน แต่หนูกับน้อยยากหลายที่จะเป็นแบบนั้นข้อยอยากรู้แท้ๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเจ้าบางเทื่อเขาอาจจะช่วยเขาเจ้าได้ 물어봐. 직접 물어봐. ถามได้เลย 물어보지 않으면 어떻게 하냐? บ่ข้อยบ่อยากให้เขาเจ้าเขียนให้ข้อย 그럼 친구들을 위해 뭘 할 건데?อีกเทื่อหนึ่งพวกเจ้าทั้งสามต้องตอบคำถามไม่ถูกเพราะฉะนั้นพวกเจ้าจะตกรอบเขาจะเริ่มจากนกกอริเดอร์คำบอกใบแมนพญานาคเป็นสัตว์ชนิดใด งูเขาว่าต้องเป็นงูจงอาง คำว่าพญานาคมาจากภาษาอหย่าง ภาษาสันสกฤต พญานาคมักอยู่ใสพื้นดินท้องฟ้าในน้ำ ดีหลายต่อไปเขาจะให้พวกเจ้าเราเรื่องเกี่ยวกับพญานาคมาคนละ1ประโยคเราได้แต่ประโยคเดียวแล้วให้หมู่เราต่อเขาจะเริ่มจากนกกระเด้อ พระพุทธเจ้าได้นั่งสมาธิอยู่กองต้นโพวุฒิหนึ่งพายุก็มาพญานาคได้แผ่เบี้ยทั้ง7หัวกำบังพายุให้พระพุทธเจ้า เรื่องเล่าของพญานาคนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธาที่ช่วยปกป้องประชาชนลาวให้พ้นจากอันตรายและภัยพิบัติทั้งปวงเมื่อกี้นี่ขาดหลายเขาบอกพวกเจ้าแล้วว่าการแข่งขันนี้ต้องการการร่วมมือกัน แต่พวกเราแข่งมันได้สำเร็จ เฮ้ยเดี๋ยวพวกเจ้าฟังเด้อพวกเจ้าค่อยมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องถามพวกเจ้าทั้ง2คนน้อยนกระหว่างพวกเจ้ามันเกิดหยังขึ้น เจ้าว่านกตุ้ยว่ะข่อยนี่บ่โบนะ หรือเจ้าว่าน้อยเตี้ยวอ่ะโบเด้ หรือเจ้าว่านกซาคือเต่า โอ้ยเนาะบ่โลเลหลาย
เจ้าความลับของน้อยไปบอกให้คนอื่นฟังมันบอก โบนะ น้อย เจ้ากายบ่เสิ่งของนกอีกแล้วแมันบอกบ่ได้มักกายปั่น ค่อยว่าแมน ข่อยนี่ได้กายเจ้า ตอนใดบอกข่อยมาดู หรือว่าต้องมักใหญ่ ฮะเจ้าว่าอย่างเกาะเจ้าว่าข่อยมักใหญ่สิวะ ฮะมันรู้ความจริงมันเล็กสั้นน้อยนะมักคามนะ เจ้าแหละที่มักใหญ่ ค่อยซื้ออย่างก็ตาม เจ้าก็มักเฮ็ดตามค่อย เจ้าหมายความว่าจังได ค่อยซื้ออย่างเจ้าก็ซื้อน้ำค่อย ค่อยอ่านอย่างเจ้าก็อ่านน้ำค่อย แล้วตอนที่ค่อยบอกเจ้าว่าค่อยมักใหญ่เจ้าก็เฮ็ดตัวแปลกๆเฮ็ดคือเจ้ามักเราค่อยฮู้แล้วว่าเจ้านำเราไปมือนั้นค่อยเห็น สัญญากับข่อยได้บ่ว่าเจ้าจะบ่บอกไผ ก็ได้ค่อยสัญญาอ๋อของขวัญสิ้นนั่นมันสำหรับคาม หลังจากที่ค่อยได้ค่อยก็เอาไปให้คามเลย โอ้อันนี้นี่หว่าของน้อย ค่อยควรบอกเจ้าว่าสิ่งนั้นมันมาจากไผ โอ๊ยยายเอ้ย เจ้าสัญญากับข่อยแล้วบ่แม่นว่าเจ้าจะบ่บอกไผ เป็นไปบ่ได้ ทุกคนค่อยกำลังจะ เจ้าใจเย็นๆ พวกเจ้าเป็นหมู่ภาษาอย่างนี้ แม่นพวกเจ้าเป็นมุงภาษาอย่างคือเฮ็ดแบบนี้ เจ้าเอาโลด บอเจ้าโลด เป็นโหเจ้าอย่าให้ค่อยไปถามสองสาวนั่นอีกเด้อค่อยว่าได้แท้นี่ 그래서 퀴즈 대회는 어떻게 됐어? การแข่งขันว่าเขาเจ้าได้ที่3ที่มี4ทีมเข้าแข่งขันแต่เขาเจ้าก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเด้อตอนนี้คอยกับขามรู้สึกแปลกๆต่อกัน เพราะว่าขามมักนกแต่นกบ่มักขาม แล้วก็ยังบ่ฮู้เลยว่าต่อไปสิเป็นแนวใด 너네 진짜 웃긴다. จังได๋ก็แล้วแต่ค่อยก็สิลงน้ำขาม บ๊ายบายเด้ออื่นโห ระวังแม่ระวังแม่ Pagsasama-sama. Malayo ka man sa mga mahal mo sa buhay, hindi mo kailangang mag-isa ngayong Pasko dahil mas nagiging makabuluhan ang selebrasyon nito kung sama-samang nagsasaya at nagmamahalan tayo. Sa tingin mo, ano ang tunay na mensahe ng Pasko?
Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Magrehistro na para sa inyong Electronic Travel Declaration o e-Travel. Ang e-Travel ay isang online health declaration at contact tracing platform para masugpo ang paglaganap ng COVID-19 at iba pang infectious diseases. At para bigyan ng maginhawang paglalakbay ang mga turista at mga balikbayang Pilipino. Magrehistro sa loob ng 3 araw bago ang iyong pagdating. Pumunta sa e-Travel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Ang e-Travel registration ay libre. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Masayang kwentuhan kasama ang inyong paboritong sports personalities. Discover the lighter, more personal side of sports. Dito sa Sports Chat. Siyempre, saan pa kundi sa paboritong programang pampalakasan ng bayan, PTV Sports. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at wag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Pagpapakabuti. Sa gitna ng ingay at gulo ng mundo, gawin nating pagkakataon ang Paskong ito upang mas maging mabuting tao, humingi ng tawad at magpatawad, magbigay at magpasalamat, magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Dahil higit na mas pinagpapala ng may kapal, ang taong gumagawa ng kabutihan sa kanyang kapwa. Ikaw, ano ang iyong mensahe ngayong Pasko? For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Is Schoolmates tuwing Webes ng gabi sa PTV.
Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Roadwatch, iwas disgrasya tips sa kalsada. Eyes on the road, kaibigan. Ayon sa Republic Act 10913 o Anti-Distracted Driving Act, mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng cellphone o anumang gadget habang nagmamaneho. Ibig sabihin nito, bawal tumanggap ng tawag, mag-text, maglaro, mag-compute, magbasa, at mag-internet kapag hawak ang manibela. Siguruhin ang cellphone ay nakalagay sa safe zone ng sasakyan at hindi nakasasagabal sa line of sight mo habang nagmamaneho. Gumamit ng hands-free function. At kung gagamit ng Google Maps o Waze, iset muna ang destinasyon bago magbiyahe. Pwede lamang gumamit ng cellphone kung may emergency sa daan at kailangan tumawag sa kinauukulan. Hindi biro ang parusa sa mga lalabag sa batas, kaya sumunod sa lahat ng oras. Kapag buhay ang nakataya, dapat listo sa kalsada. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ngayong gabi sa Ulat Bayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hiwalang hindi mararanasan ng recession sa Pilipinas sa gitna ng pagbaba ng unemployment rate sa bansa. Malakas ang loob natin, hindi tayo magkakaroon ng recession dito sa Pilipinas dahil masyadong mababang unemployment rate. GSIS at SSS hindi nakasama sa mga kukunan ng kapital para sa panukalang Maharlika Investment Fund. Dipidendo ng Bangko Sentral gagamitin para sa pondo. Department of Justice, ipinamamadali ang pagpasa ng implementing rules and regulations sa SIM Card Registration Act para mapabilis ang paghuli sa mga nambubugaw ng mga kabataan sa internet. Tips para mas makatipid sa mga ihahain sa Noche Buena, alamin mismo sa mga tindera. Publiko, pinag-iingat sa pagkalat ng hand, foot, mouth disease. Mga sintomas nito, alamin. Traffic enforcer ng MMDA, timbog dahil sa pangungutong sa isang truck driver sa Quezon City. Ilang magulang at doktor, ipinanawagan sa Senado ang legal na paggamit ng marijuana. Pero ilang senador at eksperto nababahala sa panukala. Anak ng mangangalakal ng basura sa Quezon, nagtapos na cum laude. Aidelin Diaz, nakasungkit na naman ng 3 gold medal sa International Weightlifting Federation sa Colombia. At silipin ang pagpapailaw ng higanting Christmas tree sa Alfonso, Cavite.
Magandang gabi, Pilipinas. Bayan ikinalugod ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang naitalang pagbaba ng unemployment rate. Isang patunay ito na nasa tamang landas ang tinatahak ng ekonomiya ng bansa, kaya tiwala siyang hindi daranasin ng Pilipinas ang recession. Ito rin kasi ang kanyang ipinangako sa mamamayang Pilipino bago pa man maupo bilang Pangulo ng bansa na magiging prioridad ang pagbibigay ng maraming trabaho. At umpisa pa lang yan, patuloy ang pagsisikap ng Marcos administration na mabawasan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa mga ordinaryong Pilipino. May ulat si Alan Francisco. 4 na buwan pa lang sa pwesto, nagbunga na ang pangako noong panahon ng kampanya, ang maparami ang trabaho para sa mga Pilipino. Kaya kinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagbaba ng unemployment rate sa 4.5% nito October 2022. Ng balita na tumaas ang inflation rate na hanggang 8% last November, meron namang kasabay na mas magandang balita na bumaba ang unemployment rate sa 4.5%. Mula sa 5%. Sa record ng Philippine Statistics Authority, ang 4.5% na unemployment rate nitong October ay kapareho noong Oktubre ng 2019 bago magpandemya at siyang pinakamababa mula 2005. Kung maalala ninyo sa pagsimula namin dito sa administrasyong ito, pinag-usapan na namin ay trabaho talaga ang aming uunahin. Kaya yan ang nakikita ngayon natin na nangyayari. Patuloy lang natin yan. Kaya naman, tiwala ang pamahalaan na hindi magkakaroon ng recession sa Pilipinas. Malakas ang loob natin, hindi tayo magkakaroon ng recession dito sa Pilipinas dahil masyadong mababang unemployment rate. Sabi pa ng Pangulo, ang pagbaba ng bilang ng mga walang trabaho ay makatutulong upang mabawasan ang paghihirap ng mga Pilipino sa gitna ng pandaigdigang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Nagsisikap aniya ang administrasyon na mabawasan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin para sa mga ordinaryong Pilipino. Gumagawa kami ng marami pang ibang paraan para maging mas magaang sa bulsa ng ating mga kababayan itong napakabilis na pagtaas ng presyo ng kung ano-ano mga bilihin. At asahan ninyo na lahat ng paraan na maaari nating gawin ay gagawin natin para pababain ang inflation rate at gawing mas mabagal man lang ang pagtaas ng presyo. Sa tala ng PSA, bumaba sa 4.5% itong October ang unemployment rate. Mas mababa pa sa 7.4% noong October 2021 at mas mababa sa 5% itong Setyembre. Bumaba sa 2.24 million ang mga walang trabaho nitong October, kumpara sa 3.5 million noong nakaraang taon. Ibig sabihin, 1.26 million pa ang nagkatrabaho ngayong taon. Nakasaad din sa PSA survey na ang employment rate itong October ay tumaas ng 95.5% mula sa 95% sa nakalipas na buwan. Pinakamataas na naitalang employment rate buhat noong Enero ng 2020. Alan Francisco, para sa Bayan. Ikinatuwa ng grupo ng mga employers ang pagsigla ng ekonomiya ng Pilipinas. May mga mungkahi naman ang ilang senador para magtuloy-tuloy ang pagunlad ng bansa. Narito ang report. Nasa tamang landas ang ekonomiya ng Pilipinas kasabayan ng pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nagkatrabaho ngayong Oktubre ayon sa Employers Confederation of the Philippines. Sa laging handa public briefing, sinabi ni ECO President Sergio Ortiz Luis Jr. na ang karagdagang 1.2 million Filipinos na may trabaho ay bunsod ng pagbubukas sa mga negosyo kasunod ng epektibong pagtugon ng bansa sa COVID-19 pandemic. Nakatulong din ang muling pagsigla ng turismo at manufacturing industry na nagbukas sa mas maraming trabaho. On track tayo dahil tuloy-tuloy naman ang paglago ng ating ekonomiya. Nakikita mo naman na yung ating mga GDP, tuloy-tuloy ang paglaki. Yung export natin, tuloy-tuloy ang paglaki. Maybe not in the level that you would like to, pero slowly but surely, umaangat sila. Definitely. Kung hindi doon sa pagbubukas sa ekonomiya, maraming, alam mo naman, lalo na yung mga micro-industries natin, kalahati niya nagsara during the pandemic, 65% of employment comes from them. Ngayon nakikita natin, unti-unti na sila nagbubukas at marami ng tao na mga naka-standby ang tinatawag nila.
Ikinatuwa ng ilang senador ang napaulat na 4.5% unemployment rate sa buwan ng Oktubre. Ayon kay Senate Majority Leader Joel Villanueva, kailangan maging malinaw ang plano upang mapanatili ang positive momentum na ito, lalo na't madagdagan ng 1.5 million ang mga maghahanap ng trabaho sa susunod na taon. Para naman kay Senator Amy Marcos, kailangan munang matugunan ang inflation. Ilan sa kanyang mungkahi ay ang pagbuo ng bagsakan ng bayan para sa supply ng mga produkto, pagmonitor ng presyo ng mga bilihin, paghikayat sa pribadong sektor na tulungan ang kanilang mga empleyado at pag-institutionalize ng kadiwa at paglalagay ng food terminal sa mga lugar na higit na nangangailangan ng supply. Umaasa naman si Senator Francis Tolentino sa magandang 2023 sa tulong ng mga intervention na pamahalaan sa kabila ng pagsubok sa taas ng bilihin. Hindi ko pa masabi kasi especially for Metro Manila yung effect ng although this is sub judice, yung effect ng court decision concerning San Miguel and Meralco, it might give some consequence February or March. So tingnan po natin yan. But we hope to have a good year, 2023. Naomi Tiburcio, para sa Bayan. Muling tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magiging masinop at walang sasayangin sa pondo ng bayan. Inihigyan ng punong ehekutibo sa presentasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga banknote na may lagdanan ng Pangulo. Nagpabalik si Alan Francisco. It is my pleasure to be with you today as you present the Philippine banknotes bearing the signature of yours truly. And I suppose that it really truly is official. When your signature is on the banknote, then there's no getting around it. They have really elected you president. It's good to see there's the new generation currency, the series coins, the new generation series coins that bear the new logo of the BSP. Pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa pagpresenta nito ng Philippine banknote na may lagdaan ng presidente at ang bagong coin series na may BSP logo. Kasabay nito, ang pagtiyak ni President Marcos na ang pera ng gobyerno ay gagastusin sa mga programa at proyekto para sa kapakanan ng mga Pilipino. Be assured that it is the policy of this administration to ensure that every peso and every centavo that the government spends in its programs and projects will be to the benefit of all Filipinos. Ipinahayag ng Pangulo ang kanyang suporta at tiwala sa mga opisyal ng BSP at sa mga empleyado nito. Nanawagan din ng Presidente sa BSP at iba pang concerned agencies para paigtingin ang kanilang aksyon laban sa counterfeiting at iba pang illegal na aktibidad. Kasama rin ang pagsiguro sa price stability, banking reforms at pagpapalakas ng estratehiya upang matiyak ng interes ng publiko ay nanatiling prioridad ng gobyerno. I call on you and others concerned to further intensify our efforts against counterfeiting and other illegal activities. Let us continue to ensure price stability, enrich banking reforms, and sharpen strategies to guarantee that public interest remains at the heart of this government's priorities. Hinikayat din ng Pangulo ang mga Pilipino na magkaroon ng sustainable at smart solutions na magpapaunlad ng kanilang buhay. Inilarawan ng punong ehekutibo ang bagong polymer banknote bilang smarter, cleaner at stronger na siyang tugon sa public health and safety concerns dahil sa pandemic. Itinataguyod din ito ang environmental sustainability at ipinagdiriwang ang pagiging mayaman sa natural and national heritage. Mas durable, hygienic at cost-effective ang bagong banknotes. May distinct designs at security features ito na swak sa principle of currency integrity, social relevance, efficiency, aesthetics at may unified theme. May we be inspired by the regal design of the 1,000 piso na bill highlighting the vigor and tenacity of our very own Philippine eagle. Consistent din ito sa pulisiya ng administrasyon na itaguyod ang sustainability sa pamamagitan ng paggamit ng environment-friendly production. Nanawagan din si Pangulong Marcos kaugnay ng tamang paghawak ng polymer banknotes. It is designed to last longer than the usual currencies, so paper currencies, so that we can have significant savings on printing, distribution, and replacement costs in the long run. Alan Francisco, para sa Bayan.
Kinilala ng kinatawan ng United Nations ang pagsisikap ng Pilipinas na mapangalagaan ang mga bata laban sa anumang uri ng sale and sexual abuse and exploitation. May ulat si Kenneth Pasyente. Sa kanyang 11 araw na pagbisita sa bansa, kinilala ni UN Special Rapporteur on the Sale and Sexual Exploitation of Children Fatima Singhate ang kooperasyon ng Pilipinas para balangkasin ang mga hakbang upang matuldukan ang sexual na pang-aabuso sa mga bata. Giit ni Singhate, naging makabuluhan ang kanyang naging dialogo sa mga kinauukulan. The Philippines has made noteworthy efforts to improve the policy, legal and institutional framework in view of protecting children against the many forms of sexual abuse and exploitation and sale of children. I truly appreciate the dedication and commitment of service providers working on the ground to safeguard the rights of the most vulnerable children. Pero kanya ring pinuna ang ilang kakulangan sa pagtugon sa isyu ng pang-aabuso sa mga bata, gaya na lamang ng kakulangan sa datos at underreporting ng mga child abuse sa bansa. Suhestyon pa niya, dapat nang magkaroon ng designated children's court sa bansa para hindi na nabibinbin sa family courts ang mga kaso ng child sexual exploitation. With child sexual abuse cases, they need not only do they need the expertise, but it should be decided expeditiously. Delays causes trauma on the victim because the victims would get to relieve his or her trauma over and over again until the case is resolved. Kasama rin sa inassess ni Singhate sa bansa ang mga isyu ng child labor, illegal adoption, child marriages at teenage pregnancy. I underscore that there is a need for more support, financial and human resource support, specialized human resource support, including trained licensed social workers, psychiatrists, and medical practitioners. Nasa bansa si Singhate matapos imbitahan ng gobyerno para kumuha ng ideya sa kung paano tutuldukan ang mga pang-aabuso sa mga bata. Kenneth Pasyente, para sa Bayan. Isa sa nakikitang hakbang ng Justice Department upang masawata ang mga kaso ng sexual na pang-aabuso sa mga bata ang mabilis na pagpasa ng Implementing Rules and Regulations ng SIM Card Registration Act. May ulat si Luisa Erispe. Pinamamadali na ng Department of Justice sa Kongreso ang pagpasa ng Implementing Rules and Regulations ng SIM Card Registration Act. Isa kasi ito sa nakikita ng DOJ na pinakamabisang solusyon para malutas ang sexual exploitation sa kabataan, lalo na't Pilipinas ang nangunguna sa pinakamaraming kaso nito sa buong mundo. Sinabi ito ni Justice Secretary matapos makipagpulong kay United Nations Special Rapporteur Fatima Singhate. Hopefully, hindi maging mahirap ang pagsusulat ng IRR kasi kumita na naman sila tama na. Dapat naman sana yung mga bata pangalagaan natin. Biggest tool kasi ang telco sa exploitation ng mga bata. Pinasisilip din ng kalihim ang anti-money laundering law dahil may payment processors na hindi saklaw ng batas. Dahilan, kaya may nakakalusot pa rin. Isa rin sa solusyon ng DOJ ang makakuha ng kopya ng UN database ng mga blacklisted sexual exploiter upang mabilis silang matunto ng gobyerno at makontrol ang dark web, lalo na ang mga nasa western country upang mapigilan ang paglaganap ng online child sexual exploitation. We're number 1 in the world. Dapat mawala na ito. Yun ang effort talaga ng gobyerno ni Pangulong Marcos na itigil na itong ganitong status ng Pilipinas. The challenge is not only for us here, but for all the countries to filter out all of this content so it will not be available to anybody. Sa December 12, inaasahang ilalabas ang IRR sa SIM card registration. 60 araw mula nang pirmahan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong October 10. Umaasa ang DOJ na magiging hakbang ito para mapabilis ang pagsawata sa child sexual exploitation sa Pilipinas. Luisa Erispe, para sa Bayan. Malaki ang natitipid ng mga mamimili sa mas murang produktong hatid ng Kadiwa Store at mismong mga tindera may tips para makamenos pa sa gastusin sa mga pagkaing ihahain natin sa Noche Buena. Alamin sa ulat ni Joshua Garcia. Hirit ng mga tindera dito sa Kadiwa Store sa Agriculture Department dito sa Quezon City, abay aabot din sa 10% ang matitipid ng mga mamimili kumpara sa mga palengke at grocery store. Lalo kung ang hanap ay mga murang sangkap sa Noche Buena ngayong Pasko. Sige nga, tignan natin.
sa karne na sahog para sa spaghetti, barbecue, lumpiang Shanghai at iba pa. Kung sa palengke ay nasa mahigit 300 piso per kilo ang baboy, dito sa Kadiwa, 200 pesos lang per kilo. Aba, higit 100 piso ang tipid. 200 hanggang 250 pesos per kilo naman ng karne ng baka, na mas mura sa 400 pesos per kilo na mabibili sa palengke. Halos 200 pesos ang tipid. Mura din sa Kadiwa ang mga gulay at pangsahog sa mga lutuin. Kaya dito namimili sina Salvador at Oscar imbis na sa palengke o mall. Malaking diferensya kaysa private saka dito sa mga palengke. Malaki. Sa sibuyas na lang, magkano sa palengke? 300, dito 170. Bawang dito, mura rin. Nabawasan ang sakit ng ulo ni Nerissa sa pagbabudget dahil sa Kadiwa stores. Laking tipid, lalo't papalapit na ang Pasko. Mas mura ang paninda. Nakakatulong sa bawat pamilya. Malaking bagay na yun sa amin. Hindi naman po pwedeng magluluto na walang rekado, wala ding lasa. Payo naman ni Ursula, isa sa mga nagtitinda sa Kadiwa sa mga gustong makatipid sa kanilang Noche Buena. Sa ganitong kamahalan po ng mga paninda, kagaya po ng baka, mas mahal po ang baka. Mag-alternative po sila mga karne ng manok, gano'n na lang po. O kaya baboy. Samantala bukas sa mga Kadiwa store bukas, araw ng Biyernes sa Camp Aguinaldo sa EDSA, Veterans Memorial Medical Center sa Barangay Pag-asa, ADC Kadiwa Store sa Central Office ng Department of Agriculture, Bureau of Animal Industry, at Petron Station sa Barangay South Triangle sa Quezon City. Bukas din ang mga Kadiwa Store sa Petron Gas Stations sa Barangay San Antonio sa Parañaque at San Joaquin sa Pasig City. Gayon din ang mga Kadiwa Store sa Farmers Collectives sa The Podium at California Gardens Plaza sa Mandaluyong City. Sa Las Piñas, maaari pumunta bukas sa Shepherd Parish Manuela sa Pamplona 3, Southland Estate Townhouse sa Barangay Talon 1 at Las Piñas City Hall sa Alabang Zapote Road. Bukas din ang Kadiwa Store sa Liwasang Bayan sa Cainta at sa Pateros Municipal Hall. Maaari ding makita ang mga sumusunod na schedule ng mga Kadiwa Store sa FB page na DA Agribusiness-Amas. Joshua Garcia para sa Bayan. Tumaas ang presyo ng mga paputok dahil sa kakulangan ng supply. Nag-ikot naman ng PNP at Bulacan LGU sa mga tindahan sa Bukawi, Bulacan upang tiyaking ligtas ang mga ibinibentang paputok at pailaw sa publiko. May ulat si Bea Bernardo. Ilang linggo bago ang pagpapalit ng taon, mangilan-ngilan na ang mga namimili ng mga pailaw at paputok. Pero ang mga nagtitinda nangangamba ngayon dahil sa kulang ang supply. Kwento ni Tony, sa mahigit 20 taong pagbebenta niya ng paputok sa Bukawi, Bulacan, ngayon lang siya nakaranas nito. Mataas ang bentahan pero wala na rin maibenta kaya wala na rin sa-isa yung pagtataas eh. Ayon sa Philippine Pyrotechnic Manufacturers and Dealers Association, naantala ang pagdating sa bansa ng raw materials na ginagamit sa mga pailaw at paputok. Kasama na riyan ang mataas na presyo ng gasolina. Late production, ang ibig sabihin nun, kukunti po yung production ng mga manufacturers and the demand is high. Umaasa naman ang mga vendor at manufacturer na makakabawi sila sa susunod na taon. At dahil may shortage sa supply, nagtaas tuloy ang presyo ng mga paputok. Ang lucis nasa 5 hanggang 7 pesos na ang bawat peraso. Ang kwitis nasa 9 hanggang 15 pesos. Habang ang small fountain tinatayang nasa 35 hanggang 50 pesos na ang bawat peraso. Ang sawa nasa 800 hanggang 1,000 at ang aerial fireworks nasa 1,800 hanggang 2,000 pesos. Samantala, nag-ikot naman ang lokal na pamahalaan ng Bulacan at Philippine National Police sa hilera ng mga tindahan ng paputok sa Bukawi. Sinilip ng mga otoridad ang safety features ng mga nabibiling paputok at pailaw. Ayon kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., mahigpit na tinututukan ng pambansang pulisya ang bentahan ng iligal na paputok lalo na sa online. Ang ating ACG po ay patuloy po siya na nagkakaroon ng cyber patrolling po para sa ganun ay mahuli po yung mga nagbebenta ng paputok online. Hinihiling ng
panukal na pamahalaan ng Bulacan na emendahan ang Memorandum Order 31 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa nasabing memorandum, inaatasan ang pambansang pulisya na i-regulate ang bentahan at manufacturing ng mga paputok. Pero ayon sa Bulacan LGU, mas mabibigyan ng oportunidad ang mga negosyante at maiiwasan ang pagbenta ng mga illegal na paputok kung maaamyendahan ito. Bea Bernardo para sa Bayan. Hindi na kukunin sa pondo ng GSIS at SSS ang kapital para sa panukalang Maharlika Investment Fund. Git naman na may akda nito para rin naman sa kapakanan ng bansa ang MIF Bill. May ulat si Mela Lesmora. Nakatakdang sumalang bukas sa pagdinig ng House Committee on Appropriations ang Maharlika Investment Fund Bill na isinusulong ng mga mambabatas para mapalago pa ang kaban ng bayan. Ayon kay Appropriations Committee Vice Chair Stella Kimbo, bubusisiin ang magiging partisipasyon ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa MIF. Imbes kasi na GSIS at SSS, BSP na ang pagkukunan ng seed capital kasama pa rin ang pondo mula sa Land Bank at Development Bank of the Philippines. Maganda na nagsagawa tayo ng series of consultations ukol sa panukala na validate ang mga agam-agam ng ating mga kababayan, lalo na ang masisipag na manggagawang Pilipino na buwan-buwang naghuhulog ng GSIS at SSS contributions. Batid ng kongresista na may agam-agam pa rin ang ilan ukol sa paggamit ng pondo ng BSP sakaling maisabatas ang MIF. Pero giit niya, ang isang naging concern is baka lumiit ang reserves niya. Hindi naman natin kukunin ang reserves, but rather kukunin natin yung profits. Sa isang online post sinigundahan ni House Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos, isa rin sa mga may akda ng panukala ang pahayag ni Kimbo. Para naman kay House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda, kung susumahin, mas malaki pa ang magiging pakinabang ng state banks sa MIF kumpara sa SSS at GSIS. Si Northern Samar 1st District Representative Raul Daza naman, sinabing isa itong hakbang tungo sa tamang direksyon, habang ang Makabayan Bloc nanindigang hindi dapat ituloy ang panukala. Iginiit naman ng mga author ng MIF Bill para ito sa kapakanan ng bansa. Isang investment vehicle na kung saan lilikumin natin lahat ng mga surplus funds nang sa ganon tumaas ang return at babalik sa gobyerno, magkakaroon ng mas maraming development projects. Yun yung motivation dito. Melalas Moras para sa Bayan. Inirekomenda ng ilang senador na kunin sa ibang industriya ang kailangang pondo para sa Maharlika Investment Fund matapos magdesisyon ng mababang kapulungan na hindi nagagalawin ang pondo ng GSIS at SSS. May ulat si Daniel Manalastas. Kinatigan ng ilang senador ang hakbang ng mga kongresista na alisin ang SSS at GSIS bilang funding source ng Maharlika Investment Fund. Ayon kay Senator J.V. Ejercito, may kaparehong bill siyang inihain noong 17 Congress kung saan makakabuo ng welfare fund na kukuhanin sa reserves at surplus. Hindi susuportahan ni Ejercito ang anumang panukala na susugal sa pensyon ng SSS at GSIS. Para naman kay Senator Francis Tolentino, hands-off muna siya sa usapin at pinauubaya sa mga kongresista ang hakbang. Pero siguro that was meant to diffuse some issues concerning the said pension funds, and it took into consideration the sentiments of some economic managers, lalong-lalo na yung Bangko Sentral ng Pilipinas. Kaisa si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa desisyong dapat protektahan ang retirement funds at benepisyo ng mga empleyado. Sabi pa niya, maaaring pagkunan ng pondo ang kita sa mining at plastic industry. Tanong naman ni Senate Minority Leader Coco Pimentel, saan manggagaling ang seed money para rito? At para sa kanya, sa surplus funds ito dapat kunin. Daniel Manalastas para sa Bayan. Nakapagtala ang Health Department ng mahigit 100 kaso ng mga tinamaan ng hand and foot-mouth disease sa Metro Manila. Kaya naman pinag-aaralan na ng eksperto ang pagdedeklara ng outbreak sa bansa. May ulat si Mark Fatalco. Kasunod ng mga naitalang kaso ng hand, foot and mouth disease sa Metro Manila, nararapat na bang magdeklara ng outbreak ng sakit sa rehiyon? Kung si Dr. Rontin Solante ang tatanungin, medyo kalat na itong hand, foot and mouth disease at hindi natin masabi na kung anytime baka mag-declare tayo ng outbreak dito, especially kung maraming regions ang apektado nito.
Ayon kay Solante, kabilang rin sa basihan para makapagdeklara ng outbreak ng HFMD ay kung napupuno na ng mga kaso ang mga ospital at karamihan na sa mga rehiyon sa bansa ang nakakapagtala ng HFMD cases. Sa pinakahuling ulat ng DOH, mula Oktubre hanggang unang linggo ng Disyembre, aabot sa 155 ang tinamaan ng HFMD sa NCR na karamihan sa mga apektado ay edad 11 years old pababa. Una nang sinabi ng DOH na manageable pa rin ang mga kaso sa kabila ng nakitang pagtaas. Ayon naman sa DOH Metro Manila Center for Health Development, Oktubre pa lang ay agad nila itong inaksyonan. Nagkaroon ng investigation doon sa lugar na may apektado, tapos ayun po, tinest kasi kailangan po kasi ma-confirm yung mga cases. And then, ayun, nagkaroon na ng mga contact tracing, no? Titingnan, in-intensify yung surveillance. Ayon kay Solante, maaring ma-reinfect ang taong nagkasakit ng HFMD. Nakukuha ang sakit sa person-to-person contact, respiratory droplets at contact sa kontaminadong bagay. Kabilang sa sintomas nito ang lagnat, panghihina ng katawan at posibleng mauwi sa ibang komplikasyon gaya ng meningitis at encephalitis. Pag meron kang mga ganitong sintomas, ang pwedeng may bigay nito, pag halimbawa may lagnat, paracetamol. Tapos pag merong nagsusuka, kailangan lang i-monitor, pa-admit natin sa hospital, especially meron ng signs na nagiging severe ang kalagayan para maswerohan siya, para hindi ma-dehydrate. Because in some children, ang isang manifestation nito ay yung pagtatai rin. Dahil walang bakuna para sa HFMD, paalala ni Solante, ugaliin ang paghugas ng kamay at iwasang hawakan ang bibig, ilong at mata. Mark Fetalco, para sa Bayan. Kinukonsidera ng isang infectious diseases expert ang posibilidad na gawing tauna ng pagbabakuna laban sa COVID-19. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Dr. Rodgin Solante na isa sa maaring gawin ng bansa ay ang pagbabakuna kontra COVID-19 ng 1 beses hanggang 2 beses kada taon. Ayon kay Solante, tumatagal lang kasi mula 6 hanggang 8 buwan ang proteksyon ng mga bakuna. Ang pahayag ni Solante ay kasunod na rin ng sinabi ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na magtutuloy-tuloy ang pagbabakuna kahit maabot na ng bansa ang target population. In the event na hanggang next year, halimbawa January, February, mataas pa rin ng kaso or hindi naman mataas, basta meron pa rin kaso ang COVID-19, there's still a possibility na pwedeng tataas ang mga kaso ng bahagya. And nakikita natin na pwede pa rin magbabakuna tayo at isa sa mga possible options yan makikita na once a year or twice a year na ang vaccination natin ng COVID para lang to maintain that protection na hindi tayo mag-develop ng severe COVID. Abangan sa pagbabalik ng Ulat Bayan, MMDA Traffic Enforcer. Huli sa pangungutong sa Quezon City. Olympic gold medalist Heidelin Diaz humakot ng ginto sa International Weightlifting Federation World Championships. At pagpapailaw ng ipinatayong Christmas tree sa bayan ng Alfonso sa Cavite, silipin. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Ulat Bayan. Pag-asa. Ang mensahe ng Pasko ay pag-asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan. Pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Ngayong Sabado sa Entre Pinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offer. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Entre Pinas. Kabi-kabilang mga parangal ang nakamit ng mga programa at personalidad ng PTV.
Ginawaran ng social media citation ang schoolmates sa 10th PMAP Makatao Awards for Media Excellence. At sa nagdaang 4th Philippine Faces of Success, pinarangalan bilang Most Outstanding TV Morning Show ang Rise and Shine Pilipinas. Habang Hall of Fame honoree naman ang PTV News Anchor Joey Gilas. Ang mga pagkilalang ito ay alay namin para sa bayan. Kapag lumilindol, mag-duck, cover and hold. Huminahon at humanap ng matibay na bagay na magsisilbing panangga sa posibleng pagbagsak ng debris. Magtago at protektahan ang sarili. Kumapit ng mahigpit at hintaying matapos ang pagyanig. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nagbabalik ang Ulat Bayan, 2 ang inaresto ng mga otoridad sa Navotas City kasunod ng isinagawang bypass operation. May ulat si Joshua Garcia. Aabot sa 750 gramo ng hinihinalang marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng 90,000 pesos ang nasabat ng mga pulis sa isinagawang operasyon sa barangay NBBS, Dagat-Dagatan, Navotas City. Ayon kay Navotas Police Chief, Police Colonel Dexter Olaging, maraming hawak na parokyano ang mga nahuling sospek na karamihan ay residente na nasabing lungsod. Considered din na malaki kasi malalaking barangay yung hawak nila sa mga Tangos South, Tangos North, then barangay San Roque. At ang binibentahan nila ay mga padjak driver, tricycle driver, mga mangingisda po. Paliwanag ng isa sa sospek, kailangan kasi niya ng pangsuporta sa kanyang pamilya. Ano po nung pangailangan po, sir? Pamilya po. Tumutulong po ako sa pamilya. Ang kanyang kasama, todo tanggi at sinabing hindi niya alam ang transaksyon. Masama lang po ako eh. Masama lang po ako. Alam mo yung transaction niya? Hindi po. Masama nga lang po ako eh. Mahaharap ang 2 sospek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Joshua Garcia para sa Bayan. Timbog ang isang MMDA traffic enforcer na inireklamo ng pangungutong sa Congressional Avenue sa Quezon City. Nagbabalik si Joshua Garcia. Ikaw lang ang dumungi sa unit namin, ha? Ikaw lang! Hindi ka na nga sinasama sa operations, nasa opisina ka na lang. Ano pang ginagawa mo? Galit na kinumpronta ni MMDA Task Force Special Operations at Anti-Colorum Unit Chief Bong Nebriha ang isa sa tauhan nitong inaresto matapos na mahuli sa akto na nangungutong. Ayon sa QCPD, inireklamo si Traffic Constable Raul Lopore ng isang truck driver dahil sa pangungutong sa Congressional Avenue sa Quezon City kanina madaling araw. Pinahinto umano ni Lopore ang isang trailer truck dahil sa oversized na load nito. Hiningan ng traffic enforcer ang driver ng 500 piso upang hindi ito ma-issuean ng traffic violation ticket. Gayunman, pumayag ang suspect na ibaba ito sa 300 pesos nang tumawad ang driver. Dahil dito, nagreklamo ang driver sa pulis na nagsagawa naman ng follow-up operation na nagresulta sa pagkakaaresto ni Lopore. Nasurpresa si Nebriha sa pangyayari dahil nakabase lamang ang nasabing enforcer sa opisina at hindi niya pinasasama sa kanilang mga operasyon dahil sa masama nitong record sa MMDA. Nung inassign sa akin yan, pina-stay ko lang sa opisina yan, hindi ko sinasama sa operations. Based on yung sa mga nakita naming mga sa investigasyon namin, etong taong to, ganyan ang ginagawa. Tiniyak naman ni Nebriha na hindi nila tinotolerate ang mga tiwali nilang kabaro. Kaugnay nito, sinabi ni Nebriha na gagamitin niya ang police report ng nasabing insidente para tuluyang matanggal si Lopore sa serbisyo. Joshua Garcia para sa Bayan. Pinagsasaksak ang isang dalagita sa Negros Occidental ng dahil umano sa chismis. At inside job ang gulong tinitignan sa panloob sa isang mall sa Iloilo. Ang iba pang detalye sa ulat ni Catlea Antonio. Patay ang
ng isang dalagita matapos saksakin ng kanyang 16 na taong gulang na pinsan dahil umano sa chismis na ipinapakalat nito. Ayon sa La Castellana Police, inaya na binatilyo ang biktima na maglakad sa barangay Kabakungan, La Castellana, Negros Occidental. Ngunit nang makarating sila sa isang liblib na lugar, dito na kinumpronta ng sospek ang pinsan. Umano'y napahiya dahil sa umano'y ipinapakalat itong chismis. Dahil sa galit, sinaksak ng sospek ang biktima at hinampas pa ng bato sa ulo. Agad ding sumuko ang sospek matapos ang krimen. Aabot sa 5 milyong pisong halaga ng alahas at cellphone ang tinangay sa loob ng isang mall sa Balasan, Iloilo. Pumasok ang mga kawatan mula sa pader na kanilang binutas. Sinira rin ang cyclone wire sa likuran ng mall at padlock ng metal door. Tinitingnan ng Balasan Municipal Police Station ang anggulong inside job. Iniimbestigahan na ang 3 security guard na naka-duty ng mga oras na iyon. Isang vintage bomb ang na-recover ng Cabanatuan City Police Station sa Nueva Ecija. Natagpuan ito sa ginagawang tulay sa bahagi ng Maharlika Highway. Katlea Antonio para sa Bayan. Isinusulong sa Senado na gawing legal ang paggamit ng marijuana bilang gamot. Pero nababahala naman ang ilang senador at eksperto sa maaring maging epekto nito. May ulat si Daniel Manalastas. Ilang magulang at doktor ang humarap sa pagdinig sa Senado upang ipanawagan na gawing legal ang paggamit ng cannabis o marijuana para sa medical use. Pinaniniwalaan kasi ng ilan sa kanila na pwede itong maging gamot para sa sakit na epilepsy at cancer. Ang iba sa kanila may mga anak pa na may ganitong kapansanan. Kaya hindi na iwasang naging emosyonal ng humarap sa pagdinig. I've tried, Senator Nancy, ng 7 to 8 anti-epileptic drugs. And none of these drugs fully have really controlled the seizures of my daughter. And out of these drugs, I speak na nagkaroon po siya ng maraming side effects like allergies, pancreatitis, bleeding of the pancreas. Even hindi po natutulog yung anak ko, bangag na bangag sa gamot. Pag-usapan po natin to na nakakabangag daw po ba ang marijuana. Gusto ko pong sabihin bilang ina, magalit na po sa akin yung mga ibang doktor. Mas nakakabangag po ang synthetic drugs. Author si Senator Robin Hood Padilla ng Senate Bill 230 o Medical Cannabis Compassionate Access Act of the Philippines. Naniniwala naman siya na ito raw ay nagbubukas ng pag-asa sa mga pasyente. Sa kasalukuyan, limitado ang paggamit sa cannabis sa medikal at therapeutic na pamamaraan. Obligasyon po natin bilang isang mambabatas na punuan ito. Gayunman, bagamat bukas ang ilang eksperto sa pag-aaral nito, naglabas sa pagkabahala rito si Dr. Tony Liachon. Hindi kaya maging gateway ito para muling mabuhay ang drug sa ating bansa. Kasi wala naman sila halos pinag-iba pag nandun ka eh. So, yun ang aking concern. Coming from the previous administration, they have to answer first whether marijuana is not classified under Schedule 1. Kasi they have to repeal yung RA 9165 at Dangerous Drug Rule of 2002. Nababahala rin dito si Senador Jinggoy Estrada na baka maabuso. Dapat daw ay may safety nets na ilagay. Because some of us tend to abuse it. Kapag pumayag na tayo sa mga klaseng bagay, kahit hindi pang medical, magagamitin sa ibang kalokohan. Ayon kay Padilla, sa mga susunod na araw naman ay papatawag nila sa pagdinig ang mga tutol o may reserbasyon sa panukala. Daniel Manalastas para sa Bayan. Idinaan sa pangangaroling ang protesta ng ilang miyembro ng United Filipino Consumers and Commuters sa harap ng Court of Appeals kaninang umaga. Panawagan nila na tanggalin na ang ipinataw na temporary restraining order ng CA upang tuluyang maipatupad ang kautusan ng Energy Regulatory Board na mapigilan ang pagtaas ng singil sa kuryente ng bansa. Giit ng grupo, ginawang palusot ang TRO para tuluyang kansilahin ang 10 taon na power supply agreement ng South Premier Ilihan, ng SMC Global Power at ng Meralco. Karapatan natin na magkaroon ng mababang singil sa kuryente at tuloy-tuloy na supply sa kuryente. Pero sa ginagawa nilang parang pananabutahe, parang pang-blackmail at parang pang-hostage, hindi naman po yata tama yan. Magsasagawa ng information drive sa mga kabataan ang Health Department sa Northern Mindanao kaugnay sa Human Immunodeficiency Virus o HIV. May ulat si Jam Rukat ng Philippine Information Agency.
Sa gitna ng tumataas na kaso ng HIV sa mga kabataan, pinaigting pa ng Department of Health, Center for Health Development Northern Mindanao ang awareness ukol sa HIV. Nakasentro ang hakbang na ito ng DOH sa mga kabataang nasa edad 15 taong gulang hanggang 24 taong gulang. Nitong Setyembre 2022 lamang, nasa 66 na bagong diagnose na kaso ng HIV sa Region 10 mula Enero hanggang Setyembre 2022 na kung saan 430 na ang kabuuang bilang ngayong taon lang. Sa pangkalahatan, mula noong unang kaso, humigit kumulang 2,561 na ang nakumpirmang kaso ng HIV sa Region 10. So we have to go younger and younger in terms of prevention, in terms of advocacy, and in terms of education, because we want to get them nga kanang wala pa sila na-expose or as much as possible dili pa sila infected. We want to promote also na there is treatment of HIV. Although it cannot be cured, but there is treatment, and that people living with HIV can actually live a normal life just like the rest of us. And bugin akong goal. And naningkamot ko, yun nga, makaman at pag-eskwela. And mo to nga, recent lang, 2020, I graduated. So I took the Bachelor of Secondary Education. So in-approve na ko sa kong kaugalingon nga, isang fail HIV ko, pwede pa ko makapag-eskwela, pwede pa ko makatabang society. And then, pwede pa ko mahimong teacher. Kay HIV is not a hindrance from good, and HIV is not a death sentence to those person living with HIV. Mula sa PIA Region 10, Jam Rukat para sa Bayan. Iba't ibang aktibidad at pagkakataon para matuto ang ilalatag para sa daang-daang opisyal ng Sangguniang Kabataan mula sa Mindanao sa Davao City. May ulat si Jay Lagang. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagtipon-tipon ang mahigit sa 400 mga sangguniang kabataan o SK official mula sa iba't ibang bahagi ng Mindanao para sa ginanap na SK Summit 2022 na pinangunahan ng National Youth Commission o ng NYC. This is a gathering to unite and to strengthen our grassroots level in sangguniang kabataan. Nagkaroon ng learning sessions na nakasentro sa mental health, ang papel ng SK sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Mindanao, project management, fundraising at enhancement ng communication skills ng SK officials. Isasagawa rin ang mga training at workshop para paghandaan at mailatag ng SK ang kanilang mga programa sa susunod na taon. Lalo na't muling napuspon ang nakatakda sanang barangay at SK elections ngayong December 2022. Malaking tulong ito para sa SK chairperson ng General Santos City na si John Salvador Demdama. It's time para sa mga sangguniang kabataan na bumawi yung mga hindi pa nagawa lahat. Ayon naman kay SK Chairperson ng Tawi-Tawi na si Ms. Rata Zumbing, pagkakataon ito upang makilala at matuto sa iba pang SK officials. Lahat kasi po kami mga 15 barangays, nagtulungan po kami lahat, mga SK. Pag-uusapan din sa SK Summit ang mga reforma sa ilalim ng Republic Act No. 1167 na pinirmahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang na riyan ang pagbibigay ng honorarium kada buwan sa Secretary, Treasurer at iba pang SK members na kukunin sa pondo ng SK. Sa Republic Act No. 11935 na pinirmahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay gagawin sa huling araw ng Lunes sa buwan ng Oktubre taong 2023 ang barangay at SK elections. Huling nakapagsagawa ng barangay at SK elections ang Pilipinas noon pang May 14, 2018. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan. Masayang nakapagtapos sa kolehiyo bilang cum laude ang isa nating kababayan mula sa Quezon. At ipinagmamalaki niyang sa likod ng kanyang tagumpay ay ang kanyang ama na nangangalakal. Ang kwento sa ulat ni Katlea Antonio. Proud cum laude graduate si Rosleo Forbes Mercurio na nagtapos ng Bachelor of Science in Agribusiness Management and Entrepreneur sa Polytechnic University of the Philippines, Gumaca, Quezon. Ang tagumpay na ito, tinawag niyang katas ng kalakal. Isa sa nasa likod ng kanyang tagumpay ay ang tatay niyang si Rosario Mercurio Jr. Sa kabila ng edad at kapansanan, nagsumikap si Tatay Rosario na mapagtapos ng pag-aaral ang kanyang anak at matugunan na pangangailangan ng kanyang pamilya sa tulong ng pangangalakal.
Umaga pa lang, umaalis na ito ng bahay para mangalakal. Hindi alintana ang init o ulan. Ipinagmalaki ng husto ni Ross ang marangal na trabaho ng kanyang tatay na kung saan proud siya na tawaging anak ng nangangalakal. Sabi mo, ito lang ang edukasyon na ito, magpapamana mo sa aming magkakapatid. Ito yung pamana na hindi mananakaw ng sino man. Sabi mo nga, masaya ka na nung nakagraduate ako, pero sobrang saya nung nalaman mo na isa ko sa Latin Honor o cum laude. Kaya naman inaalay ni Ross ang kanyang medalya sa mahal na ama na nagbuhos ng pagod at hirap para sa kanya. Pangarap niya ngayon ang maibalik sa kanyang mga magulang ang lahat ng kanilang hirap at sakripisyo. Katlea Antonio para sa Bayan. Muling gumawa ng kasaysayan ng Pinay weightlifter na si Heidelin Diaz. Nakasungkit ang 2020 Tokyo Olympic gold medalist ng 3 gold medals sa International Weightlifting Federation World Weightlifting Championship sa Women's 55 kg category. Ginanap po yan sa Bogota, Colombia kaninang umaga. Bumuhat si Diaz ng 93 kg sa snatch lift, 114 kg para sa clean and jerk at para sa kabuang 207 kilograms. Ito ang kanyang kauna-unahang World Championship matapos masungkit ang 3 bronze medals noong 2015, 2017 at 2019 sa nasabing palaro. Ipinagdiriwa ngayong araw ang kapistahan ng Immaculate Conception na itinuturing na isa sa mahalagang kaganapan sa simbahang Katolika. Ano nga ba ang mensahe ng araw na ito sa mga Katoliko? Alamin sa ulat ni Rod Lagusan. Taon-taon tuwing December 8, ginugunita ang Feast of Immaculate Conception. Isa ring special non-working holiday mula ng lagdaan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act 10966 noong 2017. Pero ano nga ba ang inaalala sa araw na ito para sa mga Katoliko, lalo na sa gitna ng misconception patungkol dito? Ayon kay Father Earl Allison Valdez, attached resident priest ng Quiapo Church, ang pagdiriwang ngayong araw ang isa sa pinakamahalagang kaganapan sa simbahang Katolika. Ito po ay ang paglilihi sa ating mahal na Birheng Maria at bahagi po ng ating pananampalataya ay inihanda siya ng Diyos para sa kanyang misyon sa pamamagitan ng paglilihi sa kanya nang walang tinatawag nating kasalanang mana. Base sa aral ng simbahan, ang kasalanang mana ay tumutukoy sa original sin na mula sa pagkapanganak pa lang ng isang tao ay may kasalanan na ito. Nilinaw ni Father Valdez ng Immaculate Conception ay ang pagdadalang tao ni Saint Anne, ang nanay ni Maria, at hindi ang pagbubuntis ni Maria kay Jesus. Dahil ito naman ay tumutukoy sa Annunciation na ginugunita naman tuwing March 25. Siguro para sa ating pagninilay, magandang tignan. No? Sinabi ng Arkanghel Gabriel na walang imposible sa Diyos. Lahat ay mangyayari ng ayon sa kanyang kalooban. No? At ganito yung kwento ni Maria, ganito ang kwento ng bawat isa sa atin. May nakalaan ang Diyos sa atin. Ngayong araw ay tinuturing ng simbahang Katolika bilang holiday of obligation na siyang katumbas ng pagsisimba tuwing araw ng linggo. Matapos ang concelebrated mass, isinagawa ang prosesyon sa paligid ng Quiapo Church, tampok ang imahe ng Birheng Maria. Dito ay marami ang nakiisa at sumabay sa pag-alis ng imahe sa simbahan. Isa na rito si Angelito. Meron ba special na panalangin for the good family, health and health? Sa pagunita ng Feast of Immaculate Conception, binigyan din ni Father Valdez na dito ay ipinakikita na kay Maria pa lang ay sinisimulan na ng Panginoon ang kaligtasan ng lahat mula sa kamatayan at ating mga kasalanan. Rod Lagusad para sa Bayan. Ramdam na ng mga residente ng lungsod ng Iligan ang Pasko. Ito'y matapos buksan sa publiko ang Christmas Village na handog sa kanila ng lokal na pamahalaan. May ulat si Lu Antonio ng Philippine Information Agency. Opisyal na binuksan sa publiko ang Christmas Village na matatagpuan sa City Hall sa lungsod ng Iligan. Ito ay parte sa selebrasyon ng pinakaunang Paskuhan Festival sa lungsod. Ayon kay City Administrator Darwin Manuwag, nais nilang ipakita ang makulay na pagdiriwang ng Pasko at maging atraksyon sa mga residente. Kaning mga efforts ato kining gibuhat para mabibo ang atong Pasko to envision ng atong City Hall will become a destination in itself. Samantala, ibinida ng 13 barangay ang iba't ibang disenyo ng Christmas tree at Belen. Nasa 20 hanggang 30 eskwelahan naman ang lumahok sa Giant Stars Competition. Mahigit 21 opisina ng local government units ang nag-decorate ng kanilang Kiddie Wonderland booth. Iliganons out there, fellow Iliganons, you can visit our Paskuhan sa Iligan.
sa City Hall, ma-enjoy jud mo sa daghan natong makita kada gabi. Samantala, sa Kauswagan Lanao del Norte, matagumpay na idinaos ang lighting ceremony at pagbubukas ng Paskuhan sa Kauswagan. Nagkaroon ng pagsasadula ng kapanganakan ni Jesus bilang paggunita at ipaalala ang diwa ng Pasko. Mula sa PIA Iligan City, Lanao del Norte, Lu Antonio para sa Bayan. Nasa 18,000 pamilya ang nabigyan ng maagang aginaldo sa Oroquieta City bilang bahagi ng taunang pamaskong handog ng lokal na pamahalaan ng Misamis Occidental. May ulat si Shane May Nagtalon. Sinimulan na ng pamahalaang panlalawigan ng Misamis Occidental ang pamamahagi ng Pamaskong Handog 2022, cash at gift bag sa mga barangay health workers, barangay officials at mga residente sa Oroquieta City. Humigit kumulang 18,000 pamilyang Orquetanon sa Barangay Dulan Norte, Dulan Sur, Layawan, Lower Lamak, Langkangan Proper, Lubok Lower, Poblasyon 1, Poblasyon 2, Tabuk Norte, Tipan at Tuyabong Bajo, Oroquieta City ang nakatanggap ng kanilang cash at gift bag sa unang araw ng pamamahagi na ginanap sa Bayfront Arena, Oroquieta City. Ato kining ipadayon ang atong hingpit nga tinabangay. Ang atong hingpit nga higugmaay. Ang inyong pagsuporta sa itong local leadership o nganhi kanato. Ang atong tinguha, ang 5Ms, nga ang Misamis nun magpuyong malinawon, malambuon, malipayon. Very happy sa aning pamaskong handog na programa ni Governor Waminan. United kita nan nga tao daghan kayo makita gyud sa ebidensya nga daghan gyud ang kalambuan, malipayon kong mga tao sa basta tanang gihatag ni Governor, appreciated kayo gyud. Ang mga gift bag ay naglalaman ng mga dilatang paninda, 2 kilo ng bigas, pati na rin ang spaghetti sauce at pasta, dressed chicken at cheese. Ang Pamaskong Handog 2022 ay isang taunang tradisyon ng Team Asenso Misamis Occidental na pinamumunuan ni Gobernador Henry S. Mominal upang magpasalamat sa mga Misamisnon sa kanilang pagsusumikap sa lalawigan. Shane May Nagtalon, PIA Misamis Occidental para sa Bayan. Nagliliwanag po ang bayan ng Alfonso sa Cavite dahil sa pagpapailaw ng kanilang 17 talampakang Christmas tree na nasabay sa Organico Festival sa probinsya. Silipin natin ito sa ulat ni Jillian Geronimo. Live, Jillian! Gabi kung wala po ang mensahe ng nanay ng Sangguniang Bayan. Dayan, Paskong-Pasko na rin dito sa bayan ng Alfonso sa Cavite dahil sa ilang sandali na lang ay paiilawan na ng lokal na pamahalaan ang kanilang Christmas tree at iba pang palamuti. Dito yan sa harap ng kanilang munisipyo. Unahang pagkakataon ay nakapagtayo ang lokal na pamahalaan ng Christmas tree. Sa mga nakaraang Pasko kasi ay puro palamuti lang ang inilagay ng LGU gaya na lamang ng 1,000 rosas na inilagay sa paligid ng munisipyo noong 2019. Samantala, bagamat nasa 17 talampakan lang ang Christmas tree nito, ibinida naman ng LGU ang kanilang light installation at snow machine na patok sa mga residente. Ayon sa Tourism Officer ng Alfonso na si Luis Ilustrisimo, ang selebrasyon ngayon ay bahagi ng Organico Festival na taunang tradisyon sa probinsya simula 2019. Layo nito na isulong ang organic produce ng Alfonso na siyang pinagkakakilanlan ng probinsya. Dayan, mga kawani ng LGU ang nagtulungan upang maisabuhay ang mga makukulay at makikinang na palamuti dito sa Alfonso Municipal Hall. Ngunit mamaya pa natin makikita yan pagka nailawan na. Ayon naman sa Tourism Office, 3 buwan nilang pinaghandaan ito upang matagumpay na maibalik ang sigla sa probinsya matapos ang 2 taong restrictions dahil sa pandemya. Yan na muna ang pinakahuling update mula rito sa Alfonso, Cavite. Balik sa'yo, Dayan. Paskong-Pasko na talaga. Maraming salamat sa'yo, Jillian Geronimo.
At sumayin niyo po ang mga balitang kapaki-pakinabang. Totoo at bagong mga balita. Ako si Diane Querer para sa Bayan. Naghahatid ng tunay na kalagayan ng Pilipinas sa ngalan ni Maan Makapagal. Ako si Naomi Tiburcio para sa Bayan. At Bayan, eto na po, 17 days to go at Pasko na. Hanggang bukas, sama-sama nating salain ang mga balita ng sakto, walang labis, walang kulang. Ako po si Audrey Goriseta para sa Bayan. Pagmamahalan. Love makes the world go round. Higit sa material na bagay na makakuha natin bilang regalo, walang kasing sarap ang magbahagi ng pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan at kapwa ngayong Pasko. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Schoolmates, tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Pananalig at pananampalataya. Sa gitna ng masaya at magarbong selebrasyon, ang tunay na diwa ng Pasko ay nag-uugat sa ating taimtim na pananampalataya sa Diyos na ating Ama. Maliwanag ang mensahe ng Pasko, ang manalig at magtiwala dahil walang imposible sa ating Panginoon. Sa tingin mo, ano ang mensahe ng Pasko? Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Isang bansang nagkakaisa, sama-samang babangon muli. Yan ang patuloy na isinusulong ng ating pamahalaan sa pamumuno ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Magandang gabi Pilipinas, sa ngalan po ni Attorney Miko Clavano. Ako po si Audrey Goriseta at ito ang The Chatroom.
Bumaka o the one who fought. Yan ang tawag noon sa bayan na matatagpuan sa bukana ng Pipisic River at sa paanan ng Sierra Madre. Kilala din ang bayang ito bilang isa sa mga heritage town dahil dito rin matatagpuan ang maraming ancestral houses at fortress from the Spanish era. Ito ang bayan ng Bumaka. Ang kasalukuyang alkalde ng bayan ng Bumaka sa lalawigan ng Quezon, ang kuya ng bayan, Mayor Webster D. Letargo. Okay, Mayor, magandang gabi po sa inyo at bago po ang lahat, nais namin magpasalamat sa inyong oras sa pagpapaunlak ninyo. Salamat po, magandang gabi po sa inyong lahat. Okay, una po sa lahat, Mayor, bakit ang tawag po sa inyo sa Bumaka, Quezon kuya ng bayan? Nung tumakbo po ako para pagka-mayor noong 2019, siniguro ho natin na kung mananalo man akong mayor ay madali akong lapitan, madali akong makausap, parang kuya mo lang, parang kapatid. Hindi siya mayor na nakaupo sa pedestal. Kaya doon sa Gumaka, mas marami akong barkada. Dahil doon naman ako lumaki. Since bata ako, doon ako nag-aral, public school. Kaya marami akong barkada na kuya talaga ang tawag nila sa akin. Pero nung pandemya, 2 taon din, nung kasagsagan ng pandemya, mas naging malapit ka ba sa iyong mga kababayan nung hinaharap ninyo yung hamon ng pandemya? Sa tingin ko po, una, merong iba. Siyempre, dahil mayor ka, you have to establish authority para mapatupad yung mga health protocols. Pero mas inilapit natin sa tao. Alam nyo, hindi lang kami basta namimigay ng ayuda. Ginagawa rin namin paraan para mas mabago yung... Kasi yung iba, nagkakaroon ng mental, parang health problems. Kaya yung pamimigay namin ng mga gulay, ang namimigay, mga pang-miss backliners. Yung mga nakasama natin sa LGBT, nakapang-gown competition sila, namimigay Beauty sila queen. along the riles. Oo, na yun yung tawag namin, backliners. And we were featured in so many mga news at that time. And yun, tapos yung pamimigay namin ng manok, may sumasayaw pa kami na chicken dance doon sa habang nagbibigay ng tulong para medyo sumaya dahil ikinulong natin sila for quite some time at that time. Pero bago po kayo tumakbo na bilang alkalde noong 2019, ano po yung inyong mga pinagkakabalahan? As kabataang ng Gumaka, kayo po ba na-involved na rin sa local politics? Well, nung una po, talaga po ako government worker ako. I started in the Senate. For 8 years sa Senate po ako and then nagkonsyal po ako for 3 years. Tapos I work as Chief of Staff of the Vice Governor at that time. And then I work in Congress. Pati sa National Youth Commission, nagtrabaho rin po ako. Talagang sa gobyerno na ako nagtrabaho. And then for almost 9 years, naging Chief of Staff po ako nung dating Governor David Suarez. And then I ran for mayor po. Okay, meron ka bang partikular na nakitang problema sa Gumaka, Quezon, kung bakit nag-decide ka na gusto mong maging alkalde ng inyong bayan? Well, siguro lahat naman ng mga mahal ang bayan nila. Lahat yan gusto maglingkod sa bayan. Ang problema lang ay kung gusto ka ng kababayan mo, di ba? Kaya nga kailangan mong kumandidato. Pero ako, wala na sana sa isip ko yun. Masaya na ako na empleyado. Pero marami akong mga kababayan, they wanted change. Gusto nilang ng pagbabago. And I offered myself. At maganda naman dahil even though I was late in the sense na I decided September, October ang filing, may mga sumama pa rin sa aking mga kapartido and then nanalo pa rin po kami ng maayos. Sa unang ilang buwan mo bilang alkalde, ano yung pinakaunang kinaharap mong challenges? Siyempre, yung pag-ayos uli nung sa munisipyo, yung parang kahit pa paano, change of culture. Kasi may gusto kang baguhin, gusto mo mapakita rin agad kung bakit ikaw ay tamang pinili. Kaya yun yung challenge talaga na makapagpakitang gilas ka kaagad. No? And ang binago natin, yung nakita nila na seryoso tayo sa trabaho natin, pumapasok tayo na maayos. At number 1 doon, yung gusto natin malinis at matapat na paglilingkod. At ang pinaka-importante rin, mararamdaman ng mga tao yung malasakit sa kanila. Sa isang panayam, I remember, Mayor, sinabi mo na hindi mo kailangan maging mayaman to be a public servant at ang kailangan mo ay tapang para makapag-desisyon sa isang mabigat na suliranin. Ano po ang ibig niyo sabihin doon, sir? Yung political will po, napakabigat po kasi na pag lagi mong iisipin, magagalit ito, pero alam mong tama, kailangan mong gawin, kailangan mong panindigan. We experienced that during the pandemic. No? Merong mga nakikiusap, kapag nakalagay sa batas,
especially yung mga COVID suspect. Wala ho ka sa aming crematorium, so hindi namin pwede ipakremate. Kaya kailangan within 24 hours mailibing yung mga COVID suspect or COVID positive. Siyempre, ayaw ng pamilya yan. They want to siguro say goodbye properly to their loved ones. Kaya lang, kailangan mo ipatupad yung mga ganon. At ganon din yung mga pagbabago sa munisipyo, yung mga dati nilang kinaugalian, inayos natin yon para maalis yung at makita nila na seryoso tayo. Okay. Sinabi mo dati nilang kaugalian. How do you deal with politics? Paano mo kinakaharap yung oposisyon? Ako naman, ang pangarap ko talaga magkaroon ng pagkakaisa. Kaya lamang talagang paghahaluan mo ng personal interest, hindi natutuloy o nagkakaroon ng lubak sa kalsada. Sana yun yung pangarap natin. At yun din naman yung pangarap ng lahat siguro na naglilingkod, no? To unify yung buong munisipyo behind you as a leader, and then you can move forward. As long as, siyempre, maayos yung pamumuno. Okay, bayan, mas kikilalanin pa po natin si Mayor Webster Letargo sa pagbabalik ng The Chapter. Pag-asa. Ang mensahe ng Pasko ay pag-asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan. Pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawala ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Ngayong Sabado sa Pilipinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offered. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Pilipinas. Bayan, nagbabalik po ang The Chat Room. Kasama pa rin po natin si Gumaka Mayor Webster Letargo. Sir, ilan na po ba ang current population ngayon ng inyong bayan? According to PSA po, last 2020, kami po 72,000 ang population. We have 59 barangays po. So, kanina nabanggit ninyo yung mga unang challenges na kinaharap ninyo during your first month sa pagiging alkalde. Pero saan nag-focus ang inyong pamumuno? During the pandemic po. Siyempre yung siguraduhin natin na yung mga magsasaka namin ay magkaroon ng mas magandang buhay. And nung pandemic, halos nawala yung mga bumibili sa kanila ng mga gulay nila, ng mga produkto nila. Kaya we made sure na dapat may bumibili noon. No? Kahit ang munisipyo, kahit ako, binibili namin. And then, yun yung pinamamahagi din namin. Para, kumbaga, yung mga tinanim nila, may mapagkakakitaan pa rin. Importante ko kasi panahon ng pandemic, yung hirap ng tao, maibsan mo, hindi lang basta ayuda, kundi yung ma-empower mo sila para may pagkakitaan sila. Well, lahat tayo nagulat nitong naranasan nating health crisis. Bilang alkalde, first time din ninyo na maranasan ito, no? So, ano yung mga usual na reklamo ng mga kababayan ninyo na agad ninyong in-address? Alam nyo, ang kaibahan ngayon dahil sa Facebook or online, nakikita nila yung ibinibigay ng mayayamang mga cities, no? Kaya lagi sila naghahanap ng ayuda. Isa sa mga naging problema namin, yung definition ng household distribution as compared to families. Kasi sa isang household, may 3 pamilya. But, nalampasan naman natin yon, and we were able to respond doon sa kanilang mga pangangailangan. At talaga lang, doon mo makukumpara, yung mayayamang cities, they were able to give so many waves of distribution. Pero yung mga kababayan ko naman, naiintindihan naman nila yung kakayahan namin. Kaya yun yung naibigay namin sa kanila. At ganun din, meron din kami mga cash incentives na binigay doon sa mga nawalan ng trabaho. Yung mga maliliit nating kababayan nagtitinda sa bus,
yung mga yung mga nagtitinda ng fishball, etc. No? Yung mga yun, wala talagang kinita yun. Kaya kailangan may cash kang ibinibigay sa kanila. Okay. Pag-usapan natin yung vaccine coverage. Noong mga unang buwan na dumating dito ng mga bakuna sa bansa natin, medyo hesitant yung ating mga kababayan. Sa inyo po ba, nahirapan din kayong kumbinsihin yung mga kababayan ninyo? Especially yung mga lolo't lola. Merong mga expert na nakikita sila sa online na mas pinaniniwalaan nila. Naging mahirap po. Kaya ang dami naming ginawang approach at ang ginawa ko po, lahat na magpapabakuna, may 5 kilong bigas. Kaya yung isang pamilya, pag nagpabakuna na 5 sila, di may 25 kilos sila. Hanggang ngayon, ginagawa pa ho namin yon. Kasi gusto naming mapataas yung percentage ng vaccination program sa bayan namin. So may incentives sa mga susunod sa pamahalaan. Okay. Pero yung yung pagsusot ng face mask, nung talagang mahigpit pa yung pagbabawal, sumusunod naman yung mga kababayan? May pagmamalaki ko naman ho yun. Na although, pag doon sa malalayong barangay, para sa kanila kasi they feel they're isolated. So pag wala namang pumupunta ron ng taga-poblasyon, I think hindi sila masyado nagpe-face mask. At wala naman nga kaming mga nakukuhang mga active cases doon. Pero yung sa poblasyon na mas marami, mas puno, yun naka-face mask ang mga tao. Kasi alam nila huhulihin ng pulis, huhulihin ng mga nasa munisipyo, yung hindi nakasuot ng face mask. Medical facilities, naging sapat ba yung mga ospital sa inyong lugar? Swerte po kami dahil meron kaming 3 malaking ospital. May isang public at 2 private. At yung province po at that time, kinonvert nila yung convention center namin na maging temporary treatment facility ng mga positive cases. So yun po yung isolation case namin. Kaya hindi ho naging mahirap o hindi nagkaroon kami ng problema masyado dun sa mga pumapasok na mga may sakit. Pondo. Enough ba ang naging pondo ng inyong bayan para tugunan yung mga problema ng mga residente? Alam niyo, sa pondo, laging kulang yan. Kahit mga mayayaman ba syudad, laging yun din ang reklamo nila. But you have to, kailangan, yun na yung talagang paplanuhin mo. Di ba? You have to innovate. Di ba? Kailangan mo rin matuto kung paano mas matatanggap ng lahat. Kaya yun yung mga challenges talaga. Alright. Ito naman po ang ilang issue na may kinalaman sa bayan ng Gumaka, and we want to ask for your point of view, stand and clarification, or how would you like to address the issue? Narito po ang statement. Geographically, isa ang Gumaka sa madalas na tamaan o daanan ng mga bagyo. Kamusta po yung inyong disaster management sa inyong lugar? Yung nung 2020, I think tinamaan kami ng 4 na sunod-sunod na bagyo sa loob ng 1 buwan, sa loob ng 30 days. Kaya tama po yung statement, daanan ng Gumaka. Kami po, meron kami siguro masasabi ko, isa sa pinaka magaling na MDRRMO office. Yung ang tawag namin doon, kalasag. Magaling ho sila mag-predict using science. Alam namin kung talagang tatamaan kami o hindi, kaya nakakapag-declare kami ng mga walang pasok or may pasok. Ang lagi ho namin target ay 0 casualty. During the first bagyo na tumama, nagkaroon kami ng 1. Doon ako lungkot na lungkot kasi hindi mo naman mababawi yun eh. Pero siya, lasing, tumawid sa ilog na lasing, kaya nalunod. Pero ito pong huling bagyong tumama sa amin, Carding, wala po kaming casualty, and doon po kami. Paeng. Yung Paeng din po pala, sorry, yung Paeng, wala rin pong casualty. Kaya yun ho yung talagang target namin. We evacuate early and we know kung tatama. Kung hindi, para naman inform yung aming mga kababayan. Okay. Isa po sa mga nababalitaan naming problema sa inyong lugar, ang inyo pong water system. Paano nyo po na-manage na mabigyan ng malinis na pagkukunan ng tubig ang mga taga-Gumaka? Hanggang ngayon po, problema pa rin namin. Siguro centuries na pong problema to. Lahat ng kumandidato o naging mayor, yan ang pangako sa tao. Pero lahat po kami ay nagkukulang pa rin. Isa ho sa problema ay yung development. Nung gumawa po ng kalsada na bago, nasira yung aming mga daanan ng ilog, naging putik yung tubig namin. Yan po yung mga problema. Ngayon, gagawin naman yung TR5, yung extension ng South Superhighway. Dadaan na naman po sa bundok namin yan. Isa rin po yan sa magiging problema namin because yung water system namin ang malaking iepektuhan. Kaya meron po akong pakiusap sa gagawa, ang DPWH and San Miguel, na sana hindi doon idaan. Kasi yun na naman po ang tatamaan sa amin, yung aming water system. Marami na po kami mga dug wells, kaya may supply po kami ng tubig. Pero dumarating po ang punto, pag tag-init, yung talagang
talagang medyo mabigat na tag-init, mga 2-3 months wala po kaming tubig talaga na matino sa aming bayan. Well, pero nag-encourage ba kayo ng mga investors to... We talk to mga private water, yung mga pumapasok po like Prime and Pamana, and we are waiting for their proposal, and we are willing naman po to have a joint venture with them. Ang problema lang ho talaga namin ay yung source. Meron ho kami mga kalapit bayan na may malalaking source ng tubig, so it has to be parang parang Metro Manila or metro-wide na pagsasama-samahin mo yung mga water districts para magkaroon ng tubig yung aming bayan. Okay, bayan, huwag po kayong bibitiw, mas malalim na talakayan pa ang ating gagawin kasama si Gumaka Mayor Webster Letargo dito lamang sa The Chat Room. Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Bayan, nagbabalik po tayo kasama pa rin si Mayor Webster Letargo ng Gumaka, Quezon. Mayor, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ano po ba yung pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga taga-Gumaka? Siyempre, ano ho kami, agriculture, yung mga magsasaka namin, marami po kami magagaling na mga magsasaka sa bayan ng Gumaka. Ganon din yung mga mangingisda namin. Yan po yung mga pangunahin. Pero dahil kami po isang commercial na bayan, marami rin po mga trabaho at yung mga nakakapumapasok sa mga opisina sa aming bayan. Bagamat patapos na, Mayor, yung pandemya, no? So, ano itong, maaaring mo bang pakipaliwanag yung plano mo para sa economic recovery ng inyong bayan? Even during the pandemic, sinimulan na ho namin. Dahil, syempre, yung malalaking negosyo, talaga namang makaka-recover yan. Ang laki ng kanilang mga puhunan. Pero ang naging kawawa, yung ating mga kababayan na nagtitinda sa palengke, doon pa lang, hindi natin sila muna pinabayad during the pandemic. Pero, ang isang importante, yung puhunan nila. Nagpapautang po ang pamahalaang bayan. Meron kaming programa na from 5,000 to 100,000. Walang interest. You pay for 12 months, pero delayed ng 3 months muna. So, maghihintay ka 3 months bago ka mag-umpisa magbayad, and then divided by 12 yung inutang mo. Kung 50,000, so divided by 12. At alam nyo, nakakagulat, kahit ito'y pera ng gobyerno, 100% nagbabayad. So pangalawang taon na ho namin ito at tuloy-tuloy namin ginagawa. Yung mga maliliit na sari-sari store, nakakautang sila ng 20,000, nakakapagbalik sila ng kanilang mga paninda, and napaka-baba nung binabayaran nila dahil walang interest. Hindi na nila kailangan pumunta sa 5-6 o yung mga sumasakay sa motor na naniningil sa kanila everyday. Okay, kasama sa development ng isang bayan ay ang infrastructure. Kamusta po yung mga pinapagawang mga proyekto sa inyong bayan? Siyempre, yung bayan namin, medyo maliit lang yung pondo na infrastructure. Kaya kung ano yung meron, papag nagagamit namin. Pero ang daming tumutulong. Yung aming congresswoman, now na the governor, pinagpapagawa siya ngayon ng aming palengke from the DPWH, worth 250 million. Parang mall yung laki nung palengke namin na bago. Na pag may dumadaan doon, sinasabi, Mayor, ang ganda ng palengke mo. Mga kaibigan ko going to Bicol. Project po yun ng DPWH through our Congresswoman, now Governor Helen Tan. Si Senator Bongo also, tumulong sa amin. Si Senator Angara, Senator Subiri, at yung Alona Party List. Marami hong mga nagbibigay ng tulong sa amin. Well, bayan, yung kung ang Maynila ay 449 years old, ang inyo pong bayan ay nasa 440 years old na. Yes, opo. So 9 years younger lang ito sa Maynila. Correct, kung tutuusin. So paano yung cultural preservation ninyo? Siyempre, kakibat ng development, mapanatili rin yung kultura ng isang bayan. Yan po yung challenge din sa amin, to preserve the culture, dahil ang bayan namin, kinikilala kami as a heritage town. We are in history, we are the center of Southern Quezon. Meron ho kami, ang aming munisipyo ay 101 years old na. Kaya gusto namin siyang ibalik sa dati niyang ganda, i-preserve at i-restore. Pero mas mahal ang restoration kaysa sa gumawa ka ng bago. Pero kailangan namin gawin yon. Ganon din po, meron kaming fortress, ang tawag doon, Castillo.
na ginawa pa nung panahon ng Kastila na ngayon ay inire-restore po namin at pinupuntahan talaga ng mga tao yan. Pati ho yung pag-uugali ng aming mga kababayan. Medyo may pagkaluma kahit marami ng pagbabago. Pinaname-maintain po namin yung pagiging magalang, mabait. Sa amin po, yung crime rate, hindi ho matapang lang sa text, sa ingay, pero hindi ho uso sa amin yung mga napupunta sa patayan or ano. Dahil para sa amin, nandun pa rin yung aming sense of community at pagmamahala ng bayan. So, you mean mababa ang crime rate? Opo. At kamusta po yung inyong paglaban sa illegal na droga? Well, hindi nawawala yan sa lahat ng bayan. Marami na ho kaming na-declare na drug-free barangays, and we're targeting more na maging drug-free, pero meron pa rin ho. Dahil nga sentro yung aming bayan at commercial area, parang sa amin din yung sentro ng distribution dun sa malalapit na bayan. Kaya yun ho yung patuloy nating tinututukan sa mga pulis. Ang amin lang po, our municipality has been judged by the provincial police na best municipal police station for the last 13 months, 14 months po in a row, dire-diretso. Magaling po yung mga na-assign sa amin ng mga pulis dahil ang number one sinasabi ko sa kanila, hindi ko kayo pakikialaman, wala akong arborin sa inyo, gawin nyo ang trabaho nyo. Bayan, dyan lamang po kayo dahil magbabalik pa ang The Chat Room. For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Is Schoolmates tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Pagmamahalan. Love makes the world go round. Higit sa material na bagay na makakuha natin bilang regalo, walang kasing sarap ang magbahagi ng pagmamahal sa ating pamilya, kaibigan at kapwa ngayong Pasko. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? Nagbabalik po ang The Chat Room at kasama pa rin po natin si Mayor Webster Letargo ng Bayan ng Gumaca, Quezon. Sir, sa puntong ito nais nating malaman yung inyo pang mga plano bilang alkalde ng Gumaca. Ano po ba yung mga dapat puntahan ng mga kababayan natin sakaling mabisita sila sa inyong lugar? Yung bayan namin, dahil mahilig kaming kumain, marami kaming masasarap na kainan. Actually, tigilan yan ng mga pumupunta sa Bicol, Samar, yung nagbabayland. Masarap sa amin dahil malapit kami sa dagat, yung mga sinigang. Pumunta lang ho kayo doon, makikita nyo agad pagpasok nyo ng Gumaca, ang dami nakatigil, no? Yung litas at marami pang ibang mga kainan dyan sa Pero may naririnig kami dyan, yung pamosong ulo-ulo. Oo, yun. Yun yung sinigang na parang tuna or yellowfin tuna. Yan, masarap po yun. Sikat na sikat yun. Tapos meron din kaming banana chips, tikoy. Marami kaming pagkain sa aming bayan. Tapos yun pong bayan namin, may mga dagat, may beaches, pero syempre hindi malaburakay ang buhangin. Meron din po kami masasayang mga fiesta sa aming bayan. Our church ay isa sa pinakamatandang simbahan sa buong lalawigan. Pwede niyo bisitahin. Ang aming munisipyo is 100 years old. Meron din kaming fortress. Yung amin, kung tawagin namin ay Muralya. Yun yung stretch dun sa malapit sa dagat na maganda po ang sunrise and kita rin ang sunset sa paminsan-minsan. Okay, para sa mga kababayan natin hindi pa pamilyar sa inyong lugar, no? Accessible po ba ito mula Maynila? Opo, we are 200 kilometers away from Luneta. Yun ang zero eh. Maharlika Highway, pwede ho kayo, dumaan ho kayo sa South Super Highway and then pumasok sa lalawigan ng Quezon. Diretso po kayo sa amin. If you're going to Bicol, you will always pass by our municipality po. Marami naman na lugar na pwedeng magstay doon o mga hotels? Marami po kaming hotels. Actually, ngayon nga po, may nagtatayo na 2 hotel sa aming bayan. May mga maglalagay din ho ng malalaking mga gas station. Although marami na sa aming gas station, we have
many banks in our municipality at yung mga, siyempre mga Jollibee, McDonald's, Chow, lahat po yan ay meron po sa bayan namin. Katatapos lang ng Nobyembre ng inyong isang mahalagang celebration. Yun po yung Foundation Day namin, Patronal Town Fiesta, 440th. Kaya tama po kayo kanina sa sinabi niyong 440 years old ng bayan namin. Napakasaya ho nun kasi ito yung parang first fiesta after the pandemic. So ginawa talaga nating masaya. Isa ho sa highlight nun yung rave party. Ito meron kami yung basaan habang nagsasayawan. Dumayo yung mga magagaling na DJ from Manila, sila Mark Marasigan, at binigyan ng sobrang kasayahan ng aming mga kababayan. At syempre, yung aming misa at parangal sa aming patron, kami po ay kay San Diego de Alcala. Yun po ang patron namin. Pero sa darating na Mayo, meron din kayong sineselebra. Ano po ito? Ito po yung pagkilala kay San Isidro Labrador, Arañat Paluarte. Siguro marami ko sa inyo ang alam yung sa Lukban, yung pahiyas, kasabay po namin yan. Sa amin ho, mga magagandang arko, maraming beses na rin po kami pinuntahan ng mga turista, ng mga nagko-cover dahil dito po, ang kakaiba sa amin, paglampas po ng prosesyon, pinamimigay po o pinaagaw yung mga agricultural produce, mga saging, iba't ibang mga produkto po. Kaya nasasabi namin kami yung kauna-unahang community pantry. Kasi hindi ngayon lang nauso yung community pantry. Pero sa amin, every fiesta, community pantry yan. Pinamimigay namin sa tao yung mga agricultural produce ng aming mga magsasaka. Okay. Bilang panghuli, Mayor, ang inyo pong mensahe sa mga taga-Gumaka, Quezon. Well, una ho, salamat sa pagkakataong ito sa chatroom kay Sir Audrey. Sa mga kababayan ko po, patuloy po tayo maglilingkod ng tapat, malinis at mahusay. Yan po ang pangarap natin sa bayan natin dahil hindi ko tayo magkakaroon ng pag-asenso o pag-unlad kung ang ating bayan mismo ay hindi maayos ang pamamahala. Huwag po kayong mag-alala. Patuloy po tayo mag-iimbitahan ng mga investor para patuloy dumami ang trabaho sa atin dahil isa lang naman ang hinihiling natin sa kanila na ang magtatrabaho sa kanila ay mga taga-Gumaka. Again, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak ng inyong oras dito sa The Chatroom. Nakapanayan po natin si Mayor Webster Letargo ng Gumaka, Quezon. Bilang responsableng mamamayan, mahalagang magkaroon tayo ng malawak na kaalaman tungkol sa pamahalaan at sa mga pangyayari sa ating bansa. Kaya naman ugaliing tumutok dito lang sa The Chatroom. Ako po si Audrey Goriseta. Magandang gabi, Pilipinas. Pagsusumikap. Bukod sa ating pagsusumikap na makapagdaos ng isang masaya at masaganang Pasko, gawin din natin pagkakataon ito upang magnilay at magsumikap na maging mas mabuting tao. Sa tingin mo, anong mensahe ng Pasko? Masayang kwentuhan kasama ang inyong paboritong sports personalities. Discover the lighter, more personal side of sports. Dito sa Sports Chat. Siyempre, saan pa kundi sa paboritong programang pampalakasan ng bayan, PTV Sports. Pagtangkilik. Ngayong Pasko, ipakita natin ang pagmamahal natin sa bayan sa pagtangkilik ng mga produktong gawa ng malilikhaing kamay ng mga kapwa nating Pilipino. Para sa iyo, anong mensahe ng Pasko? Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV.
numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Sa paglipanan ng maling balita, dito ka na sa Subok at Totoo. Kumpletong pagtatalakay sa mga usaping pambayan at mga programa ng pamahalaan. Dito nyo malalaman. Samahan ang veteranong mamamahayag na si Aljo Bendijo sa Public Briefing. #Laging Handa PH. Lunes hanggang Biyernes sa PTV. Ngayong Sabado sa Entre Pinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offer. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Entre Pinas. Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Magrehistro na para sa inyong Electronic Travel Declaration o e-Travel. Ang e-Travel ay isang online health declaration at contact tracing platform para masugpo ang paglaganap ng COVID-19 at iba pang infectious diseases. At para bigyan ng maginhawang paglalakbay ang mga turista at mga balikbayang Pilipino. Magrehistro sa loob ng 3 araw bago ang iyong pagdating. Pumunta sa e-Travel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Ang e-Travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Kabi-kabilang mga parangal ang nakamit ng mga programa at personalidad ng PTV. Ginawaran ng social media citation ang schoolmates sa 10th PMAP Makatao Awards for Media Excellence. At sa nagdaang 4th Philippine Faces of Success, pinarangalan bilang Most Outstanding TV Morning Show ang Rise and Shine Pilipinas. Habang Hall of Fame honoree naman ang PTV News anchor Joey Gilas. Ang mga pagkilalang ito ay alay namin para sa bayan. Pagpapasalamat. Minsan, sa bilis ng takbo ng buhay, hindi natin nakikita ang mga munting biyayang ating natatanggap sa araw-araw. Ngayong Pasko, mapagtanto sana natin na napakarami ng ating dapat ipagpasalamat, gaya ng ating pagharap sa bawat umaga na puno ng pag-asa. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso. At himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumispeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring idulog ang mga pang-abuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign.
Ang bawat isa ay may ambag para gawing Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ganitong araw noong December 8, 1980, 42 years ago, tinalo ng Crispa ang Toyota 108-101 sa Game 1 ng kanilang Best of 5 series ng PBA All-Filipino Championship na ginanap sa Araneta Coliseum. Dahil dito, napalapit ang Redmanizers sa kanilang target na 20-game sweep. These are some of the record scoring. Magandang gabi sports fans. Ngayon po ay araw ng Huwebes, ikawalong araw ng Disyembre 2022. Ako po si Legsiozon. Ako naman po si Ira Dalaw. Samahan niyo kami sa susunod na kalahating oras ng mainit na balitang pampalakasan. Ito po ang PTV Sports. Sa ulo ng mga nagbabagang sports balita, Heidelin Diaz, dinomina ang 2022 World Weightlifting Championships matapos magwagi sa women's 55 kg at makuha ang lahat ng 3 gold medal sa torneo. Philippine Powerlifting Team, humakot ng medalya sa 2022 Asian Classic Powerlifting Championships. At UP Fighting Maroons at Ateneo Blue Eagles, muling maghaharap sa UAAP Finals. Yan po ang mga headlines. Narito ang kabuuan ng mga balita. Muling umikot o umukit na kasaysayan sa mundo ng sports ang Pinay weightlifting queen na si Heidelin Diaz ngayong Huwebes matapos siyang masungkit ang kauna-unahang World Weightlifting Champion ng Pilipinas. Ang detalye sa report ni Kay Asuncion. Panibagong karangalan para sa Pilipinas ang iniukit ng kauna-unahang Olympic gold medalist ng Pilipinas na si Heidelin Diaz matapos maging world champion sa ginaganap na International Weightlifting Federation World Championship na dinadaos sa Bogota, Colombia. Sa kanyang pagbuhat sa women's 55 kg nitong Huwebes ng umaga oras sa Pilipinas, nakuha ni Diaz sa kanyang ikalawang attempt ang pinakamabigat na record sa snatch na 93 kg. Habang sa unang buhat niya naman, naitala ang 114 kg best lift sa clean and jerk para sa kabuuang 207 kg. Sa kabuuan, 3 ginto ang nakuha ng 31-year-old lifter. Ito ang kauna-unahang mga gintong medalya ni Diaz sa World Championships matapos magkasya sa bronze noong 2015, 2017 at 2019. Kasama sa mismong nakasaksi ng tagumpay na ito ni Diaz ay si Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentevilla. She does everything. She trains hard. She sacrifices a lot. I know she sacrificed tonight to win. Nahirapan din siya. Kasi marami rin ka mga commitment sa Pilipinas. Pero in spite of that, I'm sure sana ma-inspire niya yung ibang lalaro na naman na may anim pa ko rito. So it's been a good night, especially for the country, kasi ma-inspire na yung mga taga-Pilipinas dyan na talaga palang kaya natin ang weightlifting. We are world-class, hindi tsamba yung sa Olympics. At least na-swift, may Olympics na siya, may World Championship pa siya in spite na she got married recently, no? Salamat sa Panginoon. To God be the glory. Pinagkasya ni Diaz sa silver si Del Morales ng host country Colombia na nagrehistro ng 199 kg total lift at Ferrer Lopez ng Mexico tanga ng 198 kg overall record para makuha ang mga unang ginto ng Pilipinas sa nasabing world tilt. I'm also very surprised na malakas din ang kalaban kasi sa Group A yun. So, you know, this World Championship is a prelude
bago mag-Olympics. Nandito na lahat na gustong sumali din sa Olympics except China. China lang ang hindi nakapunta dito. Nagtataka ko bakit. At least may 4 pa kaming qualifying. Dahil dito, mas lalakas ngayon ang tsansa ni Diaz na makalaro sa ika-5 niyang Summer Games na gaganapin sa Paris sa taong 2024. Nagpaabot naman ng kani-kanilang pagbati ang pamunuan ng Philippine Sports Commission at Philippine Olympic Committee sa may tuturing na panibagong career milestone ni Diaz. May 6 pang lifters ang bansa na lalaban hanggang December 16. Susunod na bubuhat ang 2020 Tokyo Olympia na si Elrin Ando sa women's 59 kg category sa Biyernes, oras sa Pilipinas. Kay Asuncion, PTV Sports. Humakot ng medalya ang Philippine Powerlifting Team sa 2022 Asian Classic Powerlifting Championships na idinaos sa Dubai, UAE. Yan ang tinutukan ni Dex Agustini. Sumabak ang 5 Pinoy powerlifters sa 2022 Asian Classic Powerlifting Championships na idinaos ngayong Disyembre sa Dubai, UAE. Sa men's 50 kg junior, sumukit si Aaron Paul Casamayor ng 3 gold at 1 silver. 4 na ginto naman ang nakuha ni Veronica Umpod sa women's 42 kg junior. 2 gold at 2 silver rin ang nakuha ni Jessamy Tabuan sa women's 47 kg junior. Hindi naman nagpauli si Joyce Rebuton na kumupo ng 3 gold at 2 silver. Nakakuha rin si Tina Alejandro ng 1 bronze medal sa deadlift category. Sa kabuuan ay sumungkit ang koponan ng mahigit 17 medalya sa nasabing kompetisyon. Powerlifters sa Dubai, doon sa Asian Classic Powerlifting, they generally perform as expected, no? Yung mga predicted medals, nakuha naman nila. Kaya yung ating government funding from PSC dito, sulit na sulit. Kasi lahat ng mga pinondohan naman ng gobyerno rito, may nauwing medalya. Ibinahagi rin ni Powerlifting Association of the Philippines President Eddie Torres na ito na ang huling kompetisyon ng powerlifting team para sa taong 2022. Gayunpaman, hindi naman siya nabigo sa ipinakitang performance ng team ngayong taon. Fantastic, fantastic. Ito nga yung coding ko, hindi ko ma-memorize lahat ng mga na-break na international records, no? Magandang mga resulta natin, especially sa mga bata na up and coming. Sa ngayon ay tuloy-tuloy pa rin ang pag-iensayo ng team para sa World Junior at Sub-Junior Powerlifting Championships, World Open at Southeast Asian Cup sa susunod na taon. Dex Agustini, PTV Sports. Nalalapit na ang exhibition match ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao at Korean YouTube celebrity na si DKU. Amerikanong basketball player na si Lester Prosper tumungo ng Korea para suportahan ang pambansang kamao. Narito si Rafael Bandayrel para maghatid ng mga detalye. Muling tatapak si pambansang kamao Manny Pacquiao sa loob ng boxing ring matapos ang kanyang pagre-retiro nung nakaraang taon. Makakaharap niya sa isang exhibition match ang Koreanong YouTuber at MMA fighter na si DKU sa darating na linggo. Pauwi na dapat ang Amerikanong basketbolista na si Lester Prosper sa Miami sa Estados Unidos. Kaya lang, bigla naman daw siyang nakatanggap ng imbitasyon mula kay Pacquiao. At syempre, hindi niya na raw pinalagpas ang pagkakataong paunlakan ito. Going to Korea to watch the fight, the Manny Pacquiao fight. I got a call 30 minutes before, but while I'm looking at my ticket to be able to leave and go home. And they said, can you extend? Let's do it. And it's an opportunity to do things with the senator of the country, you know, Manny Pacquiao, who's a legend, big influence in the Philippines and out of the Philippines. So, you know, it's a no-brainer. Why not? Ayon kay Prosper, napansin daw siya ni Pacquiao dahil sa mga ginagawa niyang outreach programs sa ilang mga barangay sa Metro Manila. Umaasa rin si Prosper na mapagtibay ang kanyang relasyon kay Pacquiao nang sa gayon ay makatulong daw ang dating senador sa kanyang pag-abot ng tulong sa ating mga kababayan. It's Manny Pacquiao, man. You know, get to talk to him for a little bit. We're the same type of person, like as the heart. You know, so what we're doing, he's been doing this for a longer time, and I'm just starting doing it. And the way I'm doing it is on another scale, and he took a liking to what I'm doing. So this is amazing. We could just put two great minds together and be able to help the whole country. Mapapanood ang laban ni Pacman sa linggo, Disyembre 11, alas 8 ng umaga. Rafael Bandayrel, PTV Sports.
Sa basketball, maghaharap muli ang UP Fighting Maroons at Ateneo Blue Eagles upang paglabanan ng titulo sa UAAP Season 85 Men's Basketball Tournament. Sa idinaos na semifinals itong Miyerkules sa Araneta Coliseum, pinataob ng defending champions na UP Fighting Maroons ang third-ranked na National University Bulldogs 69-61. Naging malaking tulong ang 17 points, 21 rebounds, and 3 blocks ng MVP frontrunner na si Malik Juf upang muling makapasok ang team sa final sa tsansang makuha ang back-to-back championship. Hindi naman nagpahuli ang Ateneo Blue Eagles matapos talunin ang Adamson University Soaring Falcons 81-60 dahilan upang makuha ang kanilang 6th straight finals appearance sa UAAP. Ngayong linggo, magkakaalaman na kung mapapanatili ba ng Fighting Maroons ang kanilang titulo o babawiin na muli ng Ateneo Blue Eagles sa Game 1 ng kanilang Best of 3 finals sa Mall of Asia Arena. Sa cycling, may suwestyon ang national cyclist coach na si Ednalyn Walda para sa mga atletang gustong sumali sa SEA Games na gaganapin sa Cambodia ng susunod na taon. Alamin ito sa report ni Asuncion. Mahigit 5 buwan bago ang 32nd Cambodia Southeast Asian Games, hiling ng kasalukuyang field cycling head coach na si Ednalyn Walda na mas mababad pa sa exposure ang mga atletang nais makapaglaro sa naturang Regional Sports Fest. Ito ang suwestyon ni Walda matapos personal na masaksihan ang laban sa Tour de Siak na ginanap sa Indonesia noong nakaraang linggo. Dito, ika-7 pwesto na ang pinakamataas na naabot ng Pilipinas sa General Classification event na nakuha ng National Championships gold medalist na si Jonel Carcueva, kalaban ng mga pambato mula Asia-Oceania region. Aniya matapos ang mahabang pahinga ng Pinoy cyclist dahil sa pandemic, ay mas lumalaki ang tsansa ng mga kalaban dahil tuloy-tuloy ang kanilang ensayo para sa tournament. We want to see, di ba, kumbaga, as many riders as we can sana, di ba, if we be granted, kahit sabihin mong mag-team A, team B yan, diba, na supportan naman ng sponsors, di ba? Kasi meron talagang sponsors na willing naman na mag-shoulder, di ba, ng expenses just for the yung development. Kasi importante na malaruan nila yung mga importanteng karere, di ba? And we don't want to miss that. Kung wala pang funds, di ba, na mag-ibigay, pero at least, di ba, we were going to try to send, di ba, yung mga possible na mga riders na pwede naman natin ipadala. 16 na road race rider at nasa 12 mountain bike pedal pushers ang entry by number na ipadadala ng Pilipinas sa SEA Games. Pag-uusapan pa din kung sino-sino yung maglalaro. Pero, syempre, ako, meron akong lineup, di ba? Pero meron na rin tayo nasabihan. Pero still, it will be at this point in time, what we want to do is mag-head-to-head yung mga atleta, di ba? Para at least, we want to make sure na yung mapapadala natin is talagang fighter na. Samantala, ayon kay Walda ay posible ring magkaroon ng pagbabago sa coaching staff ng national squad na dadepende sa magiging desisyon ng field cycling. Kay Asuncion, PTV Sports. Wala pa ring BBTO teammates dahil magbabalik pa ang PTV Sports. Susunod. Matapos ang back-to-back reinforced conference title sa Premier Volleyball League, ano nga ba ang next target ng Petrogas Angels? Abangan niya sa pagbabalik ng PTV Sports. Hello, I'm Norman Black of the Meralco Boats in the PBA. Just want to say Merry Christmas and Happy New Year. Pagpapasalamat. Minsan, sa bilis ng takbo ng buhay, hindi natin nakikita ang mga munting biyayang ating natatanggap sa araw-araw. Ngayong Pasko, mapagtanto sana natin na napakarami ng ating dapat ipagpasalamat, gaya ng ating pagharap sa bawat umaga na puno ng pag-asa. Sa palagay mo, ano ang mensahe ng Pasko? For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan.
patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Schoolmates tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Alam niyo ba na nasungkit ng baseball player na si Gaylord Perry ang kanyang una at tanging home run ilang oras pagkatapos mapunta si Neil Armstrong sa buwan? Isang oras lamang matapos ang Apollo 11 na spacecraft na sinasakyan ni Neil Armstrong at Buzz Aldrin na lumapag sa buwan. Naabot ni Perry ang unang home run ng kanyang karera. Nagbabalik ang PTV Sports. Ngayong nakadalawang reinforced conference title sa Premier Volleyball League. Ano nga ba ang next target ng Petrogas Angels? Narito ang report ni Tia Asuncion. Ang Invitational at All-Filipino title na lamang sa Premier Volleyball League ang hindi pa napagre-reynahan ng PVL Reinforced Conference back-to-back champion Petrogas Angels. Pero sa dalawang ito, ang All-Filipino Conference ang susunod na tinatarget ng koponan sa susunod nilang salang sa naturang Top Women's Professional Volleyball Tournament sa bansa. Sa kanilang pagsali simula noong 2018, dalawang beses na ring nakapag-runner-up finish ang kanilang grupo na ginanap noong 2019 at 2022 sa Open Conference. Siguro i-work on pa rin talaga yung system na binibigay dun sa locals. Unti-unti, kahit nakukuha naman namin yung finals nitong mga nakaraan, umangat lang talaga nung last 2 conferences. Pero nandun pa rin naman ng, kumbaga, konting trabaho pa talaga siguro. Ani Coach Raul Ricafort, hindi ito magiging easy-peasy para sa kanila, lalo pat alam nila ang kapasidad ng mga powerhouse teams na makakasangga nila. Mabigat talaga yung laban sa All-Filipino given sa ibang teams na masyadong parang all-star talaga eh, like Creamline, mga Ribisco teams, F2. Sa ngayon, wala pang anunsyo ang pamunuan ng PVL kung kailan magsisimula ang kanilang liga sa susunod na taon. Kay Asuncion, PTV Sports. Nagbigay ng prediksyon ng ilang Pinoy basketball players ukol sa darating na Game 2 ng NCAA Season 98 Men's Basketball Finals. Alamin natin kung sino-sino ang mga ito sa report ni Dex Agustino. Nitong linggo ay napasakamay na nga ng Letra Knights ang Game 1 sa finals ng NCAA Season 98 Men's Basketball Tournament matapos nilang talunin ng CSB Blazers 81-75. Sa buong season, hindi pa nakakuha ng panalo ang Blazers kontra sa Knights. Kaya naman, sa darating na Game 2, marami ang nag-aabang kung makakabawi na nga ba ang kupunan ng CSB patungo sa minimithing kampyonato. Pero ayon sa ilang veteranong basketball players ng bansa, paniguradong hindi magiging madali para sa Knights na makuha ang three-peat. It's hard to predict pag mga series and then especially finals and then ang pinakamahalaga sa series talaga how you close the series. So I think it's gonna be a tough Portland run na i-close the series pero I think it's gonna be a good game. So we don't know kasi yung binil din nakita natin na malaban sila eh. Ang hirap kasi na bigyan din ng chance pa yung CSB kasi CSB is a very tough team also. Kompleto rin yung team nila. That's why they're in the finals. So, we just have to be ready. Plano namin, kunin talaga yung championship. Pero, siyempre, kailangan ng matinding trabaho kasi hindi naman ibibigay ng bilin. Giit naman ng ilan, hindi nabibitawan ng Blazers ang pagkakataon na muling mapasakamay ang kampyonato matapos ang 20 taon na paghihintay. Hindi ba yun yung game nila? May lalabas pa silang laro sa game 2. Inaasahan ko naman na bibigay nila lahat para sa game na. Kasi after 20 years ba naman, so yung opportunity, diba? So grab na after 20 years. The series is not over until it's over. It's just another game. And I think they showed today that, the Neil showed today that they could compete and they could have won the game, in fact. So definitely, they still have a chance at this championship. Just gotta be mentally and physically tough to overcome whatever disadvantages that they may be facing. So it's gonna be a nice game too. Ngayong darating na linggo sa Araneta Coliseum, magkakaalaman na kung babawi pa nga ba ang CSB Blazers o iuuwi na ng Letra Knights ang kanilang ikatlong sunod na panalo sa NCAA.
Dex Agustini, PTV Sports. Kamakailan ay dumalaw sina Aaron Black at Isaac Go sa kanilang dating high school para sa isang special event. Pinarangalan si Black sa naturang event habang tumulong si Go sa pagpresenta ng mga ibang special awards na inilatag ng Xavier School. Naritong ulat ni Rafael Bandayrel. Taas noong tinanggap ni Meralco Bolt star guard Aaron Black ang parangal mula sa dati niyang paaralan sa San Juan. Isa si Black sa mga atletang pinarangalan sa Xavier Alumni Excellence Recognition Night netong Miyerkules. Para kay Black, nakakataba raw ng puso ang mabigyan ng pagkakakilala mula sa Xavier High School. Dahil na rin ito raw ay patunay na nagbubunga ang kanyang dedikasyon bilang isang manlalaro. It feels good. I mean, I work hard every day to, improve my game. So, when you do get awarded for anything, it's a great blessing for me. At the same time, I understand that these awards should only be motivation to get better, to make sure that I continue to work hard, not to relax. Because, you could relax if you get awards. Instead, I want to use it as motivation. Dinalohan din ng coach at ama ni Aaron na si Norman Black ang pagtitipon. At syempre, di matatawaran ng kanyang pagkatuwa para sa kanyang anak na si Aaron. I'm really happy for Aaron. I've always wanted to be very supportive of him, particularly in sports. Samantala, isa naman sa mga nagpresenta ng award si Isaac Go ng Terra Firma Jeep. Para kay Go, malaking karangalan ang maging bahagi ng isang prestihiyosong kaganapan para sa kanyang inang diwa. It's always good to recognize the achievement of the alumni. Dahil nasa pandemic, some of them didn't get the chance to be acknowledged. Kaya naparami na ngayon. Napagod ako sa stage. Joke lang. But it's always important because these people work hard. They sacrifice their time. They sacrifice a lot to be able to provide glory to not only to them, to their families, but also to the school, to the community. And of course, everyone is proud of them. And so it's really important for us, for everybody to acknowledge the work that they put in and the accomplishments they have achieved. Buong pasasalamat naman ang pinahatid ni Alumni Association President Artemio Sanchez III. Ikinagagalak niya raw na muling makita ang mga matagumpay na produkto ng institusyon. It fills my heart like anything else, like nothing else. Seeing that I was toe-to-toe, shoulder to shoulder with all these people, and I was part of the same educational process, value formation that was given to all of us. Maliban sa mga atleta, nakatanggap din ng gantimpala ang mga Xavier alumni sa larangan ng akademya, kalakalan, gobyerno, medisina, sining at musika. Rafael Bandayrel, PTV Sports. Sa Sports Chat, eksklusibong nakausap ng PTV Sports ang kauna-unahang Filipino female world pool champion na si Rubilin Bingkay Angit. Ibinahagi ng 41-year-old pool player ang kanyang mga pinagdaanan at kung sino-sino ang mga tumulong sa kanya noong mga panahon na yon. Ipinaliwanag din ni Bing kung paano nag-iba ang kanyang advokasya sa sport na ito para sa susunod na henerasyon ng athletes. Thank you for joining us, even despite your busy schedule. Pero siguro before natin, let's get to the serious things. Let's look back at 2022. Parang napaka-busy mo tong year na to. Yeah. Oo. So maybe you can share to us the ups and downs of this year. Yeah, you're right. First of all, I would like to thank you also for inviting me over. Finally. Oh, finally. Yeah, wala na tayo sa Zoom. Yeah. So, 2022 started with the SEA Games. And alam niyo, sa totoo lang, I wasn't really expecting anything from that. Kasi iniisip ko from a 2-year absence sa competition, sabi ko, baka grabe yung magiging tibok ng puso ko dito sa SEA Games dahil sa kaba. But I was really blessed and through the help of yung mga sports therapist natin, talagang natulungan. Kasi usually naman ang hirap ako is my back. So with their help, I was able to win 2 gold medals. So sabi ko, balik na tayo. Balik na. And then the next one was the World Games in the US, in Alabama. So ang taas, naging mataas yung expectations ko. From having no expectations at all, biglang Alabama, World Games, iniisip ko na mag-gold ako dito. Tapos yun, I got really disappointed with my performance kasi hindi maganda yung naging flow ng performance ko. I really struggled and feeling ko hindi ko nalabas yung laro ko. And I know myself as a fighter, pero parang feeling ko, ang bilis kong, parang fight or flight yung naging ko, hindi ako ganun ka-fighter during that time.
So after that was in Austria naman, the World 10 Ball, wherein I was the defending champion, and the World Teams Championships. Dalawa yun, simultaneous. Grabe yung schedule, nakakapagod. Because playing in the singles event and having matches also for the world teams, I'm not getting any younger. So aminin ko talaga nahirapan ako dun sa format na yun. Is it safe to say that one of the issues there was the mental health factor? Because with billiards, you have to be in a good mental health state, right? Yes. Yun talaga po ang I believe na humility aside, yun po talaga yung strength ko. Sa skills, I feel na hindi naman talaga kami nagkakalayo ng mga ibang players. But feeling ko and naniniwala ko na ang strength ko talaga pre-pandemic was my mental toughness. Through the help of Ma'am Karen Trinidad, yung sports psychologist natin, and many people like si Sir Paeng Nepomuceno also gave me a one-on-one seminar regarding mental toughness. So yun talaga ang ko. But ito na nga, dito sa 2022, medyo nagsa-struggle ako. Una, siguro ang tagal din talaga nung nawala ako sa laro and ang daming nagbago. So I'm very inconsistent pa now. I'm hoping to just really get back pa lang dun sa flow of the game and to be myself again. Yung fighter talaga, regardless of the result, walang problema sa akin. Manalo, matalo, walang problema sa akin. It's more of yung quality. Yung quality ng panalo, yung quality ng talo. Johan and Carlo talk to you, or were they aware of what you were feeling then? They weren't aware because they came in the afternoon pa. I was actually in the venue the whole day, and I actually called Ma'am Karen, Ma'am Karen Trinidad. Swerte lang ako na she was up during that time. I messaged her, sabi ko, Ma'am Karen, are you awake? Kasi magkaiba po tayo ng oras. So sabi niya, yes, Bing, how can I help? Tapos sabi ko, Ma'am, I'm really struggling here. Ganyan, I still have another event, which is the World Teams event. And then she just reminded me, sabi niya, why are you playing? Ano ba yung is it the flag? Tapos sakto World Teams pa. So sakto talaga, I got really inspired and motivated by what she said, which is to play for the Philippines. So yun po yung naging ko na. But eventually, did they find out? No. Na I cried? Yeah. Oo. I didn't want to na rin kasi yung moral ng team. Yeah, that's true. Oo. But alam nila na I was struggling. Kasi especially the game nung afternoon na yon, binuhat talaga nila ako nun. Because yung singles event ko din doon, kasi marami siyang matches. Yes. Yung singles event ko doon, I lost against a woman player of, I forgot what country we played. That was our first match sa World Teams. I lost to her, so they really had to step up para manalo kami as a team. So tied to that, there's a question here. Can you share us the greatest World Championship experiences you've had so far? Well, every World Championship title offers a different experience. Because it's a younger me, it's a different me, it's an experienced me. So, siguro the best one would be the first, of course. Because it was at a time when the family needed it financially. And second was, finally, you're world champion. Yun naman po ang pangarap talaga ng bawat billiard player because we don't have the Olympics. Sana magkaroon tayo ng Olympics, but right now, world championship title yung hinahangad namin. So that, and siguro close second would be the world teams. Kasi ang sarap manalo alongside Johan, Chua, and Carlo Biado. Iba din yung pressure na ino-offer ng teams. Kasi pag teams parang ayaw mong matalo kasi ayaw mong ma-disappoint sila. Alam mo yon. So I really tried. Kumbaga piniga ko rin talaga yung sarili ko during that competition. And I'm just so blessed na meron akong teammates na magagaling in Johan and Carlo. And we came out as the winner in the said event. Rarely would we see a woman excel in the sport. But you've accomplished so much. I mean, what does that mean to you? I mean, you're the one inspiring the sport for the females. Before, when I was playing, it was really about nung una, I just had fun. At saka before kasi pag nagsumasali ako sa tournament, pag may prize money, nakabili akong sapatos. Tapos pag sumasali ako, pag nanalo pa ako, my parents would give me shoes also. So parang sabi ko, ang saya naman ng sport na to. And then, as it progressed, it was all about
parang, gusto ko to for me. Gusto ko to be a world champion. Gusto ko to be a gold medalist. Ganyan. But right now, at the latter stage of my career, na-realize ko na everything that I've achieved, everything na nasa resume, it's really to prepare me dito sa role ko ngayon, which is somehow to give opportunities to the next generation. So, it's really for service pala. Akala ko yung nagpapanalo ko rubilan amit. Hindi pala. It's really for this part of my career, which is service to the next generation of women pool players. Yan muna ang mga maiinit na sports balitang hatid namin sa inyo mga kapwa naming sports fans. Ako po si Meg Sioson. Bago po tayo magpaalam, nais naming batiin ang happy birthday ang napakasipag at syempre dahil birthday mo, napaka-sexy at napakaganda na sports admin na si Divine Grace Mandin. Happy birthday and enjoy your day, Divine! Teammates, 17 days na lang at Pasko na! Ako po ulit si Aida Dalaw, muli tayong magsama-sama bukas sa patuloy na paglawak ng nag-iisang interactive sports program sa bansa. Ito po ang PTV Sports. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Nandito na naman kami para magbigay sa inyo ng mga panibagong impormasyon at mga usaping napapanahon. At syempre, kasama pa rin namin kayo upang talakay ng mga mahalagang diskusyong pangkabataan. Kaya halina't sabay-sabay na makialam dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman niya mo sa karapatan, kalayaan. Hi, Schoolmates! Ayan, so muling nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa climate justice during 29th APEC Economic Leaders Meeting na ginanap sa Bangkok, Thailand. Ayon sa Pangulo, our economy's responses are vital sa mga kasalukuyang crisis na nakakaapekto sa ating planeta at syempre sa mga susunod pang henerasyon. That is right, Trisha. Kaya naman hinimok ni Pangulong Marcos ang kanyang mga kapwa-leader na magtulong-tulong sa pagbuo ng economic at social stability na naaayon sa APEC Putrajaya Vision 2040 that seeks an open, dynamic, resilient, and peaceful Asia-Pacific community. Nangako rin ang Pangulo na ipagpapatuloy ng kanyang administrasyon ng pagpoprotekta ng kalikasan at siniguro na ang mga bilateral at multilateral environmental agreements ay ipinatupad na. Actually, itong APEC ay isang forum kung saan nakakapag-incubate ng ideas at innovation ng ating mga world leaders, di ba? Ito nga ay sinasabing tawag dito, declaration ng mga solusyon na pwedeng gawin ng ating mga leaders sa mga problemang kinakaharap ng iba't ibang bansa. Parang
it's more of a forum for best proven practices din ng bawat isang bansa. And siguro it's also a way for them to reconvene. Paano nga ba yung kanya-kanyang problema nagiging common sa buong Asia-Pacific region. Siguro, Gina and Gab, ang maganda dun sa nakita natin, I think it was already published sa APEC site, no? Kung ano nga ba yung parang main thrust ng 2040 vision na ito. And if I were to say something, it was very centered on trade and investment. Maraming beses iniulit doon sa loob ng site, yung market-driven. That's right. Kasi para lang din sa kaalaman ng schoolmates, no, post-pandemic, yung isang business model na ipinakita doon sa APEC summit na to, or sa Bangkok, Thailand, was on post-pandemic business strategy, which is yung biocircular green economy daw. So, big term siya, pero basically what they want to do daw is to parang enhance and flourish business post-pandemic, pero more on environmental awareness, more on making it a circular economy na waste reduction, pero highly growing pa rin for different businesses. So nakikita mo dito na for them, importante pa rin how it's growing the different business in different countries. Pero hindi sana maging sidetrack lang, no? Tama. Na maging parang CSR levels lang, yung environmental impact dapat ng mga leaders, no? Or yung mga business ideas na pinapresent nila. Pero ano lang yun, sa akin lang guys, parang napansin ko lang dun sa site nila. I'm not sure how our schoolmates might react sa mga mga experts na nakabasa. Gina, I think kanina may may mga discussions tayo on this one. Yes. Actually, siguro kasi may mga existing naman na yung katulad na nabanggit mo na kanina, na corporate social responsibilities ng mga big companies, ng mga other stakeholders regarding din sa pagpapakita nila ng concern sa ating environment. Though the main issue here is paano natin mas mahihikayat yung iba to level up the corporate social or the type of CSR that they're doing for our country. Plus also, very relevant siya, no? Kasi, di ba, APEC niya. So, nabanggit nyo kanina na parang paano nagkakapare-pareho yung isang problema sa isang sa multiple countries, 'di ba? Sa iba't ibang uri ng countries. Siguro main factor ay yung syempre yung geography plus yung pagkakalapit-lapit nung places sa isa't isa. And also, syempre yung nationwide na parang ng tao, like pag na-neglect sa environment, which causes a lot of implications, hindi lamang sa health natin, di ba, nung pandemic, di ba? And also, maging na din, sa tinitira nating place or sa ecosystem where we live in. So, yun nga, schoolmates, no, lahat ng pinagdadaanan natin ngayon sa usapin ng ekonomiya, inflation, food shortage, supply chain, lahat yan itatakel dito sa APEC. At isa sa mga nagustuhan ko doon, no? Natakel pala. Sorry. So, ito, isa sa mga nagustuhan ko doon na resulta ng mga bilateral meetings ay yung pagpupulong ni President Marcos at ng Saudi Arabia kung saan mababayaran na po schoolmates yung mga utang na hindi pa na ibibigay sa ating mga claimants sa OFW, yung mga employers nila na bankrupt dahil sa pandemic. So, isa yan sa resulta ng mga meetings dito sa APEC. At yun nga, yung isang bagay na hindi natin may iwasan, nabanggit na ni Trisha at ni Gina, yung climate change. Yes. Hindi lang siya problema ng ating bansa, pero ng buong mundo. Imagine, 500 billion na ang nawawala sa Pilipinas this past few years dahil sa iba't ibang kalamidad. So dahil sa APEC, mapag-uusapan ng ecological justice. Correct. Trisha, Gina, yung maayos na management ng ating mga forests, yung just transition ng ating mga makina, ng ating mga sasakyan, at syempre yung climate action. Ito yung mga greenhouse gas emission, zero waste. Zero waste ng mga fossil industry. So I think it's a bigger threat itong climate change kaysa sa pandemic, sa ekonomiya, 'di ba? Dahil itong ating mundo ay isa lamang. Yes. And sabi nga, as they refer it in APEC, kailangan ng ASEAN unity. Correct. And without urgent measures, schoolmates, our ability to live
a sustainable life with or without the pandemic, the economy is compromised. Correct. At syempre, dun sa APEC Summit din, ang naging main tackle nila, main enabler, ika nga daw, schoolmates, para daw mangyari itong mga visions natin na to, is innovation and digitalization, which is talagang kitang-kita natin, even pre or post-pandemic, na talagang mas napa-agile nga, di ba? Napabilis nga daw yung digitalization ng mundo. So, sana yun yung maging focus din natin. And let's not forget, kailangan sustainable and inclusive growth. Right. Kasi sa trade and investments, di ba, schoolmates, kailangan win-win situations tayo. Not only for the government, not only for the private sector, pero dapat yung mga mamamayan na nasasakupan ng mga bansang ito or ng buong rehiyon ay lumalago in an inclusive manner. At kasama dito yung human resource development sa iba't ibang lugar, iba't ibang rehiyon. Kailangan pagtuunan din ito ng pansin. And syempre, i-equip natin yung mga natin, yung mga schoolmates, yung mga mamamayan natin na maging akma yung skills nila sa innovation at digitalization para makatulong din sila sa environmental awareness at pagbigay solusyon sa climate crisis natin ngayon. Yan. At marami pa tayo guys tatalakayin tungkol sa usapin na yan. Kaya kapit lang kayo dahil magbabalik pa ang Schoolmates! Pag-asa. Ang mensahe ng Pasko ay pag-asa. Pag-asang sa gitna ng pagkakalugmok, tayo ay sama-samang aangat. Pag-asang sa kabila ng hirap, may kaginhawaan. Pag-asang muling liliwanag ang ating minamahal na bayan. Dalangin ko na kahit saan man tayo dalhin ng buhay, huwag tayong mawawalan ng pag-asa. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Napakasarap sa pakiramdam yung tumutulong ka ng wala ka namang hinihintay na kapalit. Kaya po lahat nga po ng lumapit sa akin dito na hanap buhay, pinapasok ko po. Para lang po kami may maibigay ako sa pamilya ko, may masuporta po ako kahit kaunti. Kahit po ganyan siya, agresibo po siyang pumasok. Nagsabi nga po sa akin, huwag na daw pong paaralin kasi ganyan daw po siya. Hango sa kwento ng mga totoong tao. Ang tahanan ng mga dekalidad na dokumentaryo. Public Eye. Tuwing Martes ng gabi sa PTV. Pasiglahin ang inyong weekday mornings kasama ang #1 kabalitaan ng bayan. Siksik sa mga balita at kaalaman. Mga dagdag impormasyon at istorya na inyong kagigiliwan. Tara at makibanding na kasama ang inyong RSP Barkada. Rise and Shine Pilipinas, alas 6:20 na umaga. Dito lang sa PTV. Numbers, facts, insightful analyses, and context on information for a better perspective. Developing stories in the country and around the world. The most current news and issues that are relevant to today's times. Get a rundown of it all every night, only here on PTV News Tonight. Pagpapakumbaba, kaya ng ating Panginoong Jesus na isinilang sa sabsaban, gawin nating pagkakataon ang Pasko upang magpakumbaba, magpatawad, umunawa at ayusin ang sigalot sa kapwa para makapamuhay tayo ng masaya at payapa. Para sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV.
Nagbabalik ang Schoolmates! Speaking of our nature pa rin, no, Trisha and Gab, mayroong isang grupo na nabuo dahil sa kanilang layuning maprotektahan ang kalikasan at ipromote ang local tourism sa kanilang lugar. Ating kilalanin ng Aklan Trekkers na tampok sa ating Bida Kabataan. Isang guro, mountaineer, humanitarian volunteer at co-founder ng isang environmental conservation organization ang maswerteng nakilala natin mga ka-schoolmates. Makakalikasang pagbati po sa lahat. Ako po si Richelle Kahilig. Co-founder po ako ng Aklan Trekkers. Aklan Trekkers was founded in 2017. It is a volunteer-based outdoor organization that advocates responsible mountaineering, environmental conservation, and promotion of sustainable community tourism. Taong 2017, nang mabuo ang Aklan Trekkers dahil sa isang outdoor gathering kung saan nagtagpo ang kanilang mga ideya at advokasya. Simula noon, hindi na tumigil ang Aklan Trekkers na gumawa ng maraming proyekto para iligtas ang ating kalikasan. Hindi po talaga nawawala sa amin ang year-round na tree planting and tree growing activities. We also have regular mountain cleanups and beach cleanups or coastal cleanups. We also have Tuklas Aklan. We do exploratory hike in indigenous communities or in protected areas. We make sure na we are being culturally sensitive, we are being responsible. So we get to, let's say, explore and discover the ecotourism potentials and pathways of the certain remote community. Bukod sa napakaraming programa para matulungan ang ating kalikasan, may mga outreach mission din ng Aklan Trekkers kung saan hindi nila alintana ang matinding hirap. Mapuntahan lang ang mga geographically isolated, disadvantaged, and conflict-affected areas. Ginamit ng Aklan Trekkers ang kanilang lakas sa pagiging mountaineers upang matulungan ang mga last mile schools na hindi na halos naaabot kahit ng LGU dahil sa sobrang layo ng mga ito. Sa kabila ng pandemya, hindi natitinag ang Aklan Trekkers sa kanilang mga misyon at programa. We are now focusing on our data gathering activity. Now we are working on our Media Blitz campaign for our study on climate change. So we're looking at the indigenous knowledge systems and practices of community near my place. Siyempre, hindi nakakalimutan ng grupo na tulungan ang #1 tourist destination ng bansa, Boracay. So, yung naging talagang main concern namin na inaksyonan namin nung nag-rise talaga ang cases ng suicide sa Boracay. So, because of that, we had the birth of Hike September. It was Hike for Suicide Prevention and for Mental Health. So, buong month kami na nag-fundraise. And we also hike for awareness for suicide prevention and mental health. Bilang leader, ibinahagi ni Rich sa ating mga ka-schoolmates na pusong may magandang intensyon ang tunay na susi sa pagtulong. You know, in volunteerism, all you need to have is, of course, first, it must be an authentic feelings inside you or calling na you want to do it. You want to dedicate part of your time, part of your energy for humanity and for the environment. Kasi nga, it always takes two to tango. It really has to be giving ecological justice and at the same time social justice. Mensahe ni Rich, tayo din mismo mga ka-schoolmates ay kayang makatulong sa iba basta tayo ay iisip ng ating sariling paraan. My message for the youth na who find their purpose or happiness in reaching out to others, be it in any form. It can be talking to another person because you feel na that person needs someone to listen to him or her, or be it for the environment, be it for the rivers, the whatever that you think you are being helpful, go for it. Okay yun, Gavin, Trisha. So, bigyan ko lang kayo ng
saglit lang na introduction or pagpapakilala about na sa Aklan trekkers. Kasi yung iba, they would take it as a literal na meaning ng trekkers lang talaga na parang involved lang ay mountaineering. So it's a volunteer-based outdoor organization sa Aklan na nag-advocate for responsible mountaineering, environmental conservation, and of course, sustainable ecotourism. So along dun sa mga social entrepreneurship, alternative livelihoods. Kasi nga sabi nga kanina sa APEC, yung goal nga ay parang i-market, di ba? Magkaroon ng mga bagong businesses, di ba? And also, the group is also active in reaching out sa ating mga indigenous people, sa mga local communities in order to magbigay ng outreach missions and also to empower them and of course, makapag-immerse sila dun sa community na yun. It also gives value sa mga indigenous knowledge systems and practices sa IKSPs, di ba? Which enables us na parang maging exposed sa mga gantong issue na kinakaharap ng ating mga indigenous people. Kasi believe it or not, di ba, halimbawa, let's imagine itong climate crisis na nangyayari sa atin. Sino ang mainly affected nito? Tayo bang mga nasa syudad? Diba? Mga IPs, kasi sila mismo yung kasama ng nature, diba? Ng mga kagubatan natin, ng mga bundok, and all of our flora and fauna, diba? And of course, ano pa ba? Meron silang campaign Ang tawag ay Kinaiya It Kailayahan. So it means na parang it aims na yung role ng mga IKSPs natin ng mga nabaoy noon sa Malay Aklan ay ma-develop in developing local climate change resiliency. So paano parang dito trigger word ata na sa atin yung word na resiliency. Oo. Segue lang tayo guys kasi parang lagi nating sinasabi na bilang Philippines, sanay na tayo sa bagyo. Exactly. Sanay na tayo sa baha. Sanay na tayo sa mga lindol, di ba? Parang it's always just resiliency. Parang sana dun sa initiatives kagaya ng Aklan Trekkers, no, at marami pang non-profit organizations, yung mga initiatives nila would be more proactive. Parang educating din yung mga kabataan, yung mga local communities. How can they manage na ma-prevent yung pagkasira ng mga kabuhayan nila, lalo na kapag, di mo naman yan ma-predict, di ba? Di mo ma-predict. Pero anong gagawin mo in the case that it does happen? Siguro, maganda din, Gina and Gab, na isang angulo din natin tignan, yung sustainability ng mga non-profit organizations. Dahil nga hindi sila kumikita, para silang volunteer groups, volunteer forest rangers ngayon, parang term natin kanina, Gina, no? Parang sana magkaroon ng government support din para sa mga non-profit organizations to really air out their advocacies and not only air out, but also to keep their initiatives going. Kasi parang nagiging passion project siya, pero hindi na siya nasusustain in the long run. So sana parang yun yung gawin nating new model. Suporta, no? Suporta ng mga, lalo na we are all aiming din naman for same goal. Correct. Pero ang galing, ang saya ng ginagawa ng Aklan Trekkers, hobby lang nila, passion nilang mamundok, pero at the same time, makabuluhan. Nakakatulong sa IPs, sa environment, sa tourism, at the same time, inspirasyon sa mga kabataan na yung ating mga hobbies, yung passion natin, ay pwede palang makatulong din sa may ibang purpose tao. behind. Hindi lang for the sake na para makapag-travel ka, makapag-unwind, diba? Galing ng Aklan Trekkers. And syempre parang in terms of inspiration, ito na, schoolmates. Dahil na-inspire tayo sa Aklan Trekkers, sana nahanap niyo yung passion niyo at yung drive ninyo, di ba? So, speaking of which, schoolmates, kayo ba ay nahihirapan? Pumili, ano nga ba yung passion niyo or anong strand or kurso yung dapat niyo bang kunin sa pagtungtong sa senior high or college? Ako, nahihirapan ako dyan. Nako! Mamaya magkakakwentuhan tayo dyan, schoolmates, paano nga ba kami nag-end up sa aming mga respective courses. Alamin natin kung anong programa ang ginawa ng isang kolehiyo para gabayan ang mga estudyante na malutas ang suliraning iyan. And that's right, Trish. Choosing what strand or course to take is probably one of the toughest decisions every student has to make. Ang dami na kasing pwedeng pagpilian, kaya nalilito kaming mga estudyante. Buti na lang, sa STI, meron silang tinatawag na scope o Students Career Opportunity and Personality Evaluator.
isang comprehensive personality assessment base sa Holland Code Test at gumagamit ng mga psychometrics para malaman natin ang personalidad, kakayahan at interes ng isang estudyante. Sa pamamagitan ng kaalamang ito, matutukoy natin ang ating mga career options na suitable for the student at kung ano nga ba ang dapat tahaking track at kurso. Scope work. Simply log into scope.sti.edu, guys, at answer ang personality assessment. Ayan, so mamimili lamang tayo sa dalawang aktibidad na nakalagay at i-rate natin ito. At syempre, pagkatapos ay makukuha mo ang iyong Holland Code at lalabas ang listahan ng mga career na pwede mong tahakin. Meron ding career planning worksheet that will act as your guide to make the best career choice. Pwede rin i-message ng estudyante ang guidance counselor para magkaroon ng one-on-one career talk at may paliwanag ang naging resulta. At alam nyo ba, schoolmates, na ang lahat ng ito ay libre. Kaya naman puntahan na ang website na scope.sti.edu at kilalanin ang inyong sarili so you can make the right choice. Be future ready, be STI. Kaya naman, schoolmates, abangan ang aming susunod na talakayan sa pagbabalik lamang yan ng Schoolmates! Paggalak. Sa makabagong panahon kung saan tutok ang marami sa social media, huwag sana nating kalimutan ang paggalang sa nakatatanda, lalo na tuwing Pasko. Ang simpleng pagmamano, pagyakap, at paghalik sa kanilang mga kamay ay malaking bagay na para sila ay mapasaya. Para sa'yo, ano ang mensahe ng Pasko? Ngayong Sabado sa Pilipinas TV. Pagmulat pa lang ng mata ko nung kabataan ko, nakita ko na talaga yung mga parol na yan. So ngayong hapon na to, pag-uusapan natin ang application sa paggamit ng isang POS or CRM machine. Pag-usapan natin kung ano yung mga payment term available in the market that developers offer. Sabay-sabay tayong umasenso sa buhay at negosyo. Pilipinas. Sa paglipanan ng maling balita, dito ka na sa Subok at Totoo. Kumpletong pagtatalakay sa mga usaping pambayan at mga programa ng pamahalaan. Dito nyo malalaman. Samahan ang veteranong mamamahayag na si Aljo Bendijo sa Public Briefing. #Laging Handa PH. Lunes hanggang Biyernes sa PTV. Mga paraan para tuldukan ang violence against women. Para sa kababaihan, alamin ang inyong mga karapatan. Magsalita at i-report kung may pang-aabuso at himukin ang mga kapwa babae na ipaglaban ang kanilang sarili. Para sa kalalakihan, matutong rumispeto ng mga babae. At sumali sa mga grupong nagsusulong ng anti-vow efforts. Sa mga lugar ng trabaho, paaralan, ahensya ng gobyerno at barangay, siguraduhin may vow desks kung saan maaaring itulog ang mga pang-abuso. Palagi ang magbigay ng training, seminar at iba pang aktibidad patungkol sa anti-vow campaign. Ang bawat isa ay may ambag para gawing vow-free ang Pilipinas.
pagpapaubaya. Leave everything to God and He will show us the way. Ngayong Pasko, ipagpaubayan natin ang lahat ng ating mga alalahanin sa Diyos. Manalig, magdasal, at siguradong hindi niya tayo pababayaan. Para sa iyo, ano ang mensahe ng Pasko? Biyahero ka ba o simpleng balikbayan? Magrehistro na para sa inyong Electronic Travel Declaration o e-Travel. Ang e-Travel ay isang online health declaration at contact tracing platform para masugpo ang paglaganap ng COVID-19 at iba pang infectious diseases. At para bigyan ng maginhawang paglalakbay ang mga turista at mga balikbayang Pilipino. Magrehistro sa loob ng 3 araw bago ang iyong pagdating. Pumunta sa e-Travel website o iscan ang QR code. Sagutin ang online form. I-screenshot o i-download ang iyong personal QR code. At i-present ito sa inyong airline representative bago sumakay at sa quarantine officer sa inyong pagdating. Ang e-Travel registration ay libre at walang bayad. Ang Philippine One-Stop Electronic Travel Declaration System ay pinagsamang inisyatiba ng Department of Information and Communications Technology, kasama ng Bureau of Immigration, Bureau of Quarantine, Bureau of Customs, Department of Tourism, Department of Health, Department of Justice, at ng Department of Transportation. Pasyalan ang tinaguriang Manila's Last Long sa ating schoolmates field trip. Hi schoolmates! Looking for a place where you can relax and get close to nature without even leaving the metro? We got you covered, schoolmates! Kaya naman ngayong araw, samahan niyo ko sa tinaguriang Manila's Last Long, ang Arroceros Forest Park. Ako po si Gina Donato at samahan niyo akong matuto at mamasyal dito lamang sa Schoolmates Field Trip. Ang Arroceros Forest Park ay matatagpuan sa Antonio Villegas Street na dating Kalye Arroceros sa lungsod ng Maynila. Na-establish ito noong taong 1993 sa pangunguna ng lokal na pamahalaan ng Maynila at ng Winner Foundation. Ito ay may lawak na 2 ektarya at tahanan ng mahigit 60 uri ng puno. Makikita rin natin dito ang mahigit 8,000 ornamental shrubs at 10 iba't ibang uri ng migratory birds. At ngayong araw, schoolmates, makakasama naman natin si Engineer Gedeon Navarro, ang OIC ng Arroceros Forest Park. Ikwento nyo naman po kung ano yung naging kasaysayan ng Arroceros Forest Park at kung ano-ano po yung mga naging sentro ng aktibidad dito sa Forest Park po na ito noong panahon ng Kastila. Actually, nung panahon ng Kastila, nung early Spanish era, in mid-1600, yung Arroceros at tawag dito is Parian or Parian. Ang ibig sabihin nito, ang mga Chinese trading settlement ay narito, kumbaga marketplace siya. Trading settlement sa mga Chinese merchant. So yung Spanish colony, binigyan siya ng authority para mag-trade dito. Basically, parang dito po nangyari yung mga barter, ganon. Tapos, and around 1700s na nagkaroon din ng tobacco factory dito, which is nasulat din ni Jose Rizal sa Noli Me Tangere. Nang si Crisostomo Ibarra is naamoy niya yung amoy ng tobacco around dito sa Pasig River. And after, nung late 1800s naman po, itong Arroceros Forest Park ay naging military establishment.
Sa bisa ng City Ordinance No. 8607 signed by former Mayor Isko Moreno Domagoso, idineklara ang Arroceros Urban Forest Park bilang isang permanenteng forest park sa Maynila. At Pebrero ng kasalukuyang taon ay muli itong binuksan sa publiko matapos sumailalim sa redevelopment at expansion. Gaano po kaya kahalaga yung pagkakaroon ng ganitong forest park sa ating lipunan, sa ating society? Mahalaga yung forest park na to sa gitna ng modern times or highly urban city na katulad ng Maynila. Meron tayong tinatawag na mahihingahan ng malinis na hangin katulad ng forest park na to. Nagpo-provide sa atin ng malinis na hangin. Pag meron tayong malinis na hangin, magkakaroon tayo ng healthy mind, healthy body, healthy well-being. Actually, isa din sa mga maitutulong ng forest park na katulad nito, tuwing tag-ulan. So pag malakas ang tag-ulan, sila yung sumisipsip ng mga tubig ulan na naiipon. And then nagpo-provide din siya ng habitat sa ating mga wildlife animals. Kaakibat nga ng pagbuhay ng nag-iisang forest park sa syudad ng Maynila ay layunin na mapanatili ang kalinisan, kaayusan at ang responsableng pagbisita rito. So Engineer, bukod po sa koi pond na nakikita natin ngayon sa ating left side, ano naman po itong mga pictures na nandito po sa right side ng ating koi pond? Dito sa ating exhibit area, marami tayong makikita dito tulad ng history ng Arroceros. Narito rin yung mga puno, bird species na makikita natin sa loob ng Arroceros. Nandito rin yung mga information about Arroceros Forest Park, pati yung kung ano ibig sabihin ng forest. Ano po kaya yung mga activities na pwede nilang magawa dito bukod sa sightseeing, ganun po? Pwede silang mag-photoshoot dito, magre-request lang sila sa aming opisina. And then pwede rin silang mag-jogging dito around sa Arroceros Forest Park. Magkaroon sila ng mga meeting na hindi masyadong maingay or makaka-disturb sa ating mga hayop. Nag-wonder ako, Engineer, kung ano yung mga measures, ano yung mga activities na ginagawa ng inyong management para mapangalagaan, ma-preserve, ma-conserve and ma-protect po itong forest park natin na ito sa loob ng Kamaynilaan. So under Parks Development Office, meron tayong shifting. So umaga at hapon, morning and afternoon shift. Andyan yung mga tao natin na inaalagaan ng ating mga halaman, mga puno. So yung mga nakikita natin mga tuyong dahon dyan, para ma-minimize natin ang mga kalat talaga, hinahayaan lang natin mahulog sa gilid ng mga lupa natin para maging fertile ang ating mga lupa as well as ma-preserve yung moisture sa mga halaman. Kasi kailangan ng mga puno, ng mga halaman, ng mga malamig na klima katulad nito. Marami ring pagsubok ang hinarap ng Arroceros Park lalo na sa mga nakaambang pagsira sa maliit na paraiso na ito.
Emerging in the city. So yun, nabanggit mo kanina,